Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. 2, 3, yeah.
The game ends, it's really break our heart. Zeta Division will not be playing in Tokyo. We won't give up, we will emerge. Team Secret, Global Esports, Taiwan Esports, DFM가 저희 젠지는 For the power of friendship 諦めないで勝ち上がります。もう一度チャンスがある大会なのかなと思います。What's up mga ka-Valorant and welcome back sa Filipino broadcast ng Valorant Last Chance Qualifiers Pacific where only the last 3 teams will battle it out para sa chance na makapasok sila sa Valorant Champions 2023 in Los Angeles, California. Ako nga pala si Rubix ko, ang inyong panel host today and together with me is Wolf and Asray. So guys, hinandaan nyo ba ang sarili nyo para sa 4th rematch ng Gen.G and Team Secret? Mentally, handa na ako. Pero parang physically, like in my outfit, I feel like the disappointing child when my mother and father want to sit me down. It's like, anak, we're worried about you. Tignan mo yung outfits nila. Can we zoom back out lang? Yeah, look at that! Mukha lang ako. Are you worried about me? Anak, nagtrabaho kami maigi. Ba't ganyan ka manamit? Don't do that. Allow your sons and kung sino man na mag-dress ng... Dress how you like. I mean, yesterday, Exactly. ang daming people sa comments actually who were saying they really liked the drip yesterday. You know, Thank yung you guys, Shiba thank you. Inu shirt. So, you know, keep rocking Shiba the... Inu kahapon. Tapos ano... What's this? Beagle? Beagle ba yun? Yes. Yeah. Because I be, girling Team Secret. Beagle. Yeah, girl. GL. Good luck. Good Team luck. Secret. GLing. Okay. Well, guys, good clap. Fine. It's a good effort. Thank A you, for thank you. effort, Asray. Pero, ayun na nga, 2 days na lang at malalaman na natin kung sino ang makakapasok sa Champions 2023. But before we get into that, let's look at our brackets and makita natin yung journey for our 3 remaining teams and what they had to do to get here. Yeah, absolutely. So, first team up on the list is Team Secret. Nakita natin kung gano'ng kalakas ang Team Secret on their debut match dito sa ating LCQ. But that's where Team Secret usually plays it. They have that amazing rise agad. Tapos they have that
that big dip right afterwards when they had that match against the division. So now the big question is, kaya ba nilang i-2-0 or rather panalo itong buong series ito against Gen.G now that we are turning into a best of 5? Para naman dun sa Gen.G, it was actually Team Secret na naglagay sa kanilang spot na to at the first place. So after the 2-0 win ng TS over Gen.G a couple of days back, na kinaharap naman ng Gen.G yung RRQ eventually. And it was 2-1. Actually, kung papansinin natin yung lahat ng bracket dito sa LCQ at babalikan natin din yung kanilang run nung sa Pacific League, ang Gen.G ay hindi ganun kalinis yung kanilang mga games. Like, it always like 2-1. Tapos parang pag nanalo sila, it's always one-sided. Kapag natatalo sila, parang ganun din one-sided. Very rarely, lalong-lalo sa LCQ run nila na nagkaroon ng isang close game. Exactly. And alam natin na we're very, very excited for our match today. But bagong lahat, i-recap natin ang mga nangyari sa matches natin kahapon. Because, again, we did see Team Secret and Gen.G prove themselves a new face, I might say. Kasi Team Secret has definitely been very different from what we saw from their debut match. Pero let's get into our first match yesterday, which was Zeta Division versus Team Secret. Very masakit dahil dun sa 2-0, di ba? At kung may isang player talaga na nagpasakit ng ulo, pati na rin ng yun ba yun, nagbigay ng madaming emotions. Gusto mo magsabi ng masasamang words kahapon dahil sa performance ni Laz. Yeah, absolutely. I think ang magiging takeaway na lang dito is everything that we have here has a certain level of of their journey na they have a chance to show what they have again. Again, para sa Zeta Division dito, it's their star run in one of the Masters tournaments from years past. So they're wanting to regain that once again. That was actually the year then that Laz had the most aggressive and dominant performance sa Chamber niya. So with the Chamber changes, mukhang nababalik na ito ng Zeta Division and they can bank on another player to kind of be that, to be that star, to give them that boost that they need. Exactly. Feeling ko hindi lang din about dun sa agent selection pati dun sa paglalaro niya mismo talaga. Yung tutok niya, of course, headhunter yung unforgettable na one-taps niya na sobrang bilis na nangyari, coming out of nowhere. At may mga times na yung mga set plays na nakita natin from Team Secret, panalo na dapat was already executed properly. Kaso biglang mag-iinitan sila. Exactly. Sometimes, even though you have all those strats on the board, sometimes the aim duel, I think there are many instances that Laz could just freely pick off 3 players of Team Secret and the whole plan just falls apart. Pero moving on to second match natin yesterday, it was Gen.G versus RRQ. They were both fighting for survival, pero as far as LCQ goes, isang team lang ang pwede mag-advance and Gen.G was just the better team yesterday. They were absolutely the better team yesterday. They had everything rolling para sa nila. There was again yung second map na yon where na bully out sila ng RRQ, pero in terms of yung long awaited fights, long series matches talaga, nakikita mo that Gen.G has that stamina over sa RRQ. So in a best of 5 like this up against Team Secret, kakayanin ba ng TS itong klaseng team na ito that is willing to play the long con or the long game? Magnified para sa akin yung weaknesses at strengths ng dalawang teams na to. For example, sa mga defaulting, quote-unquote defaulting maps like Ascent, Haven, doon na nagkaroon ng one-sided match para sa side ng Gen.G. Plus, nung pumunta naman tayo dun sa Lotus, kung saan nakadepende siya dun sa mga, kung ano, mga creative plays at yun nga, hindi siya ganun ka, quote-unquote defaulting, sa mga rotation siya nakadepende, dun naman natalo ang Gen.G. So, unfortunately, para sa mga fans ng RRQ, yung veto hindi pumapor sa kanila when it comes to that, sinasabi natin magnified yung strengths and weaknesses ng teams, and Gen.G ang nanaig eventually. Exactly. Totally agree with you there, Wolf. Kasi I think I wasn't expecting yung stamina ng Gen.G kasi we know RRQ had that stamina kasi they went to that 41-round match against Zeta Division. Yung 8 na overtimes. I was really expecting RRQ to battle it out here. Pero I think na, eto nga, they went against how many rounds on Ascent, and I think that was just free information for Gen.G to take advantage of. Pero that's gonna be it sa recap natin. So moving on, mga kabayas, let's move on to our match of day number 5 of LCQ Pacific. It's gonna be Team Secret versus Gen.G once again. So ito na yung 4th time na magkikita sila and our 3rd time seeing them both here in LCQ. So let's talk about these two teams. So Astray, would you like to start off with Gen.G? Yeah, absolutely. So again, Gen.G has been one of the teams na, again,
sinabi na kanila, medyo overhyped when they were doing the interviews and such. Is tatanong nila yung mga other teams in Pacific League. Pero Yeah. they have brought back a reason kung bakit sila was considered one of the stronger teams talaga in the Pacific League. It's because of just how incredibly strong this team is individually. Then Meteor is such an incredible jet player. King is an incredible anchor. And at some point then, TS and Sylvan able to, kind of spread the mix in terms of how impactful they are with the team. Yep. And speaking of impact din si Meteor and si King, two opposite ends. Si Meteor, siya yung parang what's that? Kaiju ba yun? Na ina-unleash? Parang gano'n. Yes. What's that? The Beast? Parang gano'n. Yeah, parang gets. gano'n siya. Para pag kailan niya magpapa FIL at tinutulungan siya ng team. And Meteor, alam naman natin sa lahat ng games na nanalo ng Gen.G, laging top frag dyan si Meteor. Sobrang impressive. And then si King naman, yung parang siya yung Bryan Cranston dun sa movie na yun. Na parang siya yung nagpapakalma dun sa Beast. Help me I- understand I this. don't know. Di ko Basta alam yung nakalimutan. reference. Godzilla yun. Godzilla. Godzilla. Nandun si Bryan Cranston. You know this. Wait. I'm sure you know this. Wait, let me Google that real quick. I'm pretty sure I know who this guy is. Basta, alam mo yung parang professor na para or military officer na nagpapa Si okay. ano? Oh! Si Yes, but you know the archetype, Yes, right? yes. Okay. Yes. Si Malcolm in the Middle. That. Exactly. So very old sana reference. na-gets nyo yung reference na yun. Well, you guys can Google it for now. Pero while you guys Google that, in the other corner naman, syempre we can't miss out sa Filipino representatives natin. It's Team Secret, and of course, once again, to make everyone proud and have their shot to go to champions once again. Alright, Team Secret again having a shot at the possibility na makakuha sila ng slot para sa Champions 2022. The last time, 2023, excuse me. The last time we've seen them in Champions was back in 2021 pa when Wits was still in this particular roster. Team Secret, they've reached another level na eh. They hurt Pacific League pero hindi pa rin nila ma-reach back yung kung nasan man sila. Whether it's their issue with consistency or another thing that might be plaguing the players, kailangan nilang magawa na dito kasi again, this is the last shot for them. And kapag na-survive nila itong lower bracket best of 5, ay kakaharapin ulit nila yung Zeta and hopefully yun nga, mas prepared and stronger na yung ating representatives from Team Secret. Yun nga lang talaga ang siguro yun yung qualms na finiface dito ng Team Secret. Pero the more that I watch them, the more ko nakikita meron din sila talagang their own improvements. Kaso nga lang, yung ibang teams ganun din eh. I think it's all the same. And that's the spirit of competition. Talagang nagtaas na ang level ng competition dito sa Pacific League. The biggest problem na naisip ko is parang Team Secret are always in that loop na ang ganda nila, ang lakas ng performances sa pinakasimula, but then they can't break through mid of the tournament. And diba? Kasi a big example of this is their lock-in performance. They were able to beat Team Liquid, tapos nung umabot sila sa Navi, everybody was saying they have a shot at this, pero bigla na lang nawala yung ferocity nila against Team Liquid. So can they, again, it's always the question that I have to keep asking because it's the question that will always pop up as a Team Secret fan and as Team Secret themselves. Can they keep themselves consistent? Because they have the right pieces. It's only as much as they can do na lang at this point. Exactly. And speaking of the right pieces, I think we have to account our IGLs here for both teams, si Jesse Vash and TS, because they're the ones responsible for bringing these players together. So if we put them head to head, it's I guess a very, very good show of skill for what they can bring for their own teams. Same can be said para kay Goddead, di ba? Alam mo, Jesse Vash, kilala natin yan. Very much of an anchor nung isang team. Hindi sa in-game pero as a team in general. And then when you're looking at Goddead, katulad ng performance ng Gen.G versus RRQ kahapon, hindi ko makakalimutan yung mga impact plays na nagagawa niya. Yung parang yun quote-unquote, win condition plays. Hindi siya yung parang clutch eh. More like, pag may kinailangan kang spot na tatamaan mo nung molly mo, he was on point. Kapag 0 point mo para ma-suppress yung kalaban or mag-gain ng information was enough. And the flashes are always on point. Like utility usage, pati na rin yung positioning niya mismo, impact plays. Hindi mo siya yung parang nahuhuli at nagiging clutch. Ganun siya kaka-importante dun sa team niya. He's basically yung stepping stone or bridge dito para sa teammates niya to have that next level of play, diba? And that's the same thing with Jesse Vash din na again, he's not the most explosive. Yes, alam na natin guys, he does have his highlights, but it's not as often kagaya nung kay Envy, kagaya ng Jeremy. Pero what he does bring back if he's not able to create those plays by himself is being able yung gamitin yung kanyang utility para mabigyan ng opening nga ang Team Secret dito. So both of these players gonna be very pivotal coming in dito sa ating best of 5. Exactly.
yesterday. But again, you know, this is a best of 5 series, and I think nag-tweet din yung mga members ng Team Secret that it has been a while since they have played in a best of 5. So in terms of stamina, you know, Gen.G definitely, we could see it from them yesterday. Pero sa side naman ng Secret, what do you guys think? Well, I think yung stamina hindi naman din magiging issue para sa Team Secret tingin ko. Kasi sabihin na natin nga, matagal sila hindi nakapag best of 5. We haven't seen them in a long time na best of 5. Pero war veterans tong mga to eh. Alam mo yan? True. Yeah, alam mo yun, when it comes to the world of Valorant. Ay, hindi lang yan, pati sa esports in general. Nandyan si Tito Jesse at hindi natin kailangan na maging worried about anything else kasi for sure meron silang way to kind of last through the best of 5. Yeah, I agree naman. Again, I do hope that it is going to at least show up talaga yung veteranship dito ng majority of their players to lead, you know, team players like Invisa kasi Jeremy to keep their calm, to keep their mental in this long series. Exactly. Hoping for the best for Team Secret. Pero guys, ito usually yung part na tinatanong ko yung predictions nyo. Pero today, we have a very, very special guest who will be delivering the panel predictions. So guys, please welcome our special guest. Dun, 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 dun. Okay. See, taking his time. Ayan! Hello, Vil. Okay. Ganun ka na ba? Okay. Okay. Take two. Huwag kang magalit. Puso mo. Okay. Okay. Hello po. Nananahimik ako sa labas eh. Gusto nila ako pumunta dito. Okay lang naman. Pero yun nga! Galing sa Biblia, chapter 6, verse 9, mga kaibigan. TS 30. At syempre, to give us ng matinding number, we have Asuray. 3, 2, 1, go! Tayo mag 8-8. 8-8. 8-8. Yeah! All right, thank you so much, Vil. Can we give a warm round of applause for Vil, guys? Just a comment section. Hi, man. One last cameo. Pero, Smile. tama nga naman. Obviously, we would be looking at Team Secret to get this victory. Pero, para dadagan na lang natin yung dito, what is going to be the possible win condition para sa kanila. It feels like, again, it just boils down sa consistency nila. If they can't bank on that consistency, medyo mahirap makahanap ng... Okay lang yun, guys. Medyo mahirap makahanap ng solid foothold dito eh. Kasi it feels like, again, kung walang setup si Jeremy, nahihirapan siya create that tempo. Si Dubstep, if he immediately starts losing fights, it kind of just snowballs on him. So it's going to rely talaga kung paano ba i-maneuver ni Warbirds din ang timeouts nila para hindi ma-stress agad yung mga players and maneuver nga ni Jesse Bash in-game para magamit niya correctly yung mga pieces ng Team Secret dito. So, I'm thinking dito sa, talking about win condition lang din mula kay Asuray. Inisip ko na kung ang Pearl at Ascent, for example, ay mapupunta dun sa may gitna, maybe games 2 and 3, ang pinaka-true test para sa Team Secret to eventually win it all ay mag-survive dun sa dalawang maps na yun. At alam natin, magaling ang Team Secret sa mga maps na yun. But, is their strategy pool deep enough? Laban si Gen.G. Yun yung kailangan matitest. So, sakto na rin. Tinanong mo kami kanina about the fatigue. Kailangan lang nila talagang i-extend yung strategy pool na yun on those specific maps. Exactly. And for sure, we saw from Gen.G after that loss versus Team Secret, they came back even stronger. So after that loss against Zeta Division yesterday, definitely Team Secret is definitely more alive and they're in it to win it. But that's gonna be it for us here in the panel. We're gonna be throwing to a short break. Pero wag kayong aalis kasi babalik kami in just a bit to kick off our lower bracket finals between Gen.G and Team Secret.
Fight me. Ladies and gentlemen, mga ka-watch party at mga kababayas, welcome back once again sa VCT Last Chance Qualifier Pacific at nagbabalik tayo para masaksihan ang laban ng Gen.G and Team Secret. So just to bring everyone up to speed, this is going to be a best of 5 series and the winner is going to advance to the grand finals to compete with Zeta Division para sa chance na makapasok sila sa VALORANT Champions 2023. So everything is on the line for our teams here today. There is nothing to stop talaga Team Secret from having a strong series start against the Gen.G. Sorry, tawa ako dito sa isa sa mga entrance nila. Mr. Pogi! Kaya Sad nga eye. Pero I just wanted to add lang dito na again, every piece that Team Secret has definitely is a piece for greatness nga. But up against their up-and-coming opponents, Gen.G, this is a team that has been greatness altogether na talaga in the past. Yeah, for sure. Storied franchise na rin. Hindi lang dito sa mundo ng Valorant but esports in general. And surely itong 5 to na naglalaro para sa Valorant, there's a lot of weight on their shoulders na sobrang taas ng expectations. Lalo na kung saan ba sila nanggaling at kung saan ba ginaganap tong VCT LCQ. I think yung Gen.G, nakita naman natin yung kanilang performance against RRQ. Extremes talaga. Yun yung masasabi ko dito. When they win, it's a utter domination. Pag natalo sila, talagang questionable yung kanilang performance. I don't know kung conquer nila yun, but hindi papasayan sa Team Secret for sure. Yeah, I just wanted to add na lang din na one specific player from each team has been making or breaking it, I think, para sa Gen.G dito. And they have both been from Champions 2021. King, when he was in Vision Strikers, tignan mo kung gano'ng performance niya ngayon with Gen.G, absolutely dominating from that Sentinel role. Si, ano naman, Team Secret, Dubstep. Ooh. Did you see yung little reveal that they did there? That's creative. That's very creative. I like seeing the little spice that they bring sa ating walkouts. But, you know, we were talking about how explosive or 50-50 Gen.G can be depending on their performance per day. And I think na at the end of the day, it's gonna come down sa map dito natin because, again, yung their second map against RRQ yesterday, they got stomped on very hard. But when it comes to the maps that they're very good with, they perform very well. So what are we hoping to see here for Team Secret versus Gen.G? Hopefully, ang mangyayari dito is mahuli yung mga maps like Lotus and Fracture para para at least favorable yan sa Team Philippines. Hindi naman Team Philippines. Team Technically true. Technically. Philippines nga. Yeah. Favorable yan kasi doon talaga nagsa-struggle. Yung, I would say, yung Gen.G. I would say naman na both of these teams actually have very
similar map pools. So, ang mangyayari dito is just an all-out battle. It couldn't even be, maybe siguro, sa pinaka-final parts na lang ng mga map selection. Because again, don't forget, this is a best of 5. You can only ban one map and every other map is going to be playable. Tapos ka nalang bahala kung ano paano nyo siya i-stack upon each other, which is going to be the 4th map, which is going to be the 5th map. But first one is going to be Haven. Pero, I will say this, kasi sabi na natin, malakas ang Team Secret dito, but Gen.G have been much more prominent dito sa map na to. Exactly. But Pearl is going to be our second map from Gen.G. But I do want to talk about yung split ban from TS. I think that was a very, very good choice. Our next map is going to be Pearl, Ascent, and then Lotus. So meaning our decider map is going to be Fracture. And I think na we have seen some good performances from Team Secret on Fracture, but I am liking the starting lineup for our first 3 maps. I think yung Haven bilang unang mapa, pretty even across the board. Tingin ko impressive din naman yung pinakita ng Gen.G on the map Haven. Honestly, yung Gen.G, ang win condition nila dito is a 3-0. Sa totoo lang, I mean, like Lotus and Fracture, wala sobrang, ang pinaka-memory ko about Gen.G is lagi silang olats, or at least hindi maganda performance on those maps. Yeah. That's the map where they got very much bullied, I think, by RT yesterday. So that could be a possibility then. But to be honest, again, Team Secret not really showing then that they have the best criteria for yung mga newer maps natin. But I'm curious to see kung paano yung attacking side dito ng Team Secret, knowing the Meteor loves to go for that Sheriff start first on the pistol, kaya baka ma-caught off guard ang Team Secret. King also very good sa kanyang killjoy dito sa mapa na to. So yun yung isang bagay na kailangang bantayan ng Team Secret. Exactly. Well, again, we've got our 2 lineups here. It's a mirror matchup with the difference of the duelist. So I think that's going to definitely come down to each attacking side. But it's time to kick off day number 5 of LCQ. It's going to be VIL and Honeyglades with the double E sa ating caster booth. So guys, tanong ko lang, ready na ba kayo sa upcoming match natin? Eto na! Game na! Mainit na! Yung Korea, yung Gen.G, hindi pa rin nadala! Ay nako, gumugusto pa rin pala! Ay, nasabihan, naglaro na nga kayo dyan. Nung isang araw, dinurog na nga kayo dyan. Gumugusto pa rin kayo. Nanalo lang kayo ng isang beses kahapon. Akala nyo, Diyos na kayo! Nako, kumukulit pa talaga. Isang series lang naman yun, pero this time, malalaman na natin talaga kung ano ba dapat ang kailangan nilang malaman ngayon. Dahil again, this is the lower bracket finals. Doon natin malalaman kung saan sila patungo. Doon sa nagsabing pare-pareho damit ko yung itim to. Yung isang araw puti yun. Kahapon jersey yun. Kaya mo ako sa'yo? Hello guys, kami ako pala si VIL. Isama mo ngayon si Honeyglades with a double E. At sobrang init ng game natin today. Siyempre ngayon, kalmado pa lang tayo, di ba? Kasi alam naman natin na tayo ang mananalo. Nasabi at nakita na rin naman ito nung nakaraang araw na nagkatapat sila. On this rematch, papatunayan nating muli. We have on the attacking side, si Team Secret agad. So, pasensyahan na lang dito kaagad sa side na nga ng Gen.G, ano? Wala gumusto Hindi pa rin kayo matuto-tuto. Kumbaga sa bata, ang kukulit nyo. Ang titigas ng ulo. May 2 chance na kayo kaninang maban na nga itong Haven, pero wala Ito na naman si King. Nasaan ba siya? Oy, wala siya sa A. Nasa garage siya. Si King na naman. Ito na naman si King. Ang gigigil ako. Gusto ko tang tirisin, King. Pero hindi, kahapon palong-palo siya Hindi naman pinas ang kalaban niya. Tama. Kala mo naman talaga. Ay, naku naman. Ito na, papanimulan nila kaagad ng pinong-pino na nga. Pero ngayon, si Meteor nakadali na nga ng isa. Okay lang yan. Wala siya makita. Hindi. Masyadong mabait kasi yung mga Pinoy, guys. pistol Pistol round lang to. Ang tawag doon, partida. Pero yung Gen.G, wala pang bawas. Jesse Bash, kahit isa lang mapatay mo, pwede na. Bash, isa lang Sige, lang, Bash, men, sige na Right click lang Jesse Christy Cuico. Finull name ko na para malaman mong ikaw yung sinasabi ko. Okay Yun lang, nice. Guys, nasa chat, Facebook, Twitch, YouTube, sabay-sabay, NT. Maganda pa rin naman ang ginawa sana dito ng Team Secret. Ang kaso nga lang, nakaabang na kasi kaagad si Meteor. Ang naging pakikitungo nila dito pagdating na sa utility is that we had the smoke earlier all the way from A lobby. Gusto ni Meteor ng rain, ng control going into mid. Kaya naman ngayon, he was able to pick onto Team Secret. Pero umpisa pa lang naman yan. Umpisa.
Saan to? Isa lang. O ba? Grabe, bulldog ka agad. Pinapainit pa lang nila. Kumbaga sa pagluluto, Pinapakuluan. uy, si Borcom wala na. Nagpe-prepare pa rin sa... Oo. Alam mo anong tawag doon? Mise en place. Mise en place. Bakit? Mise en place ang tawag doon. Ibig sabihin nun, to prepare yung mga kailangan natin gamitin. Actually, hindi yun English, hindi rin... Oh. Di ba? Meron yun yung word of the day ko, mise en place. Pero si Jessie Bash, nawala na. Pero okay lang yan. Oh, pinada sa kanan. Pero Ayun medyo ang ganda ng posisyon niya. Pero dubstep na lang mag-isa. Eto na. Mamaya na lang daw siya. Sabay-sabay. Enti, babawi na lang daw mamaya. Pero dahil nga sa mga firepower na meron dito na nakuha ang Gen.G from the previous round, meron pa rin naman sila mapanghahawakan ngayon na sa byron na nga ng Team Secret. Balikan natin yung concuss na binigay na nga kaagad nila Godhead. That gave such a control mula na nga A-lobby. Kaya medyo nayanig ang mundo ng Team Secret. Umikot sila, na utility play nga sila. And syempre, yung mga firepower din ng Gen.G dito. Pero yun nga, shoutouts nga pala dyan. Dun sa mods natin, sa 3 channel natin, huwag niyo pong pansinin yung Miraclo, may immunity yan. Kung anong sabihin yan, hayaan niyo na. Salamat. Silvan! Chamba. Okay lang yan, last na yan. Nakayoko siya eh. O, Mitchell, pero ito na sila, diretso pa sila. Mitchell nakaisa pa. Grabe naman yung mga players ng Gen.G dito. Galit na, nagpupush na. Pero si Borcom, makakita ata ng isa. Jessie Mars nasa Genly. Pero ang dami niyang kalaban. Diyos ko, yung spray transfer dito, mama. Invi mag-isa. Lamang pa rin ng TS, mga kaibigan. Pag-isa na lang siya. Pero okay lang yan. Mamaya na lang siya babawi. Andy. Enti na naman dahil idol, ilang beses ba sila dito naunahan kaagad ng Gen.G. Ang bilis nilang nakapag-sprint going into window. Kaya naman nag-gatekeep kaagad nila dito ang Team Secret before pa sila makitungo going into another site na gusto sana nilang balakin. With that kind of concuss, that gave Sylvan Bad the trust na parang kuha niya rin naman yung mga pick-offs. But then, it was really such a good try pa rin naman kay Invi. Oo, naiirita ako dito sa Korea eh. Siyempre, ang tawag na home court. Home court advantage. Hindi, disadvantage. Disadvantage. Kasi tayo yung may lamang dito eh. Tayo yung may lamang, men. 0-3. Diyos ko. Ang TS nang galing na sa 12-0 yun, nanalo pa sila. Alam mo ba kung kailan yun? Hindi ko na alam. Nangyari yun, men. Nangyari yun. Sa multiverse, nangyari yun. At least nangyari yun. Sabi sa akin ni Dr. Strange, nangyari daw yun eh. Kinilabat ka na pala ni Dr. Strange, ano? Oo. Kinalabit na ako nun sa ano eh. Sa Alternative reality. Sa Siko. Siko. Alam nyo ba guys, pag nanggigil kayo sa Siko nyo, wala kayong mararamdaman kahit konti. What? Oh, mamaya, try nyo. Pero ito na nga, TS, nakapatay pa ng isa. Sa sobrang idol niya, itong mga Pinoy, pati yung pangalan niya, dun sa kalaban na. TS, 54 HP, sinakit pa si Bokrum, pero importante is nakapag-plant sila ng spike. Sabi ko, Bokrum. Mokrum. Si Bokrum. Ay, ito na naman tayo on the post plan. Sabi mo nga, mas maganda nang nakapag-plant na rin sila ng spike. Dahil again, saan pa nananalo yung Team Secret? Sa mga thrift rounds. And yesterday pa lang napatunayan nila iyon. Pero ang magiging problema is nas palong-paluno naman sila. Meteor and the rest of the gang from Gen.G nakakuha na naman ng isa. 4-0 already. Still in favor of Team Secret. Kasi nakasarado pa ang mga monitor nila. Oo, partida. 5 games ba naman ito eh, di ba? Nag-tweet si Dubstep. Oh. Men, kasi yung ano nga, yung mouse niya, china-charge pa nila. Naka-joystick sila eh. Iba pa yung gamit niya ngayon. Kasi ano kasi, si Jeremy kasi, wala yung ginawa kundi mag-osu. So alam mo yung pen? Kaya dalawa ba to? Yun Mali yung gamit tuloy. niya, yung pen. Yung osu. Oh, mali tuloy yung nakakonect ngayon. Kaya kailangan nilang ibalik na ngayon. Pero yeah, this time, Byron na rin naman ng Team Secret eh. Oh. Pero kaya pa naman yan, nagsisimula pa lang tayo. Si Jeremy diretso na! Frontline ba? And Dubstep wala na! Pero ang problema nga, nakitang-kita niya kung saan si Jeremy. Pero tamang shot lang, tatama ata to. Pero wala silang idea kung nasa ba yung mga kalaban nila if ever na marami pa tao sa A na to. But yun nga, they need to take care. Kasi yung mga utilities nga ng players dito ng Gen.G is papunta na sa kanila. But Jeremy, sabi niya, teka muna, mamaya na, mamba out muna. Kailangan mo nilang ma-confirm kung ilan yung tao sa A. Ang maganda dito, nabigyan na rin naman nila ng ultimatum kaagad yung mga taong nakabeso na dito dahil nga si Jeremy nakadali na rin ng isa. Invi for another TS naman, medyo pumapalag pa. Kaso nga lang dalawa ang kaharap niya. Dalawa laban sa dalawa na lang kaagad ang natitira. Pero exit na lang daw muna. Hindi, sure win to. Hindi mag-exit yan. 2v2 to.
Kayang-kaya pa eh. Kaya-kaya yan, Meteor. Tandaan nyo, ang Meteor, laging nalalaglag yan. Tama. Di ba? Walang nag-stay na Meteor na nasa taas, lahat sila bumagsak. Kung meron man, umiikot-ikot lang, paikot-ikot lang sila sa katotohanang makaka-comeback sila. Now, Gen.G, dalawa na lang kaagad na natitira. Pero ngayon, wala silang idea eh. May smoker. Ang importante, buhay si Mukrob. Oo. Buhay si Mukrob, mga kaibigan. Yan ang pinaka-importante dyan para may smoke pa sila. Pero wala silang idea yung mga kalaban nila magkasama nga sa gitna. Pero Jesse Vash, together with Borkum, nakatingin sila sa likod na, pero itong paranoia magsasabi nga kung nasa ba yung mga kalaban nila. Nag-updraft pa! At medyo nasa kaliwa mo! Hay nako! Si Borkum, hindi nakita si Mukrob, mga kaibigan! Ay, ang ganda ng position nila! Sayang! Ay! Sayang! Ang lakas talaga ng TS! Oh! Na-2B to eh. Natubi to. Ang Sayang, hirap din nun. Dahil again, yung smoke ay ginamit nga on their advantage. Aghoy! Ay! Agoy. Wala akong masasabi kundi aghoy! Ang sakit. Okay, time out muna. Ang sakit, Alam mo ang sakit bakit? talaga eh. Oh. Isasaksak nila yung dongle ng ano Ay. nila. ng mouse nila. Di ba? Kasi kailangan kasi yung dongle ng mouse eh. Naka-bluetooth lang kasi. May konting delay yun eh. Kailangan yung 2.4 gigahertz na dongle. Oo. Nadi-disconnect daw kasi yung bluetooth eh. Sheesh. Hirap nun. Okay. Dami kong alam, no? Oh. Eto na. TS, lahat ng timeout, mga kaibigan, nagiging panalo to. TS nga, di ba? Team sure win. Maganda naman dito din is that Envy still has the opportunity na Daming maubos. partida. Daming Oo. partida. Oo naman. Exactly. Sorry. Partida pa yan. Dahil nga si Envy, di ba? Pabuo pa lang naman yung Rolling Thunder niya. Stop At his set. Fury naman kay Jesse Vash. Top frag. Oo. Nung last game. Nung last Kahapon. game. Nung isang araw. Oo. Top frag si Dubstep nun eh. Ngayon, kalma lang siya. Ayaw na muna niyang maglaro kasi nga na pinapartidahan nga niya yung mga kampi niya. Ito. Tignan mo yan, oh! Pag ganyan pa kayo, feeling niyo, popogi niyo. Last pa rin. Last pa. Bias kay Last. Oo, kasi totoo naman, pogi naman talaga si Laz. Oo, walang If ever- makakapalag dun eh. Eh nga eh. Pag nakikita ko nila, sabi na sana or. Letter R. Kasi di ba, biro sila sa L, di ba? Sana or. Okay, game. Ito na daw, game na! Nag-type si Jeremy. G na nga. G na nga. Ito na. Okay, recon mo kuya. Okay. Simulan muna tayo, Tito. Tito, i-recon mo. Pag i-recon mo, papasok ako. At yun na kayang gagawin nila. Tamang pincher lang, pero nasa ba yung flash na ginagawa nila, pero binigyan nila ng espasyo. Yung mga players nga ng Gen.G ngayon. Pero ito na si Jeremy. Hawak-hawak niya ang boga. Napakadelikado to. Wala silang idea kung nasa ba yung mga kalaban nila. Ay, ito yung problema. Hinarapan nila nasa... Hindi nila sila sandwich. Yung mga players ng TS ngayon, delikado. Kaya nga, lalo na't ngayon, alam nilang may tao pa sa tataas nito. Look. We have Meteor going in with the updraft. Tapos kasama niya yung blazer niya. Pero nung bumaba sila all the way from up top, Look. sila din ang bumababa rin sa kanilang hantungan pa. Now, it's all up to 2 players. Pero si Keg, nakadali pa ng isa. Nice. We still have here the storm grenades. Pero ngayon, buhay na buhay Si Jesse pa pa rin sinahabol. naman. Sina Jesse pa, hinahanap pa sila. Habulin mo! Habulin mo, pre! Habulin mo! Ay, okay lang, malayo, malayo. Malayo. Nice! Nice. 5-1. Nice 5-1. one. Doon na magsisimula yan. Ah, O, ito di ba? na. Napatay pa ni Dubstep. This May is the freedom pa siya. start of something new. Ito na yung... Feels so right to be here with you. Ayun. Be here with them, with TS. Yes. Ito medyo delikado lang talaga yung ginawa nila kasi bigla nilang nag-double up draw si Meteor, nakatira si Borkum, which is isa talaga sa pinaka-importante. Ito guys if ever magtatanong kayo, sino yung isa sa pinaka-importanteng agent talaga ng TS ngayon? It's actually si Borkum. Yun si Borkum. Yung smoke yung smoke Totoo. na kaya niya ibigay, knowing na sobrang tindi rin yung retake potential na pwedeng gawin nga ng Gen.G, si Borkum dapat ang hindi mamatay. Pero hinahanap eh. Oh, hinahanap Ginamit nila namin. yung advantage na meron ngang smoke at meron ngang blinds na binigay nga kaagad ang Gen.G para nga makapag-retake. Pero this time, speaking of the blinds, yun na, nakapag-blind na para kay Jeremy. Pumasok na nga dito mula sa kabila. Ngayon, naghahanap siya. Takot! Kaso, galing pang flank ang Gen.G ngayon. 4-man flank mga kaibigan kay Silver. Itong GG, ewan ko ba talagang gold gaming ata talagang nasa isip nila. Pero Jesse Pash nakaisa na. Dubstep mga kaibigan, nasa likod lang din talaga. Kalampak ng papag na tama na! Ha!
kulit-kulit mo, ha? King! Nanggigigil ako sa'yo, King! Ikaw na Nasaan ka naman! 4v1, wala ka nang magagawa kasi mamamatay ka na. Gen.G, GG, ano yung team nyo? Dapat pangalan nyo, Gold Gaming! Gold Gaming nga naman talaga dahil nga lahat sila nagplangpa mula sa likuran nila. Pero ano nangyari? Kinalampagahan ng papag ni Envy. Kaya naman na maalam sila sa mga bala nila Dobby. It was really coordinated play mula na nga sa Team Secret dahil narinig ni Dubstep Naipit nila at yun na ang naging reason kung bakit na isa-isa ang Gen.G. Ito na. Hindi pa tumama. Oo. Partida lang yan. Gold Gaming laban ng Team Silver. Lamang pa rin yung Gold Gaming. Hindi kasi. Teams... Lamang pa rin yung... Okay lang kasi yung Team Silver may mga Smurf na kasama. Yan. Doon yung laging nagano, di ba? Kahit pala Gold Gaming Team Silver, lamang pa rin talaga yung kabila. Sheesh. Wow, bago to Tekpos! Ang tagal nating hindi nakita to, di ba? Isipin mo, natalo lang yung Gen.G, nag-call na ng Tekpos. Ay, iba yan Partida kayo, yung TS kanina, hindi gumagalaw yung mga monitor nila, pero nagreklamo pa sila? Iba pa yung gamit nilang mouse. Ay. Sabi ni Azrak, Phil pa shoutout, tinapos ko yung rank game para manood ng TS. Tama yan. Mabuti naman. Ang tanong ko, panalo ka ba? Minadali niya. Oo. Pero ito guys, huwag kayong mag-alala. Kasi dito sa Tekpos, hindi sila pwedeng magsalita. Oo. Hindi sila pwedeng magsalita, tahimik lang sila, literal parang si Mark. Tahimik lang sa umpisa. Siya'y tahimik lang sa umpisa. Ito na. Jeremy, bibigyan ata sila ng lemon isa-isa. Alam mo naman yan si Jeremy. Jeremy dire-diretso. TS agad na posisyon niya. Silva nakaisa pa. TS nakadalawa na. Pero King! Ay, nako. Hindi ko na alam kung anong nangyayari sa inyo. Galing ng From the Shadows si Burko. Makala ko yun yung magiging tulong. Laban na nga dito sa Gen.G dahil nag-pick nga si Jeremy. Nanggaling siya ng garage. And it was really unfortunate dahil ito ay inasahan na rin naman ng Gen.G. So after the Shrouded Set or after that From the Shadows, hindi niya inakalang maiisahan na naman si Jeremy. So, yeah, I just wanna say, yung mga position dito ng ng Gen.G, it's just parang literal na basang-basa. Exactly. Alam nila kung saan sila papasok. Nangungumsat ba sila? Nakaabang kay Burko? Check nyo nga yung Alta, baka nanonood sila ng stream. Meteor. Ama ka na, Meteor. Ito po si Meteor. Si Meteor. Pero dubstep, sumilip. Sana, may flash boss. Nice flash. Ayan, nice flash. May paranoia pa. Si Meteor walang makita kahit isa. Pero ang ganda ng nice one dubstep. Pero meron pang isa, ang kulit-kulit na shorty sa mukha. Hindi naman napatay, pero yung pangalawa napatay na talaga. Pero hindi pa naman sila tapos to. Tamang flash natin talaga, pero tinamaan ata yung TS, so magmamamba out sila. Pero si King! Nasa likod na! One enemy remaining. Who could have predicted this? Ang hirap panoodin to dahil syempre na-sandwich sila. Imagine. Doon pa lang sa mga aftershock nga na binigay nga ni God there. That was a main reason kung bakit may isa ding na-back off doon sa kanilang pagpasok. And ang nagiging problema pa dito ng Team Secret is that namambahan naman sila ni Major dito. Shorty lang ang gamit niya. Pare, ano yun? Kumbaga si King, shining and shimmering. Splendid. Kumikinang ka. Ang hilig ko pa naman kapag naririnig ko yun. Diretso ko talaga. Yun yung literal na si King nasa A main. King and A main. There. Tama naman. Tama. Nasaan ba siya? Yung setup niya, nandun nga. Diba? Okay lang yan. Sakit. Ang sakit-sakit ko yun. Jesse pa si Jeremy, galawang CQ lang nasa isip nila, pero tamang Hunter's Fury. Pero yung nga na si Jesse Fast tinamaan ngayon. Meteor, mawawala na yung dash niya, pero inaantay lang talaga natin yung pag-entry ngayon ng TS, mga kaibigan. Pero it's just the players of Gen.G. They have better everything. Yung mga positioning nila, yung mga utilities nila, yung mga baril nila, talagang kuhang-kuha mo eh. Pero ito yung tandaan mo, ang TS, 2 taon na silang may pangalan na Kings of Retake. Totoo yan. Kasi even kahit sa ibang bansa, binaban yung Haven sa kanila at lalo na pag defending sila. At mamaya, pag defenders na yung TS, babawi na sila. Sure na.
Oo, ganun kasi ang TS, yung warm-up nila ay lagi nga nag-uumpisa kung paano ba nila i-control yung mapa mula sa attacking side. But this time, it's not really working well. Wala silang ego ngayon. And they are just hoping for the best para makakuha sila ng isang kill. Now, Dubstep is down to a very low HP. He's trying to zone out players from Gen.G. Nakapag-plant naman na maigi ang isa sa kanila ngayon. Pero sila ay aping-api. Lockdown already initiated. Pero ang magiging question dito is mahanap ba nila sila Jeremy? Sana hindi. Si Invi. Diyos ko po, grabe naman si Jeremy, mga kaibigan. Malayo ang Pareha silang nadetect. Nice one, hindi sinaksak. Hindi sinaksak. Hindi sinaksak. Respeto. Nirespeto ang TS. Kasi alam nila, pag sinaksak nila yung TS, Yari. katapusan nyo na. Doon pa naman nagagalit. Doon nagagalit si Jessie Mashi. Pag sinaksak mo ang TS, katapusan mo namin. Parang nangihina nga ang TS ngayon kasi hindi sila nakakalabas ng buwelo ng ng knife, diba? TS! TS. Tondo side. TS, Team Saksak. Yon! Siya. Nice. Right here. Sis. Yan mo sila. Sila lang nagkakaintindihan. Hindi mo natin sila intindihan. Di ba? Wala tayong pakialam sa kanila. Lockdown na lang din ang meron dito for Dobby, for him to use and for him to control aside. Pero ang magiging problema na naman kasi kung paano sila makakalapit. Sylvan, he's already there. He's already in the smoke, playing it sneakily and steady para manilay nila ang pagpasok ng TS. Pero on to these players, Lockdown and Hunter's Fury is up already nga. Like you've said dito nga sa TS, kung paano nila gagamitin to. At walang panira ang Gen.G. At eto na nga! Huling-huli ka! Pero kaliwat ka na nag-shower step ka pa, takot! Ang daming utility na binabato pero nakaabang na naman si TS dito. May swarm grenade sa kasama na rin naman na yung mga paint shells niya. Oh my God, pinapasabugan na sila isa-isa. Pero ngayon, paranoia, wala muna siyang makikita. But then again, we have Burkom already inside of the site, trying to plan the spike. Pero kasi ang problema, hindi niya makita si Gaten na mamuno na naman sa kanya. It's all up to one. And now, Meteor, he still has the operator at hand. Meteor, umuwi ka na, napapalibutan ka na namin! May nagsabi, kinakarma daw yung TS dahil sa atin. Ano nagsasabi nyo? Kami ba yung naglalaro? Ha? Hawak ba namin mga mouse? Kami ba yung naglalaro, ha? 2023 na yan, parang nang iniisip nyo? Diyos ko! Utak munggo? Napakatagal niya yan Wala na bang iba? Sinisisi tayo? Ha? Yung munggo, kinakain yan, hindi ginagawang utak yan. Pahirapan sila diba? Nice wala nang operator na naman. Si Meteor, kaya-kaya pa to. Paabutin natin ng 8-4 at pwede na silang pumaldo. Pero ang magiging problema is paldo pa rin naman yung Gen.G dito. Ilang rounds ba kasi ang naipanalo nila mula kanina? 3 lang naman. Pero hanggang dyan na lang yan dahil nga Jeremy, umarangkada na naman. We have him using in the satchels, trying to cover in the side. Kaagad dito sa loob ng side. Pero ang magiging problema, hindi niya nakita ang kaliwa niya. Pero okay lang yan, yung mga players nga natin sa kaliwa, papasok na rin naman talaga tulad ni Dubstep and Borcon at yung iba pa. Invi, ayun na yung trabaho niya. Shock threat lang sa kanya, pero ang tanong kung tatamaan ba? Oo ata. Pero yung mga players nga ng TS andito na, alive and kicking already. And let's see if ever mag-8-4 pa. Diyos ko po si Meteor from up, bumaba na, nakapatay pa ng isa. Pero ang problema nga niya, si Invi na wala pa. Pero si Dubstep, ang ganda ng posisyon niya. Ang importante, may lockdown sila. Yung out drone, hindi naman talaga tinatamaan talaga na lockdown niya. Pero Diyos ko po, pagkatulad ni Meteor, pinatay na si Dubstep. Pero sa likod, si Sylvan nandyan. Alam niya si Vas kung saan ka dadaan. 1v4 mga kaibigan at mamaya ka na. 9-3 indeed. At mga players ng TS, malakas sila pag 9-3 curse ang pinapakita nila. Exactly. Lalo na't mamaya pupunta pa tayo sa depensa. Hilingin na lang natin ngayon na maging compose sila dahil syempre, they need to control themselves and they need to compose how they can manage to counter out the aggression nga na binibigay nga nila Meteor na wala na nga nagiging palya pagdating sa retake nila. We have their Rolling Thunder. Yun ang naging reason kung bakit umapela ang players na nga na GG kung paano sila makakapasok Kailangan nila mag-usap-usap ngayon. Pero syempre, magpapahinga muna kami. See you tomorrow. The joke lang. On to the panel. Let's go.
Okay, so here on the panel, I think that things are looking a little bit scary for Team Secret. 9-3 curse is on the table, guys, so this is the good news. But again, Gen.G 5 straight rounds in the beginning. After that one time out, Team Secret, they did find a way na para makabangon sila, but after that, nag-adjust kagad ang Gen.G, and it's just like yesterday where they were just reading RRQ. Yeah, 5 rounds in, nakita mo din na both Sylvan saka si Meteor have yet to die to Team Secret. So nakikita mo talaga yung struggles ngayon ng TS in just trying to get any form of composure sa ating first half. Yep. Napansin ko sa Team Secret kasi ginagawa nila yung nag-work nung first few weeks nung Pacific League. At naging sikat na sila actually doon yung pag-hold nila ng long A, di ba? But it's always the same thing. Napansin ko dito sa Team Secret, walang bago na ipinakita. And I guess it's a Gen.G reading them like a book. Parang sabi nga nung casters natin, mukha silang nangungumsat on how they were able to read through sa yung Team Secret. Exactly. Pero on the bright side then, Team Secret is very, very strong on that defending side. Again, sabi ng casters natin, they are the kings of retake. They've been that for 2 years. So things are looking on the upside for that. But what do you guys think? Pero medyo ang laki na kasi agad nakuha na lead dito ng Gen.G. So alam mo agad na second pistol round, or second pistol half, it's going to be super important, but it's going to be even more important ngayon para sa Team Secret because they can't really give Gen.G any more momentum. They can't let them get into that double digits. It's just too risky right now para sa Team Secret. Ako, I just personally believe na totoo mga curse. Totoo ang 9-3 curse. Totoo ang VAL curse. Totoo ang Ray curse. Yep, definitely. And hopefully, again, but defenders ang Team Secret sa second half natin, and that's where we know where they're strongest. So, Villain Honeyglaze, back to you. Oh, ayun. What's up? 9-3 na nga tayo magsisimula ngayon on this second half. At alam naman natin kung saan malakas ang Team Secret sa depensa. Doon nila nakantungan na nga ng mga bala ang Gen.G. At lalo na sinimula pa na ito ni Dumpy with going in with a right click. Dalawa lang naman kaagad ang nawala. Kahit na may shockers pa silang kasama, isa na lang kaagad ang natitira. Isa lang sa CS! Nice! Pero litong-lito na siya! Woo! Sarap manalo! Lakas talaga ng TS, man! Dire-diretso Tuloy-tuloy na to na. hanggang champions! Kailangan pa naman nila yun. Ay, nako! Grabe! Imagine, Gen.G kanina, halos parang walang nagawa. Oh. Oh. Ayan, yan. Shoutout nga pala kay Mr. Floyd Harold. Shoutout sa inyo. Yan, sinoutout na siya. Yun, sinautot na siya. Ayun. Ay, may watch party. Yan natin siya, men. Hindi siya love ng mama niya. Hop! Yung mga players ngayon ng TS, really up to them kung para sila makakabawi. Bulldogs it is, and judges lang meron ngayon ng mga players nga nila. But, it's really up to them kung paano nila hahayaan to. Kasi, alam mo naman yan, back then, nung una sila naglaban, is, nung defenders ng TS, dun sila nakabawi. Yes. Yeah. Doon nila na 2-0 nga yung Gen.G, di ba? Tingnan mo naman, nauudlot na naman ang pagpasok. Takot ang Gen.G ngayon. Dahil nakakaramdam sila, Jessivash, mainam ng paggamit ng kanyang utility earlier on. Pero yung dash and nga ni Meteor, wala siyang mapapala dahil nagtago lang siya sa mga smoke. Dahil ngayon sila Jeremy together with Envy, makakakuha rin naman ng 3 ulo. At yun ay naaapi. Tiis mga natitira at triple kill din para sa kanila. Woo! Ito yung talaga inaantay talaga natin. Alam mo yung Gen.G, sana 10-12-0 na nila eh. Kaya nga eh. Di ba para tapos na? Hindi. Binigyan pa sila ng 3 puntos. Wala eh. Alam naman natin, pag defenders na ang TS, dire-diretso na yan hanggang panalo. Exactly. Oo. Diba? Magkakaroon nga pala tayo ng ng mga watch party. Oo. Nasa mall ulit tayo. Kaya nga. Oo nga eh. Tapos ito yung mga pinagsasabi natin, okay lang, di shoutout sa inyo. Shoutout sa mga pumapalakpak kanina sa Team Secret. Nakita natin sila kanina after manalo ng Team Secret. Pag may ayaw, yung mga ayaw manood dito, mga nagreklamo, ba't pa kayo nandito? Kaya Ibig nga. sabihin, nakikinig din kayo. Diba? Gusto nyo rin. Sheesh! Sheesh! Ito na. Ito na ang pagbangon ng gabi! Si Envy! Si Victor walang makita kahit isa! Ay, Diyos ko. Envy dire-diretso na! Borkum, may kalaban ka sa harapan mo! Yung spike hindi pa na-flat pero dire-diretso na siya! Oh my God, Mukrob! Sobrang sayang, nalikuran siya! Pero puti kita na 3v3! Lamang pa rin tayo ngayon! Galit na galit na TS mga kaibigan! Spray and pray lang nasa isip nila! TS! Sa sobrang idol mo yung mga kalaban mo! Ipinangalan mo na para sa sarili mo! Ay! Okay lang yan! Good bonus! Bonus yun, diba?
Buy round yun. Isa lang ang natira. TS lang makakapag-save ng barrel niya dahil nga magiging problema. May pera pa rin naman ang ating mga kakampi ngayon. Team Secret! Ang ganda na ginawa na nga ni Envy dito dahil nga sinamahan pa ng mga hosts ng follow-up coming in from Burkum. Ang kaso nga lang, nag-overcommit siya doon para lang hanapin dahil again, nag-connect din naman yung Recon. Ang magandang ginawa rin naman dito ni TS is chinaka agad niya yung up-top dahil Okay lang yan. possibility na tumaas talaga to si Jeremy. Partida yung iba naka-bulldoggy lang. Oo. Bulldoggy, kalaban ng mga bulldoggy. Oh! Habulan! Habang maliwanag yung araw. Pero peace, Diyos ko po. Men, si Silvan, kahit hipan mo na lang yan, patay na yan. Ayun na. At ito pa, bestin mo na yung bawas ng TS, kahit piso wala. Pero yung mga players ng Gen.G, dalawa na yung nawawala. Wala silang napala dahil nga nakapag-push na rin naman na si Dabi mula sa APA. Ngayon, si Burkom napaka-sneaky pa ng pwestuhan niya. Tignan mo si my King, oh. God, Si King, oh. King, ano Si King. na? Ay, nako, tahimik lang siya. Pero yun nga, pag nawala na yung turret, okay, alam na ako nasan siya. Pero sa Burkom, hindi ka pwede mapakita dyan kasi nga yung turret nasa harapan mo na. Actually, nasa taas mo ng konti, sa kaliwa. Kaya? Pero, hindi ka pwedeng gumalaw or siguro ismoke mo na lang yan. Pero si King, delikado siya. Oh no, eto na. Tamang jump pick lang, walang kaalam-alam si Envy! Gas out ka pare, pero yun lang. 4v3 right now. At syempre, sabi ni Envy Okay kay Burkum, paano nakapasok yun? Pero anong ginagawa mo, TS, nabubulol na ako. 2v4 right now. King and God na lang ang natitira. Wala na silang Oh, utility si dito. King ang asim, pumupush pa. Oo. Kumukulit talaga. NT. Pero kasi kailangan din ng tropa niya. Ngayon, 15 seconds or 15 HP na lang ang natitira. Dubstep pa ang nakakuha sa kanya. Got dead. Aftershock. Yes, binigay niya nga yung flashes. Meron pa rin naman siya. Pero kasi tatlo pa. Ang kalaban niya, blinded. Ang mga players ngayon ng Team Secret. Nice! Pero kasi sabay-sabay naman silang nag-pick. Free gun, by the way, nakapatay. Free gun, classic lang sa mukha. God dead. God dead. Ito na naman tayo kay God dead. Oh, wala, tandaan nyo. Ay, nako. Minamanifest niya na mamamatay siya kasi dead yung pangalan niya. Kung God live, sana yung pangalan niya, buhay siya kanina pa. Anong God dead? Siguro nga kung Godspeed, Oo. hindi mabilis siya. Exactly. Alam naman natin si God always lives in our hearts. Yes. All the time. Kaya mali siya. Oh, shoutouts nga pala sa mga taga Ateneo, Lasal. Sheesh. Sheesh. 10-6, kanina 9-3. Asa na kayo mga haters? Labas! Labas! 4 na lang yan. Hahabulin na rin talaga ng Team Secret ngayon dahil nga looking back in their ultimates lockdown at Rolling Thunder ang magkasama. We're just looking forward to see kung dedire-diretso na naman ba ang Gen.G na walang ka-idea kung ano pa ba yung pwede nga gawin ng Team Secret dahil ngayon arakada na naman sila. Meteor, pwede pa matumba. Nice Ngayon, one! nakuha pa ni Jebaited. Burkon. Jebaited na kaagad sila. Pero ngayon, Nice nakuha one! pa ni Jeremy. Napasabukan Oy! pa ng granada. Diyos ko! Mayday, Mayday! Yung mga tao ng Gen.G na tamaan ng naliligaw na bomba! Nasa kabi! Kabila! Gumugusta ka! Wala eh! Boom, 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 boom! I want you in my room. Kasi maglalaro sila ng Valorant. Tama. Doon sa room. Oo. Hindi ko na... Oy. Tama naman yung lyrics, di ba? Pero hindi ko na-realize na itutuloy mo yung sinabi ko. Sheesh. Nasa kabi siya, sa kabila. Wala eh. Ito dapat hindi. Ito eh. Kumbaga, malakas siya mambomba. Uy! Shoutout nga pa. Ay, may watch party pala Kaya ngayon. nga eh. Hello guys, pag nakita nyo si Patty, hingan nyo na bundle. Si Kuya Joe Starscream naman. Oo, gusto na Meron bundle. siyang pamigay na battle pass. Oo. Mga host nila yan eh. So yun. Pag nakita niyo si Joe Starscream tsaka si Patty, namimigay sila ng bundle guys. Oh, Yun. bigay nyo lang yung IGN tagline. Kompletuhin nyo na. Tig-lima sila. So 10 ang pamimigay nilang bundle. Sheesh. Sheesh. Mamili na lang kayo Alam mo sa ba, dalawa, di ba? Nag-message sa akin si Patty. Oh. Ang sabi sa akin ni Patty ganito, meron daw nag-message sa kanya. Ay, may nag-message Oo, talaga. yung bundle daw. Sabi ko, bola, panindigan mo yan. Kayo yun nandyan. Oo. Lalo na, ang dami nila dun. Suporta lang guys. Ito yung pinakamatinding suporta para sa lahat. Yung ganito lang men. Ipakita nyo lang na mahal natin ang Pinas. Spam your pipino.
Spam your Pipino to help the Filipino. Sabi ni Kiro, bawal yan, boss. Hindi po kami pwede magsabi ng mga masamang words. Hindi po pwede yun. Sa stream namin siguro. Pwede pa. Kung watch party namin talaga to sa mga sarili namin page. Na joke lang, ganon. May sarili kang watch party si Silvan dito. Oh, Nasa wala. loob. Kumalampag ng papag pero si Envy nakakapatay pa rin ng isa. Pero yun nga lang, Envy, kinuha patintero! Men, kaliwat kanan, ginawang Chinese garter yung Hunter's Fury ng kalaban niya. Oh, ginawang 10-20. Siya yung nanay eh. Siya yung mother. Tinamaan ba siya? Tinamaan. 10-20, pero ito na nga sila. Ito yung kalapag ng papak. Ito yung Gen.G. Pero yung mga players nga dito ng TS, hindi naman tinamaan! Ang alam ni Jeremy kung nasan kayo! Borkum nakaisa pa! At yung mga players nga ng Gen.G, kinakabahan na! Si King at Micho na lang natitira. Micho ng King, nakakapatay pa! Hala! Naging 2v2 pa! Pero ang importante, may fault line pa sila. Pero nasa na yung Spike, nakatrap pa! Pero yun nga, Envy nakaisa! Punta kita 1v1 right now! Mukrob versus Michor! Alam naman natin na hashtag it's Borkum time! Yan na nga, medyo kinakabahan na. Pero ngayon kasi si Meteor wala sa kanya yung bomba. Inaabangan na siya ni Borkum ngayon. Isa lang sa smoke. Pero kasi ang inaabangan natin yung pag-pick niya. At kitang-kita na ni Borkum. Nice! Meteor pa. Ano to ba? Ano ba talaga? It's Borkum time na binigay niya. Anong oras na ba? Borkum time! Yun na yung oras, men! At alam mo, sinasabi na nga namin sa inyo, sa Gen.G, dapat nung first half pa lang, 13-0 nyo na. Kaya nga. Oo! Wala Gusto mo eh! pang pinapakabak sila eh. Tingnan mo ngayon, yung Rolling Thunder, dito mama. Yung mga haters dyan, salita! Ge! Wala! Tahimik men. na sila! Wala talaga, men! Mali kasi sila eh. Maingay sila sa umpisa. Tira mo si partida, si Borkum, mumunguya pa. Multitask kumbaga. Oo. Sabi ni... hindi ko pala pwede sabihin. Hindi ko pala pwede basahin yun. Pero nga, si Mitchell nasa isa na. Tandaan nyo, ang hindi naman tumama! Sus Mag-right naman? kill ka na nga ng Blade Storm, hindi pa tumatama! Nasa harap mo na. Isa na lang ang gagawin mo. Ano ba? Yun nga eh. Gagawin mo na nga lang, hindi pa yung kalaban mo. Pero gagawin dire-diretso, may tao sa likod mo. Hala, yun lang, nalintikan na nga. Pero buti na lang talaga, si Dubstep buhay pa. Buhay pa nga. Nakaklasik lang siya. Yun nga ang problema. Wala pala siya pa rin nakasama. Judge, yes, pwede pa. Kaso kasi kailangan malapit ang mga kalaban niya. Ang kaso nga lang, lalapit nga talaga dahil lockdown ay kinasa niya. Ito na yung lockdown. Hintay mo! Sakay mo! Sayang, men! Diyos ko! Pag nahati si TST na lang siya. Napa-right click din siya, men. Sayang, men. Pati si TS nagulo. Nabawasan yung bangs niya. Oo, men. Wala eh. Hindi kasi masyado kasi mahaba yung buhok ni Soba, di ba? Oh, halika dito. Pinarlor muna siya. Oh, tira mo si TS, mamaya nakabangs na. Okay lang yan. Okay lang. Yan natin talaga. Nakahabol naman eh. Pera pa rin naman. Team Secret. Kayang-kaya pa. Diba? Kinabahan sila kanina. Lockdown nga ang tumapat sa kanila. It's not yet over till it's over kasi yung mga players nga ng TSS kayang-kaya pa nila. Hanggat hindi pa 13 yung kalaban nila, puso pa, kaya pa. Wala na silang lockdown, yes. Ang importante, they still have that showstopper, they still have that Hunter's Fury, at si Dubstep, wala na nga. Okay lang yan, partida na yan. Pero si Borkum, slowly keeping in towards the players nga ng Gen.G dito lang sa mid. Pero hindi siya pwedeng gumawa ng mga kahit anong decisions dito na siya lang ang magbe-benefit. Kailangan maganda ang trade-off nila. Kumbaga, dapat synergy lahat ng mga skills nila. Exactly, dahil yon ang kailangan nila para nga maputulan na ng sistema dito ngayon ang Gen.G. And Gen.G, speaking of, they have already here the lockdown. Wala na tuloy magagawa pa muna ang Team Secret. Kaya naman nilalaban na lang nila pagdating sa retake. Ang magiging tanong lang is, si Borkum, kakayanin ba dahil nga may alarm bot pa at pwede niya pa makalaban si TS ngayon? TS, sayang. Naka-off angle siya. Naku, laban mo harap-harapan. Huwag ka mag-off angle, men. Paranoia. Jeremy? Walang tatamaan pero yun nga lang may tao sa heaven. Literal si Mitch din nila si Jeremy sa heaven. Okay lang yan. Hindi pa naman 13. May pera pa ang TS. Barely having enough credits. Borko makakabili. Dubstep as well. But they need to make the most of this utilities and economy that they have. They have the showstopper. Yes, pwede nilang gulatin. If ever makakapatay sila sa edi Gucci Wap. And Hunter's Fury as well. Para madali lang din talaga yung magpupush nila. Kaya pa to, men. Puso lang. Exactly, nadali lang talaga si Borkum. Ang naging
problema pa is that we have Dubby na medyo naging mainit nga sa pag-push niya. Ang maganda pang ginawa dito nila Meteor is that they stayed put doon sa loob ng site. Hindi sila lumabas kaagad para lang doon sa retake. Ipanaglaban nila yung site na inangkin na nga nila at pinace in yung bomba. Now, match point na, Gen.G. Match point lang yan. Diyan Hayaan lang lang yan. natin sila. Andiyan lang yan. 12. Mag-OT to eh. Ano muna? Di bali ng madami yung OT, okay lang. Ay, basta panalo ang Team Secret. Basta panalo Team Secret to. Oo. Ito yung pera. Ito yun. They have the stinger. Well, si Jeremy, meron nga naman siyang showstopper. Si Borkum, pwede siyang mang-psycho with her from the shadows. And Envy, 2 orb lang. Para pwede niya gamitin mamaya. Hindi sila pwede mag-overextend dito. Kaya nga eh. Uy, si ano? Hi, Phil and Honey guys, hello! Hello, sir! Hi! Hello, mga pala. GT na tayo sa Korea. Hello! Kasama ako! Ayan! Hello! Salamat po kung sino man po kayo. Cutie. Oh, cutie. Dalawa yung Yung mga haters natin, inggit! Inggit! Hanggang comments lang, ano? Wala silang nagawa eh! Inggit! Kutuwa. Nice one. Oh, mapapatay na rin talaga si Jeremy dahil napasubugan na kaagad sa ulo sa mga King KR. Wala nang mag-ari-arian pa. Oo. Pero, tignan natin kung kaya pa. Ang importante, si King! Wala na. Nanggigigil ako sa'yo, King eh. Pag na-flash ka, kumikinang ka. Kumikinang talaga. Alam mo, gusto ko sabihin ng word eh, pero nakakatakot Sarap kasi. sabihin, Oo, no? pero pag ako Kasi kasi nagsabi, nakakagigil eh. pag ako kasi nagsabi, baka may masabi akong iba. Di ba? Kaya GG talaga. Kilig pa naman natin yan talaga. Oo. Nako. Pahirapan pa. Ayun, nagpipigil din eh. Jeremy, maganda yung pwestuhan niya. Pwede siya makipag-crossfire kasama na lang si Envy kung sakali mauna nga dito sa pag-pick. Pero Nice! kasi hindi niya na kailangan yung kuya niya. Ako nang bahala. Oh, it's all up to Sylvan, Meter, and God na lang natitira dito sa game nga ng Gen.G right now. But for Dubstep, oh no, hindi siya Hindi siya matatamaan ng nakumpas. fault line. Pero alam ata niya na meron tao sa Supers, pero mukhang hindi pa ata. Pwede siyang malikuran, pero yun nga, Okay hindi lang. nila na-clear. Masyado yun, baby boy. Meter na lang ang mag-isa. Naka-vandal ka pa. Lumabas ka dito, makipaglaban ka. Nako, ano pa bang gagawin niya? Lalo na to smoke out pa siya. Meteor sila sa updraft. Pero kasi ang magiging tanong ngayon, Escosino ang una niya. Pero si Envy pa ang nakadali sa kanya. 3 na lang kailangan habulin dito ng Team Secret and we are going to an overtime. Buti na lang talaga yung mga utility ultimate ng Team Secret. Kasadong-kasado na. Rolling Thunder, sama mo pa ng Hunter's Fury. So ano pang ilalaban ng Gen.G? Oo, makikita na nga natin yan kung puso lang ang ipapakita nila. Ito lang, 12-9, super close ng mga games nila, super close ng mga matches nila. And all they need to do is maniwala lang sa mga kakayahan nila. Buong Pilipinas nanonood sa kanila. Yung mga jeep tricycle drivers hindi pumasada para manood ng laban nila. Oo, walang traffic ngayon. Oo, walang traffic ngayon, pero si Jeremy diretso na! Chat ka na naman, idol! Inuulit na naman niya yung ginawa sa kanila ng Gen.G dati. Matalino si Jeremy, umexit na kagad kahit na hindi na naman niya Nice. na-ace yun. Pero at least, nakakuha pa rin naman si tito niya, Jesse Bash with Hunter's Fury. Walang nagawa. Wala Napako. silang... Men, ito, magtiwala lang tayo. Believe lang tayo sa mga players nga ng TS. Dubstep, dire-diretso na. Pero yung mga players nga dito ng Gen.G, mukhang alam ata nila kung saan pupunta. 2 tao yan. Hoy! Spray and pray kay Envy! Tumira ng 3! God bless sa'yo! God bless talaga kina Godson. And now, 2 more rounds for Team Secret. Anong iniikot nyo dyan, baby boy? Bakit kayo dumediretso doon? Ay, nako. Grabe, no? Envy with a 3! May kasama pang foul yung mga tropa nyo. Wala, tinangkita mo. Nag-spray lang siya. Spray Ay, nako. and pray. Sige, boy. Okay, Ano daw? may isa pa tayo ult na Oh, meron pa tayo. Mayroon pa isang out. Sabi ni Jesse Bash, may isa pa. Isa pa, May isa pa. Oh, 12-10 ha. 12-10 ha. Nice one. Okay na yun. Ito, huwag natin silang pansinin, men. Yung mga nagtatanong kung ba't daw siya merong tissue sa ilong, dun siya confy, di ba? Totoo. Huwag natin siya pangilaman, men. Oo, gusto niya yan eh. Oo, huwag natin siya pangilaman. Tsaka malay mo, mahirap makahinga sa malamig na na pwesto. Dahil syempre, nakaka-nervous nga naman. Kalaban nyo, TS. Yeah. Kaharap nyo pa. Pero, Diba? I mean, he's been that kind na yun nga na may tissue ever since eh. So, ano yan, kumbaga, preference niya yan Usual eh. na, oo. Sa personal niya, wala tayong pakialam dyan yan, men. Hayaan natin siya. Oo. Basta tayo dito, P-squared. P-squared. Proud Pinoy.
Yes. Dati pa siyang ganyan, men. Hayaan na natin siya. Ito na. Yung mga tropa natin sa TS galit na galit na inaantay natin yung words of affirmation nila. Nanahimik nga tayo kanina, Oo. di ba? Envy pa naman yung nasa screen. Oo. Alam mo, Bessie, kailangan nilang iparamdam na mahal nila yung isa't isa. Tama! Oo. Kahit ipagsigawan na nila, di ba? Ayoko. Pero eto na. Yung mga players nga ng Gen.G, ladies and gentlemen, na talagang mapupusuan pa nila. Kayang-kaya pa to, men. Kaya pa. Diyan na kasi si Meteor ngayon. May Rolling Thunder sila, yes. Pero may gagamit at mapapala nga ba sila doon. Meteor is already in. The blind is already there. Pero wala siyang makita ni isa. Kaya naman dedire-diretso yun na nila. Pero kasi, takot bang mag-plant ng spike ngayon sila? Meteor, ang sakit nung Blade Storm niya. Pero buto na talaga si Dubstep, nakapatay siya ng isa. Pero ito yung problema. Magsasagutan sila ng Rolling Thunder ni God at saka ni Envy. Pero ito na nga yung simula nung isa. This is the Rolling Thunder already. Ito na yung pangalawa si Jeremy. Hindi tinamaan. Pero ang problema, mamatay din siya. Si TS dire-diretso na nakapatay pa ng dalawa. But it's really up to these 3 remaining players nga ng TS kung kaya pa ba. But it's all up to Dubstep. 1v2 mga kaibigan. Hinahabol niya si King! Alam niya kung nasan ka! Yun lang, ang hirap talaga. Dahil nga napaglaruan siya doon sa pwede ma-evolve ang ng God Dead ni ng Gen.G laban sa kanila. Pero yeah, that is just the first game. Best of 5 pa rin naman ito, di ba? Yeah, best of 5, mga kaibigan. I mean, yun nga, like what you've said, di ba? Game 1 pa lang, we still have 4 maps to go. So, talagang aantay lang natin if ever makakabawi sila dito sa game number 2. And tandaan nyo, yung isang pinili nila is Ascent. So, we really get to see kung ano ba talaga yung pwede na ipakita. Which is, sa totoo lang, alam ng Gen.G na mas kaya nila na attacking sila ng una, to be honest. Kasi yung first na naglaban sila here in Haven is... Defending din sila magaling eh. Defender yung, yung TS nung una. So, at least, I mean... Kita nyo na. Natuto sila. Totoo. At least, hindi rin naman ito naging masama na game. Lalo na, it was such a really close round. Nakita naman natin yung decidido na magkaroon nga ng comeback para sa side na nga ng TS. Ang naging problema lang is, Meteor talaga. Ever since this game started, ever since the map started, sobrang palong-palo na sila. Lalo na nakakuha sila ng impact kills. At especially here, diba? This is the impact na kailangan nga nilang makuha. Pero if ever you're gonna ask, hindi siya heartbreaking loss eh. Hindi kasi, kita mo may palag eh. May palag naman talaga. Pero, syempre, first game jitters, pwede natin pag-usapan yan. Yung mga ganun nga. And later on, once na mainit na ang sinigang, once na mainit na ang bulalo, hihigupan na nila at ipapanalo nila ang laban. Ayun o. Yung final moments ni Dobby. Pero yeah, then again, this is just the first game. 10-13 yun, guys. Paano pa kaya kung pumunta na nga tayo to a game number 2? Pero yeah, mamaya na yun in a bit. I'm Hannah Glaze to the Double. Kasama ko ngayon si Phil. Magbabalik kami. Huwag kayong mawawala in just a bit. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. 2, 3, yeah.
Red Bull gives you wings. Fight me. The game ends, it's really break our heart. Zeta Division will not be playing in Tokyo. We won't give up, we will emerge. Team Secret, Global Esports, Taiwan Esports, DFM가 저희 젠지는 for the power of friendship 諦めないで勝ち上がります。もう一度チャンスがある大会なのかなと思います。What's up mga ka-Valorant and welcome back sa Filipino broadcast ng Valorant LCQ Pacific. At tulad ng sinabi namin kanina, bumawi ang Team Secret sa defending side pero the score difference was just too big from that first half and we ended up with a 13-10 here on Haven. Nakita natin na nung second half doon na nakakabawi yung Team Secret. I think yung decision making nila overall mas impressive na nung second half. Yun nga rin talaga nakabangko yung Gen.G. And I think yung pinaka notable para sa akin sa Gen.G is the way that they handled yung mga rounds na kahit na supposedly lugi sila sa economy. Can fairly remember yung pag-control nila sa may B-site nung naka-stingers lang sila. Tapos eventually sila pa yung nanalo against Team Secret. So yun din siguro ang reason kung bakit ang Gen.G they kept winning those rounds. Yeah, absolutely. And this is the reason why kung bakit kahit man naging close game ito, having a 9-3 sa start mo is very unreliable talaga sa'yo, especially when you know na your opponents can really string those rounds together. Kita yung stats natin ngayon. Even though, again, it was very incredibly close, yung first kills natin, 12-11 between Team Secret and Gen.G. To be fair din naman, yung 12 first kills na yan ng Team Secret, possibly mas nakuha pa natin nung second half when they were on the defending side dito. Sure. Pero again, hindi pa rin ito sapat against Gen.G.
Exactly, and I think na, we did see a lot. I felt na Team Secret was able to move more freely sa defending side, pero you have to give it up sa MVP natin na si Meteor kasi even in the game yesterday, the game today, you can see na he's the man responsible for these early pickoffs, these really, really insane gunfights. I think ang dami niyang beses where he was able to successfully 1v3 for his team, and that's the player that you definitely have to look out for. And looking at that ACS and yung headshot percentage niya, he's definitely on fire today. Feeling ko maganda yung rhythm ni Meteor ngayon, especially dun sa mga timings niya. I can fairly remember isang round na tumagal siya ng, like, nag-entry siya sa long A, pero kinontrol pa niya yung mismong sector ng map na yun for a very long time, which actually netted him 3 more additional kills afterwards. So tingin ko yung ganong klaseng rhythm ang pansin natin kay Meteor na kahit duelist ka, you can still last around just because of how thought of yung set plan nyo. At the same time, maganda yung tempo niya. Yung rhythm pala, sorry. Yeah, and again, the crazy head-to-head nung sa kanya and kay Dubstep in that particular match, he's gotten 7 kills against Dubstep and Dubstep only had 3 kills against him. So again, a big factor pointing that out because sobrang kasi to necessary when these two are kind of clashing. Anyways, guys, doon tayo sa ating favorite segment ko dito. Hindi ko pala kung tatawagan na dito. Maybe Asteroid special segment. I guess we can call it that particular way. So, itong papakita na ating clip sa inyo, guys, yung overview sa round 6 ito na nanalo ang Team Secret pero they weren't able to save most of their players lang din. So, if you can just play the clip real quick, hintayin natin na makapasok ang Team Secret sa A site. Ito yung naging problema ng Team Secret. Again, it's their... Nandiyan yung ideology nila kung dapat silang sa pwesto, pero yung slight misalignment nila kung saan sila mag-place themselves on the site actually cost them, I think, yung lives nila in this round. So, okay, sige, keep playing the clip lang. Keep playing the clip lang kasi makikita in a bit kung yung mangyayari dito. I did like, though, yung positioning ng mga players nila. They are hoping for may nag-handle dun sa back end. Oh, wait, sige. Pause the clip muna dito. Thank you. So, makikita mo lang this real quick kasi Team Secret, they were just making sure na walang flank na mga galing because they were very afraid of King. Ang decision na lang ng Gen.G was just to come all the way from the side of the spawn, which actually made it a little bit difficult sa Team Secret ngayon kasi kung makikita nyo, there's a big gap between Team Secret's players. Tatlo ang nasa site and dalawa ang separated sa kanila from A long on to A short. Maybe it's support utility from Dubstep saka kay Jesse Bash dito, but alam mo na agad na mahihirapan ang Team Secret sa pwesto na ito because sinave up ng Gen.G ang utility nila. And there's also one thing na gusto ko i-point out. Tignan ko utility ni parang Meteor. He still had his updraft as well as yung kanyang Blade Storm. So, if we play the clip ngayon, kita nyo agad mamamatay dito si Borcom underneath ng A because walang nagmamark sa kanya even though they should have been aware of that. And because of that, tignan mo agad, na-force agad dito mag-push out si Jesse Bash as well as si Dubstep, maybe just to assist them sa pag-refrag. Thankfully na lang na medyo naubos yung time dito against Gen.G. But again, you're seeing yung lack of, I don't say decision-making, pero yung parang nagkakaroon ng positional lapses ang dito ang Team Secret, and Gen.G does not. Kung bakit nakikita nyo na sobrang risky or sobrang gastos na mga rounds dito para sa Team Secret, and that kind of showed itself throughout this entire first game. Yeah, I like the way that you Asu right in that word. Whoa. Thank you. Pero alam mo, may pang some part doon na specifically that round, I think na-mention mo na parang nagtataka bakit hindi na ninade yung Heaven noong time na yun. I think they only committed dun sa isang shock dart na evidently hindi kayang i-cover yung entirety of Heaven na hindi nga tinaman hindi walang natag nun after the first shock dart. In fact, nung binalik pa nung kabilang team yung shock dart na bawasan pa dun si Borcom na nagplant yung it was yun yung point na nagpupush dapat si Jeremy dun sa A-long and they naded for spawn, which I guess makes sense, pero they also had utility na din from Envy that should have cleared that na lang. So nading Heaven actually might have made a lot more sense kasi I don't know, maybe just to make sure na hindi mati-threaten yung pagplant nila with retaliation shock darts. So not sure, again, maybe Team Secret is just looking a lot more into how they set na lang yung defaults nila rather than adjusting kasi para hindi nila mawindang yung mga ginagawa na nila to try to re-encapsulate yung round na yon. Exactly, but new game, a new map, new game. So what matters is that they're able to reset and move on here on Pearl. Na we haven't seen many performances from them here on Pearl, but it's good na they were able to ramp up a little bit of momentum sa Haven kasi if they did end with a bit like lesser rounds, it wouldn't have looked so good coming into this next map. But with our next map being Pearl,
Gen.G is on that defense. Alam natin na after the updates, Pearl has become a little bit more defender-sided. So how are things looking for sa side naman ng Team Secret? Good thing you pointed out kasi yun mismo yung point ko dito. Kaya the fact na itong defender ang Gen.G dito sa Pearl, makakapag-ipon ulit sila ng mga puntos dito. I would say though, may konting spin pa rin yan kasi I still feel na yung A side ay attacker-sided pa rin naman, or at least it's isang focal point for attackers. Yun lang talaga, may konting benefit of playing defenders first dito sa Pearl sa ngayon. I think it's more balanced compared before, but siguro medyo kakabahan ka if you're a Team Secret man because of that factor. Yeah, I am also curious dito specifically para sa Team Secret because I'm looking real quick dito sa stats. They actually have never played Pearl ever since lock-in. So this means na hindi natin alam kung ano yung possible new iteration nila coming into this one. The last time that we saw it, they actually had a Harbor and a Fade. Maybe they're gonna go a little bit more traditional na baka may Jet na lang sila or maybe a Reyna, because Paper Rex made that very, very viable. Very viable. And Double Duelist, I think, is something na pwedeng gamitin din Team Secret. But again, my guess is as good as yours na. Yeah, good. I think, I think hindi naman talaga siya parang attacker or defender side like totally 100%. So Pearl pa rin very strategic na strategy based pa rin yan. So defaulting na katulad yan ng sabi natin. Gen.G although flourishes dito. So yun lang siguro ang time nakakabahan ka if you're fan of Team Secret. Yeah. I do feel na Jet pa rin at there's still a merit para laruin ng Viper dito sa Pearl. Baka yun pa rin, doon pa rin tayo bumalik. And of course yung Killjoy. And yeah, I wonder, some Pearl, sino pa yung nag-jet sa kanila nun before or do they? So I believe it's dubstep. So it's still dubstep. Yeah, Okay. here's another question then. Last time na nakita natin ang Gen.G dito, they actually were the ones that used the Gecko. The Gecko. So could also be an interesting fact then because there are some teams na hindi pa nakaka-fully adjust sa Gecko ngayon, and the way that Team Secret really approaches things might also be a hindrance para sa kanila. But again, it will rely on what composition they actually decide to bring out dito sa ating second map. Exactly, and I think on maps like this, from Icebox, Fracture, Pearl, I think this is where we kind of see Team Secret bring out that double controller, if I'm not mistaken, or yung at least the Harbor Sage combo. So I feel like we may be seeing that here, especially after considering the changes to the rifles, right? Yeah. And it's a very good strategy considering they use the ubos yung to get rid of all the ammo. Yeah, and changes to Pearl because again, you need only one smoke na lang to cover basically yung B long. Exactly. Oh, wow. Jeremy's gonna be on the Phoenix. Phoenix. I like this. I like this too. Real quick lang, madali kasing mamatay at makapatay gamit ang Phoenix, and you can actually secure yung orbs very easily. Exactly. So yung pag take ng run it back, very, very, very easy or very, very simple and fast para sa Team Secret. Parang to the point na spammable na yung run it back dito. Of course, True. mid-control, after nyo makuha yung A control doon sa nagagawa kayo ng orb doon, utilizing the sky, madaling mag-transfer onto mid-control naman as the Phoenix. So, isa rin yung focal point dito sa lamat. And I do like yung Phoenix dito sa Pearl. Isa sa mga avid enjoyers ng Phoenix on Pearl. Right? I think these agent compositions look very, very exciting here for Pearl. So we're going to be passing it off to our casters. It's game number 2, and again, very, very exciting. I think this Gecko pick was something na a bit expected from the side of Gen.G, but I feel like the Astras is something I wasn't expecting because I was expecting more of a Viper or Harbor here. It's going to. Sorry, I just wanted to add na lang. This actually might be a detriment para sa Gen.G kasi on defense, I'm not a super fan of Gecko. He's better on attack. So pwede itong maging strong point ng Team Secret ngayon. That lack of maybe reliability on one of your initiators could be the chink in the armor that Team Secret are looking for para makakuha sila ng great start dito sa second map natin. They have to utilize yung wingman ng differently dito. Tingin ko yung mga teams kasi pagka-introduce ni Gecko, lagi nisip na pang diffuse, pang utility itong yung wingman, pero pwede siya pang stop actually ng push ng Team Secret kung sakali. That's right. Well, it's time for game number 2, so let's pass it off to our casters. Vil and Honey Glaze, back to you. And we are really back right now here on our Best of 5 series kung saan malalaman na natin kung makaka-comeback na nga ba dito sa Pearl ang Team Secret. Omsim, hindi tanong yun. Oo, hindi tanong matik na yun. Makaka-comeback na ang TS dito nga sa game na to. Pero kung napapansin nyo, I mean, oo, si tropang Jeremy,
ano siya eh, Phoenix siya eh. So ibig sabihin, sakto attacking pa sila. So, they need to utilize and abuse yung puro run it back niya. Yes. Walang gagawin si Jeremy dito kung hindi mag-farm lang ng orbs at mag-run it back araw-araw. Ito ha, Dire-diretso, no? ito Bessia, kailangan natin makita ang run it back counter ni Jeremy. Oo. Kasi that is the exact thing na gagawin ng TS ngayon. Malamang sa I-abuse ni malamang. Jeremy yung run it back niya at dire-diretso niya na ipapanalo yung team niya. Yung mga nagsasabi na na bias yung casters, Omsim! Totoo naman ah. Hindi naman naman tinatabi ah. Omsim! Team Secret ito, di ba? Omsim! Suporta yan, man. Pero yun Ganda nga. pa naman ito, di ba? Attacking pa Oo. yung Team Secret. Jeremy nga. Yun nga. Nasa Phoenix. Tapos Yeah. ilan ba yung blinds nila, di ba? Bukod kay Jeremy, nandiyan Dami. pa si Envy. Oo, literal na magsha-shades na lang din talaga yung mga kalaban nila. Pero yun nga, with a pop flash right now, walang playing close sa mga players nga ng Gen.G. Bakit? Kasi takot sila sa curveball and sa mga pop flash nga na pwedeng ibigay ng TS dito. Ayaw nilang tumapat. So, magkukuha sila ng distance. At yun nga, with that pop flash na ginawa nga ni Envy, wala siya nakuha, nag-swing pa siya, if ever meron pa talaga playing close, so wala, okay, hindi na. Yeah. Lilipat na lang sila. Kasi iniisip nila yan na Gen.G, hala, nag-flash si Envy dito. So may baka idea na sila. Magpupush ba sila? Pero yun nga, mukhang hindi ata mangyayari yun kasi magbibi ata sila. Oo nga. Ang kaso nga lang dito, meron ngang alarm bot. So this can give info kaagad at reaction time mula sa Gen.G kung ano na ba yung pwede nilang gawin. With that alarm bot, that gives also a go signal para doon Ang sa aga. mga swarm grenade. Ang aga nga ng paglabas sa mga utility nila, pero maaga rin naman sila matutumba dahil si Midger nakahanap na ng isa. Pero ngayon, Nice. crossfires ang binigay ng nga nila King. Jeremy together with Jenny Sebas na magkasama, nakakuha rin naman ng kill. Ano ba yan? Diyos ko po, si Diyos TS ko hindi naman. tumatama! Ano ba naman yan, TS? Hindi ka tumatama! Sa lahat ng TS, ikaw yung Ikaw TS lang. na hindi tumama! Diyos ko, ano yun, men? Blinded partida. Diyos ko, Blinded. wala nang makita yung kalaban mo, hindi ka pa tumama! Ano yun? Ang Ay, hirap nako. panoodin nun. Talo kami kanina niyan, ha? TS, ano ibig TS sabihin? ba? Tira, sablay. Sablay. Yun yung ibig sabihin ng TS niya. Tira, sablay. Nako naman talaga yung headband job. Blinded. Wala na nga makita yung kalaban mo pero nakaligtas pa siya. Ano yun? Ay, nako. Sino mo si Jessie Bash? Si Jessie Christie Kuy ko, mga kaibigan, 3-0-0 na. Oh, diba? Binaisikan niya lang. Full name pa. Sino mo si Jeremy? Diba? Jeremy. Isang orb na lang, ay dalawang orb na lang, may run it back na siya. Diba? Diba? Ganun, makaisik ka agad Uy, yun. kinukuha. La, Lamin yun eh. kinukuha sa amin yan eh. Maghanap kayo ng sarili nyo. Daya. Blind si Dubstep. Daya, may inunahan tayo. Oh, Hindi, ay. kasi alam din naman ng Gens talaga, yun talaga yung plano nila, di ba? You need to Exactly. abuse that run it back nga ni Jeremy. Jeremy. Kumbaga, siya yung literal na initiator dito. Oo. Hindi si Envy. Si Jeremy ang tunay na initiator talaga kasi with that run it back at lahat ng utilities niya, siya yung starter kumbaga. Siya yung unang sasapak nga. Pero buti rin talaga, si Envy nandun na with a bomb flash nga na ginagawa nila, gaded na ka isa pa. Pero wala silang idea. Si Bukrob nasa kabila na. Nadali niya pa nga si King doon na sumililehen siya pero ang magiging problema Nice! siya pa ang nadali nga. Ngayon si Meteor tumumba pa, sumama pa sa mga hukay nila. 3 laban sa 2 ang natitira pero kita mo naman napakalayo pa nila. Grabe naman si Silvan, chup-chup ng 3 habang binibigyan ni Envy ng buhay itong mga tao na to. Pero yung mga players nga ng Gen.G, kinakabahan sila. Yung iba nasa heaven, yung iba 30 nasa seconds baba. Pero paano nila gagawin to if ever nagkita na sila? Napakadaming ecoms mga kaibigan, pero classic lang naman ang dala nila. Ano pa ba ang gagawin nila ngayon na meron na nga kaagad na crossfire na hinandog ang Team Secret laban sa kanila and we still have here the stars. Nanggaling Nice! pa lumulundag Kaliwa, mula kaliwa. sa ibaba. Nice! Mga ang players na nga dito ng Gen.G. Pero yeah, another round goes to Team Secret. Ito, HG, sabihin ko sa'yo. Every time na nananalo ang TS sa pistol round, anong nangyayari? Panalo! Panalo tayo. Buong ano pa yun, buong mapa pa yun. Oo, yun lang yan, men. Ay, shoutout nga pala kila Ling, kila Minix na nanonood. Oy, oo habang nga nasa pala. kotse. Habang nasa kotse. Oh, pero yung driver hindi naman siguro na hindi naman ata siya nanonood. Oh. Nakikinig lang siya. So if ever naririnig nyo kami, hello, Drive safe. ingat kayo. Ingat kayo. Pasalubong naman dyan. Si idol. Jeremy, isa na lang. O diba, yun lang. Yun yung piniprefit nila. Kaya kinukuha, inaagaw na kaagad. Inaagaw nila, men. Alam nila. Oh, yun yung ano nila, yun yung Okay lang. counter nila doon. Okay lang. Actually, okay lang naman talaga. Oo.
at least wala na silang, wala nang utility si TS. Ginamit na lang kaagad, Tapos ngayon, napakalapit pa na nga sa kartungan niya. Sina TS together with Godland na magkasama. Napila pa ng isa, pero ngayon sumasagot. 2v2 si Jesse Vash, pagka-plant niya to, meron siyang lockdown ngayon, pero yung mga kalaban niya medyo malayo pa. At ito na nga yung lockdown na ilalabas niya. Pero si King tsaka Sylvan, gigil na. King in A already. At tignan natin kung mariretake ba nila. Ito na. Hindi sila pwede magpakita ngayon, kailangan nilang dumistansya. Aantayin nilang matapos yung lockdown yun, tapos papasok sila. Pero wala silang idea na si Jesse Vash hindi gumagalaw dun sa kinakatayuan niya. Oo nga. Dami pa naman nilang anggulong hanapin ngayon, Left and Ito right, na. back and top. Nice! Yun pa! King, Kabila, nakita. King. Nice! Ay, nako! Woo! Nagparinig pa kasi siya, idol eh. Ano yung score? 3? Tres! Kamote! Kamote! Anong ginawa sa amin kanina? Kamote din! Hindi naman. Binabawi lang nila. Ginagawa lang din sa kanila. Anong Pearl? Mapa ng Pinoy yan, alam mo kung bakit? Pearl last ng silanganan. Exactly. Sa atin yan, men. Kuhanin man nila yung orb. Hindi na daw bali yan dahil si Jeremy kukuha ng kill para magka-ulti orb. Kasi yung mga libre, ibigay na natin sa kanila yan. Kailangan nila yan eh. Oo. Lagi natin pakinggan yung mga comms nila. Oo nga. Gusto ko, sige, pag nagko-comms na yung TS, tatahimik na ako. Pero si DZ nilabas namin, nakita ba? Pero mukhang wala naman na ata. Pero si TS, delikado na. Si Mitchell, kala mo naman talaga, magpupush ka ba? Naka-Blade Storm pa? Pero yung nga lang, kailangan talaga niya maging aggressive dito. Kasi ito na yung mga bandage solution nila. Pero yung iba nasa art na. Pero Diyos ko, si Killjoy, malilikuran na ata. Jesse Bash, may tao sa likod mo, pero alam mo ba, butot lang talaga meron kang alarm bot dyan. Kita ka na! Namatay ka pa. Pero TS, makakapatay ba? Isa lang ang kaya niya. Isa lang yon, pero ngayon, makikitungo na kaagad sa loob ng A-site, magda-dash it up. Pero ngayon, 50 na lang natitira sa kanyang HP. Meteor, nasa likod na nga nila. Pero ngayon, si Sylvan together with King ang nakapag-crossfire laban sa kanila with that kind of curveball. It gave a lot of info para nga makapag-spray na lang sila dito. Pero magiging problema, si Envy ay na-trip din na nga. Yun nga, it's gonna be a whole different story if ever hindi namatay doon si Jesse Vash. Kasi yes, Na-flank sila eh. nakuha nga siya ng alarm bot. And at the same time, kita rin niya si Jesse Vash doon. So, buti sana kung hindi eh. Actually, mas naunang pa nga namatay si Jesse Vash eh. Nung nag-take fully yung alarm bot, hindi ba napupunta sa kanya, hindi pa siya vulnerable eh. In the words of Wolf, vulnerable. Ayan. In the words of Mr. Kaisam Ives no Pueto, vulnerable. Ayan, ganyan yan. Kompleto. Ay. Hirap nun kasi parang na-take advantage yung pagtayo niya lang doon. At yun nga, nalikuran ng husto ng malala na nga ang Team Secret. Wala na silang nagawa. Pero ngayon, meron pa rin naman sila pera. Dire-diretso na naman sa loob ng link. And now, this is a good opportunity for them na mauna na naman nangasag kanya. Meteor na tumba. Si Meteor na wala parang bula. Pero ang problema nga ng Sylvan, wala nang buhay ngayon. Dubstep na kaisa pa. Yung Ranit bakay! Naku, mamamatay pa siya. At yun na nga, nahuli siya bigla. Pero importante, yung spike na plant na. 2v2 on this game right now. Si Envy naka-operation pa. Pero makikita ba niyo yung mga kalaban niya? Meron pa siya isang star, so pwede pa. Dito kay Envy, okay, may heal pa siya, may flash pa siya, pwede pa. Pwede. Alam naman nila kung saan manggagaling na nga yung dalawang natitira. Pero nga, nade muna sa kanan, pero wala naman tao dyan, boy. Pero yun na nga, Envy, tumama. Pero meron pa isa si Porcom to the rescue. 2v1 right now, Envy, kalaban si TS. Nice one, patay. Flash. Nice flash. Low. Hoy. Pick mo. Ay, sayang. Sasabog! Sayang! Point 8! Hayaan na natin sila. Understandable din yung naging objective ni Envy doon eh. Siyempre si Wingman muna para distracted si TS, di ba? Madaya, men. Kapag wingman, kung... May extra silang may 6 man silang kasama, men. 6v5. Meron silang sub. May sub. Daya. Actually, parang 7 kasi may May DC pa. May turret. Oh, may turret pa pala. Di finish bump yung kabila. Hindi pinansin yung kabila, di ba? Patay. Wala. Nagtanim na ng sama ng loob yan, men. Galit na. Galit na yan. Kitang-kita sa camera, hindi mo ko finish bump. Unfriend na kita. Sa laro na lang ako babawi. Oo, si Sylvan pala yun.
Si TS hindi finish bomb si Sylvan eh. Mamaya mag-retweet yan, men. Yung screenshot pa talaga nila. Oo. Ay, nako, TS. TS is not my best friend anymore. Ganun. FO na po kami. Oo. Kaya. 3-2 lamang tayo, guys. Lamang tayo. Okay lang yan. Puso lang. #believe. Sa mga nanonood ng watch party sa lahat, maniwala lang tayo sa kakayahan ng Pinoy. #believe. Ang hirap nito, no? Lalo na't meron na namang operator si Meteor. Pero nabaliwan naman sila kanina. Nabaliwan nga siya kung sino yung unahin niya. At humingi pa siya ng tulong ng mga nanggaling pa ng sewers nga. Oo. So, hindi niya kakayanin mag-isa. Partida pa. Team Secret ngayon, they have the Cosmic Divide. So, pwede silang lumaban dito hanggang post. Naantay lang natin mag-pop si Dubstep dito. Tapos yun na. Dire-diretso na to, matik na to. Ang importante, alam natin na uuwi tayo na mas maaga ngayon. Kahit 5 games to, alas 8, alas sa bahay na tayo. Tama. Maglalaro tayo ng Valorant. You are divided! Ayan na. Hinati ang mundo ng Team Secret. Nasa loob na sila pero wala silang idea. May tao na pala sa taas. Nakita pa nila. Buta talaga hindi tumama pero dire-diretso na sila! Major nakapatay pa! Ay, naku, awit talaga! 2v5! Yung mga players ng Gen.G wala pang bawas kahit isa! Envy, nakakadalawa pa! Pwede pa. Pero si Borgum at si Envy buhay pa! Puso lang! Kaya pa! 1v2! #Borgum time! Oras na niya! Panalo na! Eto na! Eto na, dalawa na lang ang natitira. Wala pa silang idea kung saan na nga ba siya patungo pa ngayon. Si Borko may stars makasama pero kasi kinakabahan siya ngayon with that alarm bot. Makikita, malalaman pero ngayon alam niya kung ano yung unahin. Pero ngayon hindi siya kumakaliwa. Kaya naman baka sakali maunahan siya. Pero ang problema, si Sylvan nga ang nasa likuran niya. Sayang, 3-3 na. Oo, Kaagad. 3-3. Okay lang yan. Gusto kasi ng TS, yung kinakabahan sila. Oo, Tignan mo. Kahapon, di ba? Laging thrifty. Laging thrifty sa fracture. Gusto nila pag dehado sila, ayaw nilang lamang sila eh. Pero sa totoo lang, I mean, seriously speaking grabe ang reset na ginawa ng Gen.G. Yeah. Doon sa game nila laban ng Team Secret. Ibang klase yung reset nila. Sa lahat ng hindi kabayas na sinasabi namin ngayon, ibang klase yung ginawa ng reset ng Gen.G nga sa lahat ng games na pinakita nila kasi hindi sila ganito maglaro dati. Oo. Oo. Wala, Gen.G, pinalaro na sa kuya. Nabebeluhan na, no? Gecko. Nandito na kaagad yung mosh pit. Yun! We have the stars. Nandun yung curveball. Nandito rin naman May tao dyan. yung mga smoke. Kaya naman ngayon, magpapatuloy na nga sila. Pero si Godhead, makaka-pick off na nga ba? Pero hindi tumama. Nandun yung mga flashes. Pero ngayon si Dante, hindi rin tumama ngayon. Si Godhead na sobrang low na HP. Natulungan pa nga ng Tran. We have here Envy. But then again, wala rin kasi makabarel dito ang Team Secret. Envy, we have the Seeker still available for him. Pero kasi, apat pa yung natitira sa kalaban niya. Kaya pa yan, men. Kahit 1v... kahit 1v4. Sige, isang ulo lang yan, men. Isang bala lang yan. Puso lang. Dire-diretso na. Si Envy nasa loob na. Yung wingman naghahanap ng kalaban. Oh! Alam na niya. Oh, nag-trash. Oh, yeah! Wala na. Pressure siya, oh. Alam mo kung bakit? Nagsimula na nagsimula ang pagbaba ng TS nung kina-counter nila yung pag-orb. Totoo. Yung kinukuha nga lagi ni TS, no? Oo. Na inuunahan nilang makapwesto ang TS talaga. Lalong-lalo na sa A. Ilang beses nilang minoshpet yung orb. Na-smoke pa. Na-smoke pa. Hindi nila alam kung ilan yung tao doon, na 2 ba o 3 eh. Pero alam nilang marami yon at hindi sila magpupush doon. Oo, hanggang dun lang, no? Oo. Ibig sabihin, hindi sila nagpapaka-overextend Yes. ang TS dito. Pwede nilang labanan, yes. Pero delikado pa rin eh. Kasi lamang, kahit anong gawin mo doon, lamang ang ang Gen.G doon. Oo. Kasi, Crossfire yun eh. crossfire yun, nakapeak na sila, ikaw magpipeak pa lang. So yun nga, yun yung, doon nagsimula ang advertised moments nga nung kino-contest. Basta, orb contest, yun. Orb contest yun. Totoo yan. Dami mo sinabi, Will, orb contest lang naman gusto mo sabihin.
Pero totoo na naman kasi, ang laki ding bagay kung sakali mang meron ang run it back na dito si Jeremy dahil space yung nakikreate niya kapag nakuha Isa pa niya lang, ito. no? Isang Isang run it back pa lang ang na-execute na dito. Ang nagiging problema din is yung mosh pit nga. Every time na pwede nga tumama ito laban sa kanila, ang laki din ng damage nun kapag pumutok na 2 beses eh. So, it can be a really risky factor kung itutuloy-tuloy nga nila yung push at makuha at ma-deny nga yung pag-knockout ng Gen.G doon sa orb nila. Pero yun eh. I just wanna say na si Scream kasi. Si Scream nagsimula nito eh. So Phoenix last year. Totoo. Nung champions. Hindi ko nga akalain na Phoenix pwedeng gamitin dito. Close range eh. Ayun, Mga contact. daming alam eh. Scream kasi. Nanahimik yung mga tao. Naglabas ng pauso eh. Labas ng Phoenix eh. O, tara. Speaking of. Trailblazer. Alam nila na merong play close nga ng operator and for Jeremy, pare kunin mo na pero hindi muna. Ito na. Maigi pa. Inuunahan nila pero Diyos ko, wala na siya makita kahit isa. At buti na lang talaga umalis siya. Okay, ayaw mag-contest din ni Mitchell eh. Kailangan ma-out of place siya. Pero si Dubstep muna ang mawawala. Ay, grabe na free fire lang siya doon. Cosmic Divide ang inilatag na nga rin dito pero hindi magpa-plant dito ang Team Secret. Ngayon, kiko-contest nila going into mid pero kasi ang magiging problema si Gecko, si TS nakaabang na sa kanila. Now, ingat pa rin naman gumalaw dito ang Team Secret pero napakalayo nga na pinapwestuhan nila Jeremy dahil nga doon sila lamang pagdating sa close combat. Pero yun nga, Jeremy trying to cut off everyone nga na pwede magpakita ngayon. Hindi pa nila napaplant yung spike Hindi pa napaplant yung spike. Naghahanap lang sila ng mga pick-offs dito. And let's see if ever mag-out of place ba sila. Kailangan nila mag-out of possession talaga. Yun ang pinaka-importante. Buto na talaga nagkakauluhan na sila. Pero habang nangyayari itong ingay nga sa harapan, kitang-kita mo naman si tropang Jeremy. Tahimik lang. Borkum will fall down. Wala nang smoke na kahit isa. Envy. Nakapitas din siya dito. Onto the hands of God, dead nga. TV3 onto this game. Sylvan will catch one. May star pa. May star pa, kompleto pa. May lockdown pa yung kalaban nila. Ayun nga, 3 laban sa 3 pa dito ang natitira. Buti na lang may blind pa to yung kasama pero kasi hindi pa makapag-push sina Sylvan. Pero kasi inaantay din naman nila yung lockdown na maikasa. Si Jeremy na lang ang natitira. Bully siya ngayon ni King. Pero si King kumukulit kasi ngayon binabantayan na maigi. Coming in from the backline, Sylvan together with Meteor. Pero yun nga, hindi na kinaya. There was so many time for him to really defuse and the spike. Ngayon lamang natuloy ang Gen.G. Yun nga, yun ang pinakamalaking problema. Nasira yung position nila dun sa lockdown. At saka, ganda ng crossfire. Dito sinabi natin kanina, they need to move fast. Kasi nga para sirain nga yung lockdown, pero hindi na kaya eh. Kasi maganda yung crossfire na pinapakita nga ng Gen.G. Pero dito naman sa TS, puso lang, kaya to, men. Close fight eh. Lamang tayo, tandaan yan, lamang tayo. Lamang tayo. Mas marami ang Pinoy kaya sa Koreano. Lamang tayo, men. Mas marami. Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam. Basta mas madami tayong island. Kaya nga eh. Twice nga pupunta sa Pilipinas, di ba? Oh, di ba? Bakit? Kasi idol nila tayo. Kailan mo nakita pumunta yung maskulado sa Korea? Wala! Walang ganon! Di sila pumibisita doon para mag-perform. BTS, maskulados lang ang sakalam. Tandaan nyo, jump hotdog nga, kinaya ng TS eh. Gen.G pa kaya? Gen.G pa kaya? Gen.G nga na binibigay lang insight sa kanila dahil imagine what could have been done kung meron ngang running back dito si Jeremy pero hindi niya pa rin ito ginagamit. Meron siyang Vandal na hawak at ngayon, committed na kaagad sila fully here in the site. Binigyan nila ng espasyo ang TS. Edi maraming salamat, Gen.G. Okay? Thank you very much. Kinukuha namin yan. Pero yun nga, alam na ni Jesse Vash na maraming tao sa likod niya. Si King, mainit siya. Pabayaan na natin siya kasi nagigil ako sa kanya. Pero 3-man flank ang kaya nilang ipakita. Alam nila na may playing close pero itong overhead flash muna magpapakita. Jeremy, andito lang sa Getly. Pero ang problema nga si Borkum! Kumikinang ang mata niya kasi na-flash siya. Dubstep, nakakuha rin naman na ng isa. Apat pa rin naman ito. Pero ngayon, ang magiging problema, it's down to a 1v4. But unfortunately, there's still TS na nga nakaabang sa kanya. So, kahit yung kahit siguro yung post na nakikita na kaagad ng Gen.G ng butas. Ang importante, nakaplan tayo. Plus 300. Tsaka wala rin kasing enough guns ang Team Secret kanina. So, understandable din. It was a really good try, though. Light buy lang sila dito, man. Naka-sheriff lang, naka-stinger lang, at kung ano man. Pero si Mitchell, maganda gising nito, Bang klase. Galit na,
O, diba? May taga-defuse sila ng spike. Tapos may turret pa silang kasama. May mga stars pa. Yung mga sinasabi ng dito sa Faker, parang ibang team yun, T1 yun. Gen.G to ha. Gen.G to ha, Oh, Gen.G. Gen.G to, ibang team si Faker, pinagsasabi nyo. Sa LoL Tama nga naman kasi, diba? Oo, actually. Pwede na. Pero T1 yan, men. T1. Faker! Run it back, Jeremy. Pwede pa to, ah. Pero kailangan ng follow-up. Hindi siya pwede mag-blind na blind run it back lang dito. Kailangan pa niya ng isang confirmation pa. Kumbaga, step 1, lockdown. Step 2, papasok yung iba, pwedeng run it back or iba. Siguro na Jeremy, pwede nang i-delay yung run it back niya. Simulan muna natin ngayon with a lockdown niya. Pero nagkahatian na nga ng mundo, walang narinig yung mga players ngayon na TS ay ng Gen.G kahit isa. At eto na yung run it back, mukhang magpupush ata siya. Dire-diretso with a flash! We'll catch one already pero meron pang isa. Si TS nasa Gately. Ang importante, wala na si King kasi kikil tayo sa kanya. Oo, wala na silang kung sakali mang mag-utility nga para nga ma-deny pa ang Team Secret para pagdating na nga sa post-plant. Ngayon, napakalayo pa. Galing na nga ni Meteor dito. Pero ngayon, si Jesse Bash makaabang sa kanila. Ngayon, tatlo pa yung magagaling sa kanila. Pero bahala na si Envy sa kanila. Natalsikan sa mukha mga kaibigan pero buhay pa naman si TS. Kaya yun na nga. Wala na nga siya. Etong si Meteor, pagsabihan nyo nga to, alam nyo yung duelist yung walang ginawa kundi mag-flank at mag-lurk? Flank ng mag-flank. Ang tagal niyang umaksyon. Diba? Ito yung duelist yung walang ginawa kundi mag-flank at mag-lurk. I-report nyo to, men. Oo, dahil doon, ang tagal tuloy ng ano nila, ng naging tulong nila sa loob ng site, diba? Tinan mo si Dubstep. Meron ng 1, dati 1 yung point niya, diba? Pero ngayon 6 points na siya. 6 points na. Galit na siya, men. Oo, may Blade Sword pa siyang kasama dito ngayon. May Seekers pang kasama. And now, let's see kung ano pa ba yung pwede nilang gawin ngayon. 3 ultimates yung HG. Oo. Ang sakit nun. Tinan mo, okay. Lahat ng 3 utilities lang para sa orb. Binurn nila yon. Oo, binurn nila yon. Pero yun nga, alam ba yon ng mga players nga na TS? Feeling mo baka. Pero ito na nga, yung trash nga nilabas na. Oh, yeah! May makikita ba? Binalik sa kanya para kunin ulit niya. Pero meanwhile, si Meteor magfa-flank na naman ata. Pero at least, andyan si Jesse Vash para bantayan kung sino ba yung mga magpupush sa kanila. Get one! Uy! Okay na yun. Close Wala na na si Meteor. Ito na naman yung duels yung walang ginawa kung hindi lumaboy. Wala eh. Gumugusto talaga kaya naman pinagbibigyan. Ang ganda din ng ginawang positioning na sinecure nga ni Jesse Vash. And now, down to the post plant. Maganda rin naman yung contratations dito coming in from Jeremy with that wall. Malaki din yung naging advantage niya dahil wala nang pikan si Sylvan. Ano tawag doon? Inihaw eh. Inihaw. Pero, it's all up to TS. Ikaw na naman. May matatalsikan ba? Pero mukhang wala naman ata. Hello? Dalawa ang nakatingin sa'yo, taas, baba. Jeremy, eto na. Ang pagbangon ng api. Nanalo lang kanina, gusto pang umisa. Ay, nako. Mag-o-operator ka pa. Para naman ma-anchor na siya sa loob ng site, diba? Dahil kanina pa siya paulit-ulit nang lumilikod na nga sa Team Secret. Pero nung nabasa at nung nalaman na nga ng Team Secret ito, they were able to anticipate it and they were able to cut it down. We're back into that kind of rotation na mabilis din yung pakikitungo nga nila Jeremy dahil they have the curveballs. Yun lang din ang kailangan nila to overwhelm players from Gen.G na hindi pala kaya talagang panindigan yung mga sites nila ngayon. B-site naman ang pupunterihin ng Team Secret. Ito na, B-site naman sila. Pero Meteor and Dubstep nagkita na. Sino ba ang unang magmamaasim dito mga kaibigan? Kung Korea ba o Pinas? Pero si Meteor walang nakikita. Pero alam naman natin si Dabi nandyan lang. Steady B. Steady B lang siya. Hindi siya gagalaw dyan, men. Disiplinadong marino. Tama lang. Disiplinado lang siya, men. Hindi siya gagalaw dyan. Pero inaantay lang niya na mawala ng pasensya si Meteor kasi alam niya na pupunta naman siya dyan. Meteor, Dabi. Diyos ko po, ayoko tumigil. Ay, naku po! Ang dami-dami kong sinabi sa'yo kanina, JB! Mamamatay ka rin naman pala! Ay, nako, JB! Yan pa naman ang hinahanap natin na baka kumulit si Meteor, di ba? Dahil laging lumilikod yan eh. Oo, yung discarding marino niya eh, pero lumubog yung vapor eh. Okay lang. At least, kompleto pa rin naman ang magiging puwersa nila going inside of A. Nandito naman yung smoke, pero ang magiging problema is magiging hati yung pushes and follow-up sila. Ngayon, with the crossfires, it's all up to God then. But then, it's Jesse Vash naman na matitira. 5 players pa natitira. Winnable. Next round.
7-5 mga kaibigan, pero okay lang yan. Pero si Dubstep, tsaka si Meteor kanina, well, Switching sides. at the end of the day, lamang naman talaga si Meteor nga kasi ang ganda ng position niya, Oo, diba? nga Kasi eh. ready na siya eh. And, yun nga, sayang. It was such a wrong time and decision para makapag-push doon dahil alam na ni Meteor na hindi na gumagana yung mga flanks niya, so might as well just wait out kung sino man yung kukulit nga going in with the pushes. Pero syempre, ano pa ba ang pwede nga pag-usapan ng ating mga panelists dito? Reby and the rest of the gang, kayo na. Yeah. Maraming salamat, Honey Glaze. At maganda yung start ng pinakita ng TS, pero Gen.G was able to close the gap. Here we have a 7-5 halftime score, and I think na we've seen these two teams go against each other 3 times. Pero this is the first time, if I'm not mistaken, that they've played Pearl against each other. Yeah, absolutely. Nakikita mo na may somewhat struggles dito on Team Secret, pero yung banking nila on the fact kay Jeremy and having yung run it back really gives them a lot of options. Ang nagiging problema na lang is Gen.G looks like hindi sila nahihirapan masyado doon because they're able to reach yung position or yung time na magka-post plant sila. And I did not really expect this. Wingman actually is a really strong post plant player kasi bigla, walang player sa Team Secret na makasira ng Wingman habang nag-defuse. Exactly. Yeah. Tingin ko din ang mga reasons kung bakit nakakuha ng 7 points dito ang Gen.G is because yung quote-unquote map control ng TS hindi ganun ka solido. Like, for example, di ba, pagpasok nila with the Jet Dash, naka-isolate siya. Parang hindi nakakasunod yung kanyang mga teammates. Maybe because of the set play or maybe because of the molly din mula doon sa mosh pit na we saw really is a good stop. And then, may isang part doon na parang pag nakapasok sila sa site, they try to cover for the flank pero nakapasok pa rin 3 tao doon sa kanilang flank and then eventually exposed ulit sila. That happened many times over. And ang na-feel ko dito is hindi kung saan man papunta yung Team Secret, whatever they left behind, hindi nila nakakontrol din. So they only like control small parts Of the map, yeah, when they push. That's a lot of weaknesses exposed talaga dito. Only one strong point, and then that's not enough para ma-overtake dito yung Gen.G that has so many angles of approach. Exactly. Pero moving on dito naman sa second half natin, you know, we are gonna see that Wingman kind of devalue here, but we're gonna see if that actually happens sa second half natin. So Villain Honey Glaze, back to you. Ito na. Share mo naman yan. Hindi, may nagtatanong kasi kung magkano daw yung sa hospital. Si Yan. Hindi ko rin alam eh. Mali ng inig ko. But this time nga, second half na ito, attacking side na nga ang Gen.G. Lamang sila dahil meron silang wingman na kasama na pwede makapag-plan para ngayon. Paalam na naman muna kay Meteor. Ngayon, kinagat na nga kaagad sila dito. And now with that push na ginawa na nga ni Jeremy, nakakuha rin naman sila ng pick-off. Ang kaso wala, kumulit silang tatlo. Maiasim kayo, di ba? Niluto! Men! Yung Gen.G, sinamgyup salsa, amen! Sinamgyup sila dun eh, 3 sila dun, di ba? Ay, nako, ginawa silang bulgogi, samgyup, tsaka chapchay. May fish cake pa kasama sa sides, di ba? Niluto silang 3 eh. Sabi na, Pinilit kasi. Ayun o, kinagat ng 7 Lions. Nagdagan mo pa yung frenzy na nga nakapatay na nga sa kanya. Tapos, nung pagkabato na nga dito kagad ni Jeremy ng kanyang molly, yun ang naging problema nga ng Gen.G dahil bukod sa nalulusaw nga yung HP nila, doon pa nag-pick na nga sila Envy. ay, nako mga kaibigan, mas masarap ang inasal kaysa Tama. Korean fried chicken. Di ba? Tama. Oo. Mas Ay, masarap nako. ang liempo. Oo. Sa sobrang idol nyo, dala na yan. Yun yung first time ng fried chicken nyo, Korean. Ay, okay lang yan. Tingnan natin sila. Hop, TS! Kumukulit ka pa. Masakit, di ba? Pinakita yung kalapati pero hindi naman pinutok. Okay lang yan, Inbi. Warning flash ang tawag dyan. Pampit yan. Di ba kasi usually kapag may mga blinds na nakikita, iniiwasan. Eto na. Invi, nilabas yung Aspin. Walang nakita. Ano ba yung sikat? Meron pa sikat na aso sa Korea? Bulldogi. Yun na yun, men. Bulldogi. Yun yung mga aso sa Korea. Mga kaibigan, Jesse Bash, dire-diretso sila. Pero yung kalang kitang-kita nila yung mga ulo nila. Si Jesse Bash muntik nang tumama pero buto na ng traga. Nakapatay siya ng isa. Nilangoy niya. Pinilit niya talaga. Planted naman yung spike pero magiging problema yung postman nila dahil si Jesse Batch humaharap sa 3 kalaban nila. Pero ngayon,
Meteor na lang. Marshall ang gamit niya, Nice! pero ghost lang naman ang sinagot sa kanya ni Dubstep. Yun! Dubstep ginawang puno yung kalaban niya. Nice one. Shoutout nga pala kay Flappy02. Hello sa inyo. Nice, sunog sila, di ba? Wala. Oo. Mamaya maglalabas tayo ng bars. 7-7 pa naman, di ba? Mahaba-habang game Oo, to, mahaba. lalo na't ngayon. Bumabawi, sina Jesse Bash na una niyang natusta, sina TS, dagdagan mo pa, yung post-plant na hinandog na nga sa kanila dito ngayon ng Gen.G na nag-crumble through dahil wala silang pera. They only had Marshall para dito kay Meteor. And speaking of, may Vandal na sila for the Spyro. Vandalism lang yan, hayaan yan. Kasi nakaano naman tayo eh. Meron naman tayong bonus round natin to eh. Di ba? Uso lang. Ay nako, kahit tatlong araw. Tatlong araw ko na sinasabi yung puso lang. Puso lang talaga. Oh, nagsama-sama na sila. Pero ang problema nila, may Moira de la Turret sa harapan nila. Dinizi, walang nakita kahit isa. Buti na lang talaga si Jessie basta sa Kedli. Oh, hindi ka pwede lumabas dyan! Nano Swarm? Oo, nawala na nga, pero alam ko kung nasan ka. Dubstep, ito na. Sheriff at Marshall lang ang gamit niya partida. Kikita ba sila? Wala na nagpupush. Si Dubstep mala Wild Wild West yung datingan niya. Grabe naman si Cowboy. Totoo. Back away sila, oh. Wala eh. Nandun kasi yung mga swarm grenade, dagdagan mo pa yung turret, and now they're backing away dahil nga they need more chances of winning. Lalo na't we have those blinds na pwedeng makapag-hinder sa kanila going back and forth. Pero with that being said, Bootcomb naman ang nakapag-pick, nakapag-swing, bawas tuloy ng isa ang Gen.G. Shoutout nga pala kay Jared De Vera. Pag na-shoutout ako ni Bill, kakain ako ng marami. Yan. Eat well, Jared. Sa YouTube. Eat well, Jared. Pero nga na Dubstep nakapatay ng isa, pero meron pa kumukulit-kulit pa! Magpakita kayo! Takot ba kayo? Hindi nyo ba kayo mag-plant na kayo lang? Kailangan nyo pa ng wingman para mag-plant ng spike nyo? Pero puti kita 4v2 right now. Wala silang idea pa. 4 pa ang kalaban nila. Pero itong Spectre at Bulldoggy ng kalaban nila, kaya pa ba? Kaya pa ba? Dahil nga magsiswing na sila sama-sama. Envy nakakuha ng isa. Pero ngayon, si TS, nakadelihan siya. It's all up to 1. And TS, napakalayo niya. Smoke it! Nice! Hala. Patay na ba? Okay na. Tapos na. Nice one! Kumuha lang ng bandal. 7-8 mga kaibigan, Zumiro 3 pa. Lumamang lang, gusto pang manalo. Kala mo naman talaga. Ay, nako, magaling kayo sa umpisa. Kita mo naman talaga, nung pagpasok nila, si Dubstep ang nakaabang sa kanila. And then, yun nga, yung naging crossfires na hinandog nga dito nila, Jeremy gave a lot of pressure para kina Gen.G na mag-push back na lang din after nila makapag-plant. And with that smoke, maganda rin naman yung naging reserve ng players na nga ng Team Secret upon using their utilities as well. Now, they have the lead. Meron pang run it back si Jeremy. Ito na yung run it back niya. Jared, sana kung sasang ka, kumakain ka na. Pero, yun nga, sila Mitchell, lahat na meron sila nilabas na, pero tamang chup-chupan lang sa A-main mga kaibigan, hindi sila nagpapakita. Pero nasan pa si King? Medyo malayo siya. King in mid. Tawad ako. Tama ka naman kasi si King, Nasa mid siya. Nasa mid lang siya. Oo. Pag nasa art siya, King nasa in art. Oh. Eh ngayon, King in mid, wala pang ginagawa, di ba? Ano pang gagawin? Nanggigigil ako sa'yo, King eh. Ay nako, nagigigil na rin naman na sina TS dito with the trash. Tinitingnan niya na nga bawat sulok, bawat angulo, pero wala siya nakita ni isa dito. Now, we have that knife trying to detect and trying to suppress in players on the side of TS. Pero hindi na kailangan pa ng utility crossfire. Lang sa kalang, sabi nila dito, one by one, silang natutumbay. That's all up to King! King, mag-isa at wala ka nang magagawa. Nice! Meron ka ba nakitang patayan? Actually, wala eh. Lahat sila nasa smoke lang, di ba? Ay, nako. Suppress? Jared, lagyan mo ng asin para may lasa ng konti. Eat well. Eat well. Eat well, Jared. Ay, nako. O, diba? Hindi na kailangan makita ni Jesse Bash. Free fire lang through the smoke. Dagdagan mo pa nga yung crossfire bang hinandog sa kanya nila Envy. And then, after getting it a kill mula dito na nga kay King, yun naman din ang tinag-advantage ng mga players ng Team Secret na pwede na siyang apihin at pwede na siya ditong maguluhan kung ano ba yung uunahin. Now, kinabahan at na-pressure. Gen.G calling in for a timeout.
Time out sila, kinakabahan sila eh. Parang kanina, tayo yung panalo, pero nung nag-swap, wala na eh. Di ba? Ooh. Ay, nako. TS pa ang nagbubuhat sa kanila. Nasaan na yung magaling na Meteor kanina? Magaling yun? Magaling yun? Yun Parang na yun? di naman. Munti ka pa nga sila mahabol kanina, Oo. diba? First map natin yun. Mas malaki ang bulalakaw kaysa sa Meteor, tandaan niyo yan. Napaisip ka, di ba? Pareho lang yun. Isa lang yun. Oy, ano to? Hello. Hindi kasi hindi naman kasi ako ano eh. Hindi naman kasi ako Korean. Pero yun nga, shoutouts nga pala sa mga tropa natin sa Korea dyan. Sila sila Jenny Kim. Sila Lisa. Si Ricky yan, nandyan din. Mga tropa natin yan eh. Tama. Oh, sila Jenny Kim. Sobrang sipag nila dun sumato. Oh, si Lisa Montalban. Shoutout nga pala sa'yo. Pag si Lisa tumanda na, ano siya, Lisa Mauban. Pero ito na. Oh! Nanonood din si Kaide. Oh, Kaide Batumbakan. Kaide Batumbakan. Tsaka si Tens de la Cruz. Shoutout nga pala sa inyo, guys. Diba? Mga Pinoy yung mga yan eh. Oo. Alam nila eh. Alam nila yung potential ng Team Secret ngayon dahil ngayon, kahit na nagkaroon nga ng lead ng Gen.G, napakot sila sa 7. We still have your 2 more rounds para sa kanilang humabol pa, pero mukhang hindi na nga yata dahil we have the luck na pwede nga nilang ikasa. Dubstep, sa kanan mo! Kanan, dubstep! Dabi. Igay, baba mo. Nice! Nice try! Iba yung tumambamin! Up! Ay, naku po! Ay! Kinukulit nila, idol. Check niyo yung PC ni Silvan, madaya to. Grabe naman yun. Operator tuloy na dampot. Dito na sila makakapag-plant ng spike pero hindi pa rin naman ito magiging huli ang lahat. Seekers and run it back na magkasama. Pwede nilang i-take advantage to create a lot of space. Pero ngayon, Sylvan, nilatag na rin ang Cosmic Divide. With that molly, pwede nila dito maudlot ang retake na gagawin na nga ng Team Secret. But then Team Secret, kailan papasok? Ito na yung si Invi, hawak-hawak na ang kalapati. Ito na, sama ng tingin nyo. Hop! Finlash, may natamaan ba? Wala. Pero ito na yung need na sabay-sabay na pupunta. Agad nakadalawa pa. Invi mag-isa. Pero it's all up to him. 1v3 mga kaibigan sila in favor of Invi. Invi, nag-swing. Kaliwa. Oh. Invi kayo mo yan. Pero hindi na talaga. Sige, 8-9. Tatlo eh. NT. Sabay-sabay sa chat. NT. Ikaw ba naman ma-distract sa ginagawa na nga ni TS mula sa iyong harapan? Tapos meron pa nang tatagong nga on a really long angle pa. So with that being said, kinulit nila si Sylvan eh. Lalo na't nanggaling pa siya ng pillar, it was just a Marshall at alam naman natin kung gaano ka-atlupet at gaano ka-laki rin naman ang damage ng isang Marshall to give such an impact for them at go signal pang makapasok nga ng B. Tandaan nyo, bakit meron kayo Lee Min-ho? Meron naman tayong Park Borkum. Tignan mo! Tama! Oo! Oh, Diba? nasa ba si Park Borkum ngayon? Oo. Naglalaro. Mabait tropa natin yan. Ano bang apelido ni Rizal? Park. Rizal na yung last name eh. Napagin si Paco. Meron pa yun, men. Meron pang isa yan, men. Rizal tas Park. Oh. Ano ka ba? Meron pa isa. Si Luneta? Hindi. Kapatid din ni Rizal. Sino? Shrine. Pwede. Ay, sino? Galing ah. Galing mo, pwede yan, men. Ay, hirap naman ito. Tagal eh. Si Dubstep, okay lang yan, men. Aray. Saan yun? Ayun na. Dubstep, ito na. Hop! Dabi. Hop, nakita ata siya pero natakot sila pero si Jeremy galit na dire-diretso na pero buhay pa ba yung run it back niya? Naghahanap siya. Run it back ba yan? Run it back yan man, dire-diretso yan. Nasa ba yung mga kalabang ko walang nakita pero kailangan na bumalik ngayon sa B. Pero yung mga players ngayon ng TS, ito na yung lockdown nila. Tandaan nyo, ang Gen.G hindi sanay sa lockdown yan. Walang ka-lockdown. Walang ganyan. Tingnan mo, hindi sila makapasok dahil kasi lockdown na binibigay nila pero madaya kasi yung wingman nakapag-plant na. Sa next patch, yung wingman tatanggalin na. Wala
wala nang utility na kasama si TS. But now, speaking of TS, they were blinded by the lights. Buhay pa rin naman kompleto ang Team Secret, kaso nga lang nadali ng isa. We have the knife. Nandito pa rin naman yung mga Molly. They can be hindered from trying to defend it. The spike, pero kasi with the smoke, nag-spray na sila idol. Pero ngayon, Jesse Bash, na-half naman dito yung spike. Pwede pa ito dahil ngayon, nandito naman sila Jeremy. Pero Jeremy dito, he's low on HP. Tatlo ang mga kalaban nila. At ngayon, nahuli pa sila. Nice try. Nice try. Teka, ang bilis. Ano Wait nangyari? lang. Parang rocks ahead. Rocks ahead. Okay lang yun. Hindi, Team Secret. Hindi, nalali. Nalali yung kabila. Rocks ahead. Oo nga. Barracks, boss. Hana Dulce. Nire-reset lang nila yung barracks. Miski kami hindi naman naintindihan yung nangyari. Na ano kami, nabaliw. Ang galing. Narinig ko yung ano nila. Sabi nila, Hana Dulce. Nag-countdown. 1, 2, 3. Hana ano? Hana Dulce. Tayo ba Ewan ko yan kung tama yun. Yung ba yung ano? Yung ba yung... Numbers nila dun, ba? 1, 2, 3. Talaga? Hana Dulce. Hindi ko alam, hindi pa ako Koreano. Hindi. Doon ko lang nalaman kasi sabay-sabay sila nag-pick. Okay lang, 9-9 mga kaibigan. Sobrang dikit ng laban nila. Iwagayway natin ang watawat ng Pilipinas. Tandaan nyo yan. Meron pa rin naman dito Cosmic Device si Vorcom eh. Tandaan natin, nasa defender side sila and imagine all of the impact na pwede nilang ilatag. Lalo na't ngayon, they have enough money na pwede nga magpapatuloy laban na nga sa Gen.G. Ang kaso nga lang kasi, malupit din kasi yung mga nilalabag na utilities coming in from Sylvan, especially kapag bibigyan niya na ng chance. Dito, sina Meteor na makapasok na nga ng site. But then, let's hope for the best, syempre. Para ka na Jeremy na ma-api na naman sila dito sa kabila. Ang ganti ng api na ipapakita nila ang mga tropa hanggat hindi pa tapos to, puso lang ang gagawin nila. Pero dito naman ngayon sa side nga ng sa side nga ng Gen.G, at least yung mga small na wins nila, talagang lumalayo eh. Kanina lamang na lamang ang TS pero ngayon 9-9 na. Pero tignan nga natin to kung makakatama ba sila, pero ang problema nila si Vorcom, buti na lang buhay pa, 2 HP ang natitira sa kanya. Pero wala, isisilip pa rin siya. Mga Park Vorcom yan. Pero ito na yung Vueng na nalalabas ngayon ni Optimum Pride. Wala silang magagawa ng utilities na malalabas ngayon. Pero nga, pasok na yung Wingman, nakapag-plant na yung Spike, ay nakapag-plant na pala na-plant na pala yung Gen.G yung Spike, pero King, ay naku po, nag-trash pa, pero si Jesse Vash, buti na lang talaga nakaisa. Buti ito ang 2v3, Vorcom, fully healed na. 2v4 retake ang gagawin nila. Pero mukhang ang layo pa ng iikutin nila. I think this is going to be just a save na lang, hindi dahil kailangan nila yung pera. I really love the coordination na ginagawa nga ng Gen.G. Let's break it down dahil nga nakita natin, bukod pa nga sa Wingman, there was also the trash na kapagbigay ng space going inside of City. At yun nga, napahirapan nga na maigi ang Team Secret. Okay lang yan. Ang importante, isa lang ang lamang nila. Ay, naku. Shoutouts nga pala kay Bad Gal Nini. Na nandito. Narinig ba ako ni Bad Gal Nini? Ayun. Shoutouts nga pala sa'yo. Nice to try. Very good. Okay lang, hayaan natin sila. Pero importante yung TS nakabaki na. Si Jesse ngayon. Bulldoggy para kay Park Vorcom, mga kaibigan. Kaya pa ba? Dubstep may Blade Storm siya. Sana na lang talaga tumama. Kailan nga ba ito tatama? Dahil ngayon nasa A pa ang mga kalaban nila. Now, kumukuha lang naman sila ng mga orbs. Then, syempre, ito ang pinaka-importante. Ay, nice one! Lo! Kinabahan ako! Kinabahan ako! Buti lang talaga namatay siya! Okay, may run it back pa si Jeremy. Isa na lang. Yung operation, wala na. Buti na lang talaga. Calculated daw, kumbaga, dahil naman kasama niya si Envy. So, kung sakali man na hindi siya tumama, there will be also the trade. Nandito ngayon si Jesse Vash, close in range. At yun ang pinakakailangan niya. Ngayon, narinig na ni TS kung ano na nga ba ang kanyang gagawin. Kaso kasi si Gaten nandito na rin. Let's go po. Dayan, men. Actually, nakakatakot naman talaga. Pero buto talaga nakapatay si Dubstep dito. Pero meron pang isa. Sylvan will try to fight out. Buti ito ang 3v3. Pwede pa, winnable pa to. May Guardian, Bulldoggy, at Vandal tayo. Oo. Cosmic Divide pang kasama.
Dagdagan natin yung mga flashes coming in from Envy and Jeremy. Pag ito talaga napahirapan na nga ang Gen.G, that can be really big of an impact dahil nga magpapatuloy na ito pagdating nga sa kanilang momentum. Now, Jeremy with that wall, with the blind, kailangan nila hanapin sa loob ng site ang tatlong natitira eh. Umiikot-ikot sila. Kailangan nga makaisa si Jeremy dito kahit nasa bilong pa siya. Pero kailangan nila pumasok yun mga kaibigan. Pero yung triangle defense ngayon ng mga players ng Gen.G, kasadong-kasado na. Hinati yung mundo. Wala silang makita kahit isa. Si Jeremy wala na. Pero tatlo pa ang kalaban nila. God, that is Jerry ready. Pero King, sinuchup-chup pag-isa. 1v1 na great one. Alam ni Envy kung nasan ka. Pintutin mo na yung spike mga kaibigan. Wala silang marinig dito kahit isa. Yung spike sa sabog na! Ay, naku, buti na lang talaga. Pero may oras ba? Wala. Hindi, sayang. Out na siya. Nagamit niya ba, Madaya? Yung Cosmic Divide, ginawa pang opportunity ni King para makatago. But then again, yun nga, it was such a really close of a combat. Ang ganda rin kasi ng mga naging execution nila, especially doon sa postman. And unfortunately, kahit nakapatay na nga sila ng isa, naipit kasi si Jessie. Imagine all of those distraction na naipit na nga ng sandwich nila, God dead eh. Sobrang silent talaga kasi nawala siya ng oras. Well, nasa isip lang ni Killjoy kanina is mag-out lang talaga. Laruin yung oras. Pero shoutout nga pala sa number 1 hater ko, si Bernadon Giovanni L. Epino. Si ano yan? Si Hama. Shoutout nga pala kay Hama. Yan. Pag natatalo siya, ako yung sinisisi. Kala mo naman talaga ako yung naglalaro, di ba? Ay, nako. Coach Hama. Kaya minsan di ako nanonood sa stream niyan eh. Kasi ako yung sinisisi pag nanatalo siya eh. Kahapon, ang maagang umuwi niyan eh. Ay, good boy siya eh. Good boy. Good boy yan, men. Ano ba ginawa niyo kahapon? Happy birthday, MJ. Sorry, hindi ako nakapunta. Kasalanan ni Okay lang, Hama. chinat naman kita eh. Pero hindi pa naman tapos to. Tama. Kasi lalaban pa sila. 9-11 is scoreline right now at meron pang chance ang TS na umisa. KTS, pumik ka. Ito ang inaabangan nila. Yung mga blinds, yes, may info na kaagad ang Team Secret. Now, babatuhan nila ng knife. Baka sakaling may mass-suppress. Kaso wala eh. Ngayon, si Dubstep, I think they're trying to give a lot of attention going into A. Nandito naman si TS, wala naman makuha yung kanyang DC, pero putsigan na naman makuha ng si TS ngayon. And now Meteor, that gave him a go signal na nga Erang. Kada na, dire-diretso na, going inside of Art. Pero ngayon, oh my God, Envy together with Jeremy, that is good. Executing play dahil ngayon si Envy makakatatlo na na-LP. Nice! Silvan, give me the ace! Ibigay mo kay Envy yung ace, mga kaibigan. Kailangan na, pero yung spike na drop nga. Galit na si Envy. Bawas naman daw kahit armor lang. Ang daming nangyari, pero yung TS hindi man lang nabawasan kahit piso. Kahit hindi sila... Diyos ko naman, kahit armor, wala eh. Wala. Napaka... Save na round para sa kanila at yun na nga nawala na pa siya parang bula. Meteor na Blade Storm pa. Sus naman. Lahat binato nila pero hindi naman nabawasan ng TS kahit isa, kahit armor. Wala! Ay, nako. Namambahan ba naman eh. Dito sa replay. Yes, trinay nila pasukin nga yung Art. Pero ano ang nangyari? Napitag lang sila dito sa naging crossfire nga ginawa nga nila. Envy together with the red back ni Jeremy. Tapos yung Molly pa ang nakakapagbigay nga or nakapag-cancel out ng entry nila going inside of A. And yun, isa na lang. Puso lang tayo, men. Mas malaki ang puso natin kaya sa Gen.G. Tandaan niyo yan. Sagi nga may puso eh. Tandaan niyo yan. May natalsikan yung DZ. Isa. Hindi natin kilala kung sino yan. Pabayaan na natin siya. Nakabahan ako. 11 na sila. Wait lang. Tayo na tayo. Okay, 11 na. Yan. Kasi kakamak na dito yung TS eh. 13-11. Basic na yan. Dahil may Seekers na kasama. Envy. 13-11, galit na sila, pero yung TS, kalmado lang sila. Pero yung mga players nga ng Gen.G, hindi nila alam kung saan ba sila pupunta. Pwedeng harapan, pwedeng likod, pwedeng B, pwedeng A, pero kitang-kita mo naman si King. Ikaw na naman, nandiyan ka na naman. Oo nga, si Di ka King. na nadala-dala. Mamaya na yan si King, tandaan natin yan. Si King in art. King Art. Kung pumunta siya dyan. Pero ito na yung smoke nila, yung dash nila, yung lahat ng utilities nila, binabato nila, grabe ng pagbabatong ginagawa nila. Hinati na nga ang mundo, Meteor dire-diretso, pero si Borcom wala ata siyang alam na si Meteor papunta na sa kanya. Pero King, ito na nga, nasa art na nga siya. Pero God dead, siya na muna ang talagang mag-a-advance dito para siya talaga makuha ng mga kalaban niya. Pero nga nandun sa players of Borcom and Envy. Take it down, everyone! King in art, mga kaibigan. Magwa-1v1 sila ni Jessie Bash dito. Ikaw na naman. Ito na, Jessie Bash. Jessie Bash. King in
Dead! Jessup. King in dead! Patay ka! King is dead. Oh, King is dead! TS na lang ang natitira. Laban sa 4. Ano pa ba ang gagawin niya? Free fire lang naman. Tumbaga. Pero ngayon, dinirefuse na nga ang bomba. Now, we have TS who doesn't have any idea. Nakapag-push na nga si Jessica sa kanya. 11 is to 11 na nga ang scoreline. Ano ba yan? Nagkaroon lang ng lead ang Gen.G. Nabawi lang din naman. Tara, patay siya. Ay, no, 11-11 make a wish. Sana manalo ang TS. Yun lang ang gusto natin makuha ngayon. Wala. Ang lockdown lang to. Wala. King. Ha? Si King may lockdown. Isang taon na ako nang gigigil kay... Isang taon na ako nang gigigil kay King sa totoo lang eh. Kasi dati nung nung APAC kasi 2 years ago, may King din ng ang APAC. Lahat sila dinurog, dinethrone ng TS. Panis. Oo. Wala yung King nyo kasi TS tandahan nyo. Sila yung Diyos ng larong to. Kayo, hari lang kayo. Mas mataas ang Diyos kaya sa hari nyo. Exactly. Kaso nga lang yun. Ganda rin naman ang naging trade-off dito na ginawa na nga ni Envy na wala si Jeremy, yes, pero ang magiging problema na lang is yung entry na gagawin na nga ng Gen.G. They're trying to still crawl up going into B, pero kasi ang nakaabang na dito is si W. We still have the operator na nasa kanyang mga kamay ngayon. Magiging problema kung sino ang uunahin niya ditong ulo. Now, with 3 players peeking into him, pwede itong maging casualty, pwede itong maging collateral damage, but then with the pushes na ginawa niya dito, sana umatras na lang siya, men! 3v3 right now. God dead. Naka-isa pa. Pero puting it. Uy, Diyos ko po. Envy, delikado ka. Muntik nang mamatay si tropa. Pero kitang-kita nila. Alam ata nila kung nasa yung mga kalaban nila. Nagkakabatuhan na nga sila sa pop flash already. Envy! Inubos lahat! Partida! Detain pa sila! Partida! May lockdown pa silang kasama! Hindi nila alam kung paano i-amplify yun. Pero look! Diyos ko! Si Envy, walang pake sa nararamdaman nyo! Wala! Oo! Mag-lockdown ka dyan magdamag! Kahit ECQ, 5 taon, wala siyang pake! Nandoon lang siya sa corner partida! Bulag na bulag! Diyos ko, sa sobrang tindi ni Envy, pupunta siya sa bahay ng Gen.G at kakainin niya na lahat ng kimchi nyo! Kasi gutom na siya. Gutom na manalo dahil nga ngayon, makakabawi na nga sila. They have the lead. This is already the match point. Wala na nga rin na enough guns and enough eco ang Gen.G. Look at that. Half armor lang. Tapos dagdagan mo pa ng mga guardian. Pero trash ang kailangan nilang gamitin ngayon. Ang magiging problema. Ito na nga. May kasama ng Aspin. Ang dami. Out na. Hala, nasasabog! Sayang. Aray, one! patay! Si TS walang nagawa! Diyos ko, wala siyang ka-idea! Na may mosh pit sa paa niya! Niluto pa! Sinamgyup si TS ngayon, mga kaibigan! Ito ang tunay na sangyup. Wala! Ito ang tunay na inasal. Sinamgyup siya ang buhay! Si Jeremy sumisilip pa yun nga yung kalaban niya! Haters, labas! Labas mga haters! Ito na sila! Sylvan mag-isa! Sa sobrang brutal ni Envy, mga kaibigan, literal na invisible siya! Invisible dahil walang nakakakita na nga sa kanya. Wala ring nakakita ng kung ano man pwede maging possibility dito na nga ng Gen.G pa manalo dahil nga kay Envy. Haters, labas! Labas! Ano, di ba? Labas! Ang dami nung sinabi kanina! Bakit? Sino bang panalo ngayon? Siyempre, ang Noity. Oo, Team Secret. Dahil nga sa comeback na ginawa nila. 7-5 first half. 7-5. Basic. Diyos ko, men, doon sa ginawa ni Envy, talagang andun lang siya, di ba? Kalmado lang siya, nakahawak nga doon sa phantom or bundle niya, hindi ko alam. Tapos nung nag-lockdown na, bago sumari yung lockdown, boom! Naubos na lang sila lahat. Low HP pa siya doon, men. Tinamaan na nga siya ng molly kanina. Ang ganda pa ng execution niya. Tapos si Meteor, nasa itaas niya lang. Anong ginawa niya doon? Wala! Nandun yung mga blinds nga binigay nila. Invited nga si Envy doon, diba? Pero ngayon, kahit na ilan pa ang meron silang utility dito for Gen.G. Imagine, they had the wingman, they had trash, they had dizzy, tapos meron pang turret. Ay, nako. Wala eh! Sabi sa inyo, ang mga players ng TS, sa una, nabubugbog yan. Kasi, saan ka naman nakakita ng bida na sa simula malakas? Kailangan muna nila ng character development eh. Exactly, di ba? Gusto nila yung binubugbog sila. Kita mo si Joe Stanley, galit na galit na. Kaya nga eh, bumabomba. Bumabomba na. Ay, nako. Partida, ito pa yung pinili na mapa ng kalaban nila. At alam mo ba,
meron ako nabalitaan. Oy, ano Next yan? map daw, asset yun ang mapang Asset pa? pinili ng mga Pinoy. Partida. Partida? Talagang, bahala na. Bala na. At least nakakuha na rin naman na tayo ng isang mapa. I really Oo. gotta give it to Envy and the rest of the gang. Pero kasi ang laki din ng impact na binigay ni Jeremy. Oh, wait lang. Pupunasan ko lang yung mga luha ng mga natalo. Ayan. Kasi Hindi naman umiiyak tayo sila. natalo eh. Hindi, yung mga umiiyak kanina. Yung mga umiiyak kanina. Oh. Ayan. Ito yung mga umiiyak kanina, guys. Yan na. Pupunasan ko lang yung mga luha nyo. Ayan, at punas na. Oh, yun na yun, men. Pero nga, ladies and gentlemen, just gonna head into a very, very short break. And after that, it's gonna be a set na pinili ng TS. Kami nga pala yung mga casters, Villain Honey Glaze. See you later. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. 2, 3, yeah.
after the game ends, it's really break our heart. Zeta Division will not be playing in Tokyo. We won't give up. We will emerge. Team Secret, Global Esports, Taiwan Esports. DFM가 저희 젠지는 for the power of friendship 諦めないで勝ち上がります。もう一度チャンスがある大会なのかなと思います。Welcome back, mga kababayas, and welcome again to the Filipino broadcast ng Valorant. Last chance qualifier specific at a reset na ang series natin because we have a 1-1 score between Gen.G and Team Secret. Envy is now up and online, and I'm really liking the way that Team Secret is moving compared to the previous map. Yeah, absolutely. Again, nung first half natin dito, they had a little bit of troubles. Yes, there was that 3-round success na nakita natin sa kanila, pero nahirapan din silang i-encompass yung ability na i-retake ng Gen.G yung rounds na ito. All of the rounds that Gen.G actually have won, 50% of that were off of just basically diffusing the spike using yung wingman nila, which was a big issue para sa Team Secret because nahuhuli ng Gen.G ang Team Secret when they try to fight that diffuser. Yeah. And si Envy yung naging cornerstone this time. Kung hindi ako nag-aamali, ako siya na 30 frags this time. Nakita niyo naman, ang susunod na fragger sa kanya at only 16. At impressive na nga yung nakita natin mula dun sa Phoenix na yun, pero siya, dinoble pa niya yung performance and many multi-kills and many rounds na masasabi mong sa ano na talaga no? Sa Gen.G na talaga, but because of Envy at kung gaano kadaming beses siya nag-multi-kills dito sa map na to, really, the Team Secret have woken up because of him. Exactly. I think we even saw a few performances from him previously, but again, we can now rely on the heroics of the different members of Team Secret. And look at that, yung headshot ratio na 40 is pretty high. But I think na, if we're looking at the whole Team Secret as a whole, mas solid yung holding positions nila on that retake. And I think na there was this one round that we were talking about yung rotations nila. They were a little bit farther, but this is allowing them to control more space on the map. And yung delayed rotation na yun was actually what allowed them to win that retake. Kasi I think if we remember correctly, one member of Gen.G peeked out into 3 people, and it turned the whole game around in their favor. I think they won 3 rounds straight. Yeah, basically yung aggression dito ni Meteor that was so prevalent nung Haven map natin, he tried to employ that dito sa Pearl, pero because of the way that Team Secret was able to do yung kanilang setups and yung lineups nila, basically yung ability nila to punish yung play na to ni Meteor, it really reduced the capabilities of Meteor. And just to point out lang dito yung statistic natin real quick, Meteor's stats from Game 1, which was 24 kills, 13 deaths, now turns sa Pearl natin na 12 kills, 17 deaths. So, ang laki ng difference nun, di ba? Half of what he did before, nangyari na lang dito sa Pearl. So guys, itong natin dito, ating Asteroid special segment ay magiging WSS muna, Wolves special segment. So, ito. Pass the torch. Thank you, Mr. Asteroid. Feels like home. Parang naalala ko ginagawa ko dati. Sa kabilang bangbang? Oo. Dito natin ma-prove na lahat ng bang kaya natin yan. But yeah, let's play this clip. Important to take note din sa round number 22 na to. So, very close round. Triple stack mula dun sa side ng Team Secret onto the B side. But eventually, nakita nila na nag-commit na ng Cosmic Divide. Hinintay muna nilang magkaroon ng magandang quest. If we can pause from here, pause lang natin saglit dito. Cosmic Divide, yung malaking pulang nakikita nyo. But let's look at the influence nga lang. Like, etong kay Jessie Vash, nag-stay siya dito sa may art area while yung kanyang utility side nandito, which means na yung area of responsibility na sinasabi nating mahina dun sa Team Secret first half ay na-eliminate agad nila. And now, what they're gonna do here is to pop the Seekers from this side. Knowing full well na meron na yung Link at yung art ay control na ni Jessie Vash, ang kailangan nalang gawin is to pop the Seekers para kind of smoke out yung mga members ng Gen.G out of the Cosmic Divide, which actually happens. Parang magugulat nga tayo dito na si Meteor mismo, he will feel confident talaga na lumabas na sa Cosmic Divide, but they will meet like 3 people or 4 people eventually mula sa side ng Team Secret. At I think yun yung I would say, the smarter take nun sa Team Secret. So if we play this clip out, makikita natin na picked apart agad dito yung mga members ng Gen.G. Mawawalan agad sila ng dalawa in exchange for 1. Then yung art and yung Link, completely makakontrol pa rin yan ni Jessie Vash. Afterwards, magkaroon ng
maraming confirmation dito kasi maririnig. Mapapatay pa dito yung killjoy ng kabila because of that wonderful play na ginawa dito ni Jesse Vash. Actually, sobrang veteran play na ginawa niya dito. Even si Azor na-predict niyang ganun yung mangyayari. Then actually, for V1, all they had to do was get out of the smoke at i-punish yung Gecko player. Very, very smart recovery mula sa side ng Team Secret. Absolutely. And gusto ko lang dagdag dito na that was a big contrast dun sa nakita natin sa Haven map. Kasi nga, di ba sa Haven, it felt like walang rhythm yung utility usage dito ng Team Secret. Parang may andaming butas sa kanilang defense doon. But somehow dito sa Pearl, nabawi nila, especially on the second half. Kasi nung first half din, there's actually another clip parang nakapasok ata 2 players ng Gen.G doon sa flank ni Vash and he actually got caught. He remedied that very quickly. So again, Team Secret alongside Gen.G is evolving in this series. And that's a perfect thing para isipin nyo. Kasi kung again, fans tayo ng Team Secret, again, we're watching on the Tagalog broadcast, napakalaking bagay na to because now they have some tools that they can use against this Gen.G that they are facing against. Exactly, and if we flip the script naman for the side of Gen.G and talk about na, I feel like they've fallen off. The way that they play they play on Haven is they have really good cut-off rotations, but here on Pearl, I don't think we saw a lot of that here. Meteor, syempre, he's still getting those good pickoffs, but it's not the way that we saw before. Parang Team Secret has a bit more fluidity here. They're able to move around more freely thanks to them taking a lot better control of the map here. But moving on to Ascent, it's a much smaller map. And again, alam na natin na mapa to ng Pinoy. But Gen.G has also played quite a few Ascent maps here in LCQ. So how are we looking if just yung fresh performances nila? Fresh performance, again, I feel like okay naman ang pinakita ng Team Secret dito. But I do also want to reiterate na there was a big problem na pag natin yung Pearl match na yon. It's the operators. Ascent is a very op-heavy map then, and Meteor just basically dumps on anyone that tries to challenge him. I was about to say a very forbidden word, pero buti na lang nabawi ko. Pero anyways, again, totoong bagay ito kasi kung isipin nyo, ilang beses ba natalo si Dubstep when he was trying to use the operator, diba, dun sa map na yun. Ang daming times na na-call out ni VIL when he would just try to swing out of nowhere, maybe to get an opportunity dito, maybe to regain yung attention ng Gen.G para hindi sila titingin sa ibang portion ng map. Pero if this is going to be a focus ng Team Secret dito, bringing an operator onto Ascent up against Meteor, napakalaking bagay para kay Dubstep na hindi siya magkamali. Yep. And I think magandang part talaga ng series na to na survive yung Pearl na wala tayong masyadong info about the Team Secret. It was a map na di tayo sure kung ano yung performance sila. Now, it's a 1-1. Heading into Ascent, parang must win pa rin to. I think yung Lotus, that is a map where comfortable tayo as Team Secret fans. But Ascent, kahit Pinoy map to, hindi tayo pwedeng maging kampante. And I do wanna dito on what Azor said, operator battle ang maging importante. Medyo nakita tayo ng flares mula kay Dubstep late into the map number 2. So, kaya ba niya i-carry momentum na yun heading to map number 3? Magkakaroon talaga ng sobrang importanteng role si Dubstep into game number 3, sure. Exactly, and before we go into this Ascent map, I think na we got a surprise of agent compositions, Gens of Pearl. So are we expecting anything here on Ascent? Maybe yung Astra Omen lang yung... Maybe we could see a fade, pero mukhang hindi. Kasi the thing is, again, sabihin ko lang, Envy does tend to fade sometimes, pero I think they are looking a lot more na lang sa KO because null command and flashes, super important dito sa Ascent. And of course, yung mga Rico, ito na, this time, Jesse Vash, ikaw na, bring us home! Kahit game 3 pa lang, bring us home. Jesse Vash with, of course, this Sova. Yep, I think we can expect a lot of good things from our boys from Team Secret. Anyway, it's gonna be Ascent. Mapa na ng Pinoy ito, so it's time to bounce back na nga for them here. But speaking of bounce, Villain Honeyglaze, bounce muna kami. So, kayo muna. Bounce na to. Sabi niyo yun. Iwan mo na kami. Okay, bounce na ako, pre. Pero tara, bumounce na nga sila at kami naman ngayon ang magtetres para sa mga players na nga to kasi nakitang-kita naman natin na ang Ascent mapa nga ng Pinoy yan. Tandaan nyo, si Jeremy nakatira yan sa Hell, dyan sa Sinilang mga kaibigan. Tsaka si Dabi sa Wine. So, naman. Doon talaga siya Sinilang. Pero yung mga players nga dito, nalulungkot ako para kay King. Buong game, buong series, Killjoy lang ang ginamit niya. Oo, siguro samang-sama na siguro mag-killjoy si King. Wala, yun lang naman yung alam niya, di ba? Setup. Oo, pero mag-iisip tayo ngayon ng magandang bars para kay King. Kasi kanina nasa art siya, di ba, sa Pearl. Oo, so ngayon, mag-iisip wala tayo. Wala nang art eh. Pero tito natin kung makakaisip pa ba tayo kasi nga pag nasa Asia, yun na yun. Yun na yun. Pero shoutout nga pala sa mga nag-watch party live sa
TS Sa Watch TS Party. Watch Party. oo. Hello nga po pala sa inyo, guys. May kainan dyan. Masarap yung mga pagkain dyan. Oo nga. Si Pengen na lang Patty, kami yan. tsaka si Joe Starscream, pag nakita nyo, hingan nyo ng bundle kasi mamimigay Yan yan. na. Ang sasabihin nyo lang naman, ang ganda at gwapo nyo po. At yun na. Oo, ganun lang yun, Bundle men. agad ang kapalit nun. Tama. At saka syempre, yung mga umiiyak-iyak, pupunasan ko na yung mga luha nyo. Ayan, wala na. And of course, yung mga tropa natin na nag-watch party nga online. Shoutouts nga pala sa inyo. And then syempre, yung mga nanonood din sa mga Discord watch party, mga ganon. And yung mga nasa Facebook, yung mga nasa YouTube and Twitch, shoutouts nga pala sa inyo. Yung mga haters, labas! Labas! Inaantay ka namin. Dahil kasi, nanalo na nga ang Team Secret. Kaya naman kayo'y magiging alanganin. Team Secret, Tama. papasok na tayo nga, sabi nga ni Reby, mapa ng mga Pinoy dahil they have been really dominating Ascent for a really long while. At sabi din ni Wolf, kabahan na ang Gen.G. Shoutout nga pala kay Blaze. Ayan. Hindi matutuloy ang VCT pag wala si Blaze, tandaan yan. Sino yung Blaze? Sino yun? Mamaya ipapakita namin sa inyo. Bukas sa Grand Finals. Oo, Laban may special segment siya doon. Laban ng mga Hapon. Pero yun nga, madaya kasi hapon tayo magsa-start so meron silang Hapon buff. Sheesh. Attacking side ng Team Secret. Tapos, Oops, overhead flash. Coming in from Godhead right now. Typical thing na ginagawa lang nila kahapon. Pero si Meteor, eto na, mamamatay na. Literal na 1 HP siya kahit may tracing natitira. Si TS, patay na. Tignan mo si Meteor, ayun na nga yung sinasabi natin si Envy. 1-man team, mga kaibigan. Pero si Silvan, Diyos ko, kinakabahan ako. 3v2, ang importante lamang tayo. Pero wala silang idea. Hala, yung spike nakaplant na pala? nasa A na pala ang Team Secret ngayon dahil nga ang dami din dumidilensya mula sa gitna. Ngayon naman si Jesse Fashion dito na nakakaramdam. May right click lang ang kailangan niyang gawin. Ngayon sa kanilang mga natitira. Shot start, laban ng akin na Silvan. Pero si Silvan wala na rin nagawa. Hindi ko kailangan makita ka kasi ito shock dart lang ang kailangan ko para mawala ka. Nawala siya parang bula. Kung baga, sobrang electrifying nito pang Jesse Bash. Pinakilig na yung kalaban niya. Ahihi. Dito rin nakakakilig din yung ginawa nga ni Envy dito dahil nga kinuha niya lang din yung mid dahil nandun na rin naman na silang magkasamang dalawa. So that being said, na-anchor nila yung pwede nilang maging cut-off na rotation laban na nga dito sa Gen.G. That's the thing na ginagawa lagi ni God at saka si Meteor yesterday sa Ascent. Lagi! Overhead flash right after that, Meteor will rush in. At buto rin talaga na nasa mid. Yung mga players ng TSK na kaya uminom sila. Pero hala, si Meteor, gigil na. Hindi pa nag-start yung game, nasa A main na. Pero yun nga, nagbabakasakali. Sheriff lang ang gamit niya, yung wine walang tao dyan. Pero Meteor, yung dash niya naka-online na. Wala namang tinamaan kahit isa. Si Content na wala pa, parang bula. Si Optimum Pride, wala na siya. Lalo na't kayo, kailangan pa naman siya para ma-deny yung utility nila. Pero kasi, utility din ang nakapatay sa kanila. Ngayon, meron na tayo makikita ang tropa dito pwede na pumasok. Pero kasi nag-aantay sila sa recon na pwede nga gamitin nila. Jesse Bash o kaya tong Aldro. Aldron muna para malaman natin kung nasa ba yung mga kalaban natin ngayon. Pero Diyos ko, tinamapat sila siya. Mukhang hindi naman ata. Pero si Mitchell nakaisa na. Pero wala silang idea. Si Jeremy nga nasa likod na. Pero dapat dire-diretso na lahat. Makita niya patay! Pero it's all up to King na naman. King in A already. King KR. Ito na. Sheriff lang ang gamit niya. Apat pa ang kalaban niya. Baka mana. Naabangan na rin siya ng dalawa. Low on HP man sila, pero again, syempre, pwede na ron din makasagot sina Envy para sa kanya. Ngayon, 2-0 na kaagad ang Team Secret. Pwede na ito magtuloy-tuloy. Next map na kaagad. Pero kasi with this being said, yung ultimate nga na available for Envy can be a huge statement para ma-deny na lang kaagad yung Gen.G. Basang-basa na kayo. Pinaisa lang kayo sa Haven. Gusto nyo bang manalo? Pinabawi, men. Kasi nga nung umpisa naglaro sila sa Haven, diba? Napakalaking laman nun. Si Miraclo, lahat ng santo nilabas na eh. Ako rin yun. Lahat na, nilabas na. Pero tignan natin kung makakaisa pa ba sila si Envy. Nakatingin talaga sa Heaven kasi dati din yung mga kalaban niya sa Heaven. Pero kaya lang yan. Hanggat kailan pa sila mananalo ngayon, syempre hanggang dulo. Dubstep dire-diretso na sa market. Hinahabol niya. Men. Hinapol na ang Lord Bot, men. Pero hindi na napatay. Sad, no? Sad, no?
Pero si Dubstep nasa loob na, kasabay yung mga kalaban niya, wala na ata. Okay, the coast is clear already. At ganun lang nila nakuha from mid to market to B. Yan lang ang ginawa nila. Si Jesse basta kapag plant na, pero paano bang pag-retake ang gagawin nila? Byron pa naman ito ng Gen.G. Mamaalam na muna sila. But then again, tingnan pa natin. Dahil nasa loob naman ng site ang kompletong players na nga from Team Secret. Envy, nagbabaka sakali. We have the blind. That is the push na ginawa na nga ni Duffy. Ngayon, 4 na lang sila natitira. King, low on HP. Kaya naman tinuluyan na siya. Burkom naman makakapangalawa ng kill niya. Tapos may free upgrade pang kasama. TS and Garden na lang ang natitira. Natataranta pa. Ang kulit-kulit nyo ha. Sabi ko na nga sa inyo, mamaya, wala talagang mag-FF na kayo. Godet, nagpa-flash pa with a swing, pero si TS ang makakaisa. Pero yun nga, kailangan nilang mag-bamba out kasi wala na silang oras ngayon. Pero grabe naman talaga yung rotation ni Jessie Bash. Kanina nasa B to, pero nasa A na siya. Talagang ayaw talaga niya na bigyan ng baril itong mga kalaban niya. Tama lang. Kanina pa to nananalo eh. Kaya naman babawian na natin sila na yon. Si Burkom nakadali pa ng isa. Denied. Tuloy yung Vandal na gusto niyang i-save for this round dahil nga this is an eco. Punish na ng tuluyan ngayon ng Gen.G dahil nga sa pinakatunguan ng players ng Team Secret. Una sa lahat, pumasok sila ng mid, na-overtake nila kaagad yung mga alarm bot at walang nagawa yung setup nga na kinamit nila King. Ay, big shoutout nga pala sa sa fiancé ni Mr. G10, si Uy, Miss hello Leslie. po. Miss Leslie, Hello po, Miss Leslie. Hello po sa inyo. Hello there. Nakikita po namin yung mga tweet na maraming salamat po sa suporta sa buong VCTPH. Sabi po ni G10, love ka niya. Yow! Talambing naman eh. Nice man. Salamat. Nice man, G10. Nice man. Nice man, man. Bahala ka na sa akin mamaya. Ayan. Tiki sa kami ni Honey Glaze. Tigo One Piece Korean Fried Chicken kasi yun yung dinner natin ngayon. Winner chicken dinner ang inaabangan na natin ngayon. Pero ang magiging tanong na lang din dito is that we have Sylvan trying to get in with a pick. Natakot! Pala. Oh, Diyos ko po! Si Mitchell na wala parang bula. Yung bula lakaw naging bula! Time. Wala siya nagawa eh. Atras siya pero hinamol pa rin ang bala. Ngayon may recon nga sila pero wala naman silang magagawa pa. Dahil planted na ang bomba. 5v2 si TS at King na naman ang natitira! Si Inbi, yung harapan mo na si King nawawala! TS! Talo sila! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta, TS? Galawang cowboy muna, Wild Wild West. Invi, hinahanap ngayon si TS. Ano na? Ano na, TS? Ano na? Pagkasilip May bagal kasi niya, dun eh. Pagkasilip niya, buhay pa. Pero mamaya, grabe namang recon yun mga kaibigan. Recon for close. Kinabahan. Check lang ng close, ng recon. Okay lang yan. Kinabahan. Oo. Nataranta. Grabe yung recon na yun eh, na mamamatay ka muna bago ka makakita ng isa. Masira, Recon. Recon, di ko masira. Tago lang. Sino? Ako na magsisira pare, baka gusto mo. Ako bahala sa'yo. Words of affirmation. Wala. Ay. Shoutouts nga pala kila tropa. Uy, nawala si Kuya Joe. Oo nga Nagtago na. Shoutouts nga pala sa inyo guys. Masarap yung pagkain dyan. Ikain nyo na lang kami. Baka busog kayo dyan, oh. Pakabusog lang kayo. Tsaka yung bundle na pinamimigay nila. Baka kasi nagtago na si Joe kasi talagang, diba? Hihingian na. Oo, gagastos pa siya. Pero si Envy dire-diretso na for kamote, mga kaibigan. Kahit isa, hindi sila makaisa. Mitchell, yung bulalakaw naking bula. Mula na lang talaga dahil nag-disperse na sila isa-isa. Ngayon, 3 na lang ang natitira. Sylvan! Napaka-low pa ngayon. Pagdating na sa postman, lamang na ang Team Secret dahil hold na lang nila yung pwede na nga paggalingan ng Gen.G. We're talking about Sylvan here na meron pa nga siyang smoke pero kasi itong operator na hawak niya, pwede niya pa naman ma-save. Pero kasi kanina pa sila nagsisave. Kaya naman ngayon, paano na? Diyos ko! Wala na silang ginawa ko hindi mag-save! Ay, nako! Wala eh! Paulit-ulit na lang ba tayo? Paulit-ulit na lang! Na yun yung ginagawa nila. Si King, siya na lang lagi yung natitira. Hindi sumilip. Nilabas si Moira de la Turret. Invi with a flash! Hoy, King! Saan ka pupunta? Pero meron pang isa. Kala ko. TS, lumabas ka. Mamamatay ba? Takot! Takot! Nataranta. Sylvan ang hindi nag-pick. Imbes na yun sana ang time niyang makakuha din. Makadenay pa ng isa mula sa Team Secret. 5-0! Hindi 5-0 ang score. Hindi. 5 kamote!
Eto mga kaibigan, ang score nila. Pinapahirapan ang pinapahirapan. Team Secret ba naman ang umaapela? Nakita naman natin yung kanilang pushes na ginagawa. Especially pagdating na nga sa kanilang mga blinds, executed na fully. Alam nila kung paano i-overwhelm si Meteor. Kita mo naman, he has an operator. So, ang kailangan mong gawin is either i-rush or kaya gamitan ng utility. Ano bang ginawa ng Team Secret? Yun lang din naman. Napaka-basic. Kaya hindi na nakaligtas si Meteor na nakaisa lang naman. Ay, nako. Sabi ni... Hindi ko medyo... Maya na nga. Ang matalo, uuwi na! Pero, yung Gen.G, maglalakad lang sila. Isipin mo, dinudurog ka sa sarili mong bansa. Aray! Outs talaga. Outs Outs gege, talaga. kumbaga. Diba? Ay, nako. Diba? Ito ata yung laban nila nang sinabi kong Diyos ko po yung OMG. Diba? Sa Haven din yun. Oo. Grabe yan, man. Gulat siya Oo, dun. gulat sila dun sa oh my God, may Diyos ko po pala eh. Sabi nga ni Asoray, may Diyos ko po Lord daw. May Diyos na nga, may Lord, Lord pa sa pa. dulo. Men, baka maging santo ka Asoray niyan, ha? Oo, partida pa kay Dubstep dito. Nakapatay tuloy sina NB. Dagdagan mo pa na dalawa. Si Meteor, tumatakas na nga dahil nakadelehensya na ng isa. Tatlo na lang kaagad silang natitira. Partida, pumapasok pa lang ang Team Secret nun, ha? Anong, may nababasa ako, Jinx. Anong Jinx? Walang Pinagsasabi Jinx. mo, 4v3 to baka. Si Meteor yung bulala ko, let's see. Grabe, lahat ng round naka-operator siya. Pero hindi naman nananalo kahit isa. Nag-lockdown pa. Kahit 2 taon ng lockdown mo, kayang-kaya namin yung mabawi ngayon. Pero tingnan mo na nga, sira na nga, di ba? Pero si King K. Arboga na lang talaga. TS, mag-isa! 3v1 mga kaibigan. Siyempre, anong gagawin niya? Magsa-save, di ba? Wala Kanina siyang pa yan. ginawa kung hindi mag-save. Oo, salit-salitan na lang yan. Anong Kung sino- score nila? Sais Kamote! Ay, nako naman, napakadali maglaro sa Ascent pero napapahirapan sila. Bakit? Dahil mas malupit na nga ang kabila. Dahil si NVO, tingnan mo naman, nung nakita mo naman na komportable na rin naman na mag-push, Si King. Sina Men, si King nag-judge sila kasi wala siyang tutok! Ako na entry boy. Wag nang pahingayin to. Oh, wag na natin Sige. silang pahingahin. Maglaro lang kayo ng Valorant magdamag. Tama Yung naman. TS, mga kaibigan, balong-balo sila. Labas, mga haters. Mga haters, labas. Baka naman. napapaligiran ka na namin. 6-0, mga haters, labas. Ano ba? Sabi ni NV, ako na entry boy. Oo. Kanina tinulungan niya si Toby. Tama lang din naman Oo, yun. diba? Oo. Anong choke? Nagsasabi nyo? Kaya yan, guys. Ito na yung long katog, mga kaibigan, all the way from the Philippines with love! Hinampas ni Jessie Paz ng long katog si Silvan. Wala siyang nagawa kahit isa. Wala. Kahit yung tropa, na-damage niya na. Pero di bali na lang din yun muna dahil nakapasok na naman sila. Ascent na naman ang napunteriya dahil 5 ang kumpleto pa sa Team Secret ngayon. Oo. 4 na lang. Meteor. Oo. Ganito ang mangyayari pag nakabukas na ang monitor ng TS. Yun na Kanina yun eh. nakapatay eh. Kanina kasi nakapatay kasi nga tawag doon Earth R. Earth R. Si King wala na naman. Si TS wala pa at ubos na nga. Anong score? 7! Kamote! Ito na, Zero! Zero! Isipin mo! Nag-grab sila papuntang bahay nila, papuntang venue para maglaro ng ganito! Minamadali ng Team Secret. Mayat maya Ay, na nanalo. Ay, ano ba naman yan? Ang dali-dali mag-Valorant pero ba't hirap na hirap kayo? Kanina pang operator ang hawak mo. Ano ang nangyayari ngayon? Binitawan mo. Wala na, Ben! Diyos ko! Kahit... Wala kang pera, di ba? Wala, men! Wala na talaga. Kahit rocket launcher yung hawak mo, wala rin yung gagawin, men. Kahit Gatling gun, kahit wala. Wala. Diyos ko, wala na kayong ipapakita. Ngayon, wala na naman silang pera. Dahil kanina pa sila nagbabakasakali nga na mag-slow naman yung kabila. Pero hindi, A-site na naman. Ito na, Oh. Recon, Dash, we have the updraft. Nandito na yung Cloudburst. Nice. Na-recon nga silang lahat. Tapos wala na naman sila nagawa. Si King! Patay na naman! Gigil ako sa'yo, King! Kung ako sa'yo, mag-Alt F4 ka na lang! Borkum nag-blender ng spike, yung shotgun walang nakuha kahit isa. Ito na sila, yung cowboy, mga kaibigan. Yung pintutan lang ang binabaril niya.
Oh, Diyos ko po! Jeremy! Si Moira de la Turret nakaisa! Ay, nako naman. Ano ba naman yan? Diyos ko! Turret na nga lang, pinapatay ka pa? Kanina ka pa, may bala. Bundle sa pa ang ulo mo. hawak mo nun, men, ha? Pero Ay. hindi, turret na pala ang tapat-tapat pa. Ano yung score? 8! Kamote! Ay! Sus, Kinoo. Ay, nako, Gen.G. Kaya nga, ano ba abbreviation ng team nila? Gen.G. Good game lang talaga. Close. Wala, pahirapan ba naman eh. Alam na. Nice. Memorado na kasi ng Team Oo. Secret mula sa kala ng palot ng kamay. Asan yung mga haters? Labas! Labas! Iisa-isahin ko yung pangalan nyo, bibigkasin ko. Nintay ko yung listahan mo. Oh, yung listahan ilabas nyo. Iisa-isahin ko kayo. Pero si Mitchell galit na. Kala mo naman talaga makakaisa. Pero si Mitchell, nakapatay. Chamba. Okay lang yan. 8 yung... At least naipit sila. Okay lang yan. Pero yun nga lang Oh, problema. diba? Si Mitchell super low na. Oh! Ay, nako, Mitchell. Wala ka na naman. Tandaan mo, yung pangalan mo, Bulalakaw. Pre! Ano bang nangyayari sa bula? Nawawala. Nawawala. Pre, minagic lang ni Borcom, men. Oh! Kita-kita niya na yan. Dami na nga nangyayari sa harap niya. Pero ngayon, Mid, ano pa ba? rafters. Oh, NV. sige, flash. Okay, Nice flash! Maigi yan. Okay lang yan, kinakabahan yung TS. Hala, nag-flash sila, baka nasa harapan yung mga kalaban natin. Pero yung alam, Borcom, sumisilip siya, si Gadad makikita. Sino mamamatay? Si Borcom, okay lang yan. Pero si Envy mawawala rin. Sige pare, 2v8. 0-8 tayo, men. Tayo yung lamang, okay lang yan, pre. Okay lang yan, tayo yung lamang. Okay lang yan, okay lang. Nandito pa rin naman si Jesse Vash, baka sakaling magkaroon na nga dito ng atensyon going inside of A para naman matawag ang side na nga ng Gen.G. Kaso nga lang wala silang idea na meron pa palang tao mula sa kabila. Godhead, nakaisa. Si Jeremy na lang ang natitira ngayon pero nakadali pa ngayon. Siya ay nakayuko na. Wala pa nga idea si King kung paano siya lulusopen pa. Pero kayo Oy! kasi with the sprays. Okay lang yan. Okay lang. Lamang naman tayo ng walo. Pinagbigyan. Para naman alam nila yung feeling ng may score. Kasi baka mag-retire eh. Oo, bigla-bigla eh, diba? Baka mag-retire yung Gen.G, nakakaawa naman, di ba? Pero Tapos? grabe, alam mo ba? Oo. Nabasa ko yung listahan ng mga haters. Yun! 27 names, mga kaibigan. Sino sisimulan natin dyan? Huwag din na natin sasabihin ng mga Gusto nyo makita yung mga pangalan ng haters, nasa Facebook sila. Mabait tayo ngayon eh. Oo. Okay lang. Yan. 27? Ito na. Tandaan nyo, pag nanalo ang TS, nasa Grand Finals na sila. At kalaban natin ang Mga hapon. mga Hapon. Mitchell playing close, hindi ka na natuto! Oh, Micho. nice one! Ay, nako. Ah! Wala. Hotdog. Ito ah. Sa panahon na to, hindi na ako naniniwala sa Korean Jet. Wala nang Korean jet ngayon. Wala nang Korean Jet, Pinoy Jet lang tayo, men. PJ, men. Pinoy Jet lang ang malakas. Ito na si King. King! In A. Okay lang yan. Sige, sumilip ka dyan, magdamag. Wala ka makikita dyan kahit isa. Ibato-bato mo pa yan lahat. Oo, Sige lang. Kahit anong bato pa yan, ilabas mo na. Oh, tingnan mo, di ba? Hindi ka na nga sinasamahan, pre. King, wala na nga sumasama sa'yo. Kala mo naman talaga pumupuso ka pa? Huwag ka na pumilit. Yung mga kalaban mo, iniwanan ka na nga eh, pero ikaw pumupush ka pa? Tingnan mo, low HP. Oo. Save na naman sila. Ano mo ang tawag dyan? Ano? Maasim! Masim! Pinipilit pa! Kapag pinipilit, pinagbibigyan. Kaya naman ngayon, nahahanapin sila isa-isa. Low on HP na rin naman na sila, kaso nga lang aray. Nadali pa. At Wala. least, madedenay pa rin naman ni Jeremy. So now, isa na lang naman din ang kanila magiging problema. 9! Oh. 1 lang naman. Palakol. 9-1. Piso! Piso. Osip! O, Gen.G, sige, magta-time out kayo sa 9-1 na. Sige, okay lang yan, men. Ito yung maganda. Oo, Pag maging score natin is, hindi, meron pa palang dalawang pala. Sorry, dalawa pa pala. Kalo kasi tapos na eh. Sorry. Sorry. Oh, guys, oh. Oh. Shoutouts nga pala dun sa sumasayaw na nakaputi.
Patito yung ano eh. Shoutout siya pala sa nakaputi, men. Baka naman. Maganda pa bigayan dyan. Ayun. Maganda, syempre, dahil 9-1 na ang scorer natin ngayon at wala na silang napapala kahit pa ano ang bilhin nila. Kaya, men. Meteor ba naman? Tres! Ito Tres G's! Ano? Tres G's! 310? 310! Diyos ko. Ayan yung Meteor and Friends. Ano ka, silver? Ha? Baka naman. Diyos ko naman. Saya ng timeout, di ba? Silver? Ay! Si Godlet, kahit dalawang tissue na ilagay na sa ilong niya, wala pa rin silang magagawa. Times 2. Oh, men. Wala na yun. Wala na yun. Ito na. Ito na. Actually, ito I mean, sa ganitong punto, pwede sila mag-FF eh. Akala ko seryoso. Hindi. Pwede na sila mag-FF sa totoo lang. Kasi ano na eh. Like, come on, man. It's way past the 5th round already. Exactly. You can FF na. Enter, /FF, enter, tapos F5 sa iba. Akala ko seryoso na dahil sinimulan niya sa mga puntong ito. Oo, Jeremy. Pagkasilip, patay! Hop, kaliwa. Okay lang yan. Okay lang. Patay si TS. Kailangan na ni Meteor yan para naman maka-4 na siya. Baka baka malungkot eh. Pero ito na. Ito na si Robocop, mga kaibigan, si Optimum Pride, galit na tamang buweg na talaga sa mukha. Pero Diyos ko po, si Borcom tsaka si Dapsep wala na. Infi nakabawi. Pero puti ka 2v3, ladies and gentlemen, lamang pa rin ng TS kasi nga 9 sila. Pero Meteor, wala siyang makita kahit isa. Pero buti na lang din talaga yung mga kalaban nga natin papasok na. Pero, ang problema, si Jessie Bash na lang ang mag-isa. Jessie Bash. Hop! Diyos ko po, wala si... si Invi, walang nagawa. Sige natin. Nakapatay ba? Ang tanong, yun ang tanong. Pero 40 seconds, mahaba pa ang oras, mga kaibigan. Baluhan mo. Okay. Aray. Sige. Wall bang mo. Kaya mo yan, men. Puso lang. 25. Jessie Bash. Recon. Pag nakala si Jessie Bash to, may libreng battle pass. Isa. Mamimigay ako. Kaliwa. Sayang. Sayang. Pero legit yun Pinatay siya ni Pinatay siya ni Joel eh. Yung si Joel? Joel Turret. Ay. Kawawa naman si Invi. Wawa si Invi. Wala eh. Sinabayan na ni Gen.G, no? Pumasok na talaga doon sa smoke dahil syempre ano ba ginagawa ng mga Jet, diba? Cloudburst, dash! Sabay-sabay. Sa loob ng Cloudburst. Yung mga nasa chat, NT. Last na nila yan. Kahit mag 9-3 o 2-10, TS pa rin yan. Tano naman tayo. Ang sagot nila, A is equal to Ascent. Diba? Yun ang analysis, man. Sheesh. Next level yon, man. Pati si Pansy, kinabahan eh. Pati si Jess Goat, man, ang lamig eh. Kinabahan sila. Sheesh. Ay, nako. Pero yun. Si Jeremy. Nakontra naman ako ng Team Secret dito. Bumalik. Sabi. Ito na yung lockdown. Sige. Magdamag ka mag-lockdown sa wala naman tao dyan. Nag-ulti pa talaga. Akala mo naman talaga. TS na ka isa. Pero yung mga apat niya kailangan mo lumabas. TS! Detain ka! Naninigas siya! Wala siyang magawa! Wala na talaga. Tatlo pa ang natitira ngayon. Yumuko ka. Nakadapa na ngayon si Godhead dahil wala na siya mapapala pa ngayon. We have 4 still more players from the side of Team Secret. Sylvan, sisilip na nga ba? Mukhang hindi na muna. Ay, nako! Ang gagawin nila, save na naman sa last round. Sige, i-save niyan sa last round, men. May mapupuntahan yan. Pero si King, nasa B, nasa mid siya. Bigyan na ng tubig yan si King kasi uhaw na siya. Sylvan at KJ ang natitira. Pero yung mga players lang ng Team Secret, steady B lang silang lahat. Steady B lang tayo. Pero yun na nga, nakita na nga sila si Sylvan nakapitas. Pero it's all up to Sylvan. 3v1. 3v1. Yung Sylvan, ginawang Sylvanas na nilasap-lasap lang naman ng Team Secret. Isa-isa. 2-10 ang naging sagot nila now. It's just really going in smoothly para sa side naman ng Team Secret dahil every time na nag-A sila, nananalo. Every time naman nag-BB sila, nananalo. Shoutout nga pala sa mga haters dyan. Like, oh my God. Oh my God. Nakontra pala. Pero yun nga, si Borco Men, yung inunguya niya. Kanina pang game number 1. Hindi. Dati pa yun eh. Pero yun nga, pupunta muna tayo sa ating mga panel. So, guys, let's go.
Welcome sa panel halftime show and 2-10 ang scoreline natin. Gusto lang mag-throw dito ng history between these two teams kasi 2-0 so far ang ascent standing for Team Secret and Gen.G. And by the looks of things, parang medyo map secured ng Team Secret dito, history-wise and current score-wise, of course. Yeah, absolutely. Yung impact na nakita natin kay Envy, no Pearl map, dinala niya sa ascent and you can really feel it. Look at the ACS. Wow. Yung kanyang 352. Hindi pa tayo tapos but it looks like, kagaya sabi ni Reby, we are looking very close kasi nga 10-2 ang ating first half. At this time, parang ang bilis maglaro ngayon ng Team Secret. At there were many times na caught off guard yung side ng Gen.G, lalo na dun sa pag yung sobrang tagal nila dun sa may A, dun sa may orb, dun sa may A, then eventually na-outplay pa dun si Meteor with the teleport with Shrouded Step play mula dun sa Omen na nakita natin. At yun yung pinaka-testament kung gaano kabagal maglaro yung Gen.G at sobrang na punish sila ng Team Secret. And plus, of course, nag-hit ngayon yung shots talaga ng Team Secret. Exactly. And I think for the side naman ng Gen.G, I don't think we can see yung efforts nila, may intention yung mga like the strat play that they're putting out, but I think Team Secret is doing a good job. I think that they're finally getting that read on Gen.G. Yeah, absolutely. And what's greater about this is dahil nga sa sabihin natin sa leadership in terms of fragging ni Envy dito, nakakasunod na rin yung mga players nila. Dubstep kanina, who was somewhat struggling, he's hitting some pretty insane shots din dito. He was able to get the kill, I believe, on the Omen through the paranoia. So you could really see the positive impact na meron dito si Envy. Yeah. At feeling ko hindi sila matatapos. I think yung momentum nila kahit it was 2-10, yung 10 rounds na pinala nila sobrang decisive. Sobrang one-sided. Right? Well, tapos na kami dito sa panel at mukhang tatapusin na ng Team Secret ang map natin. So, Villain Honey Glaze, tapusin nyo na rin. Wala kaming call dyan. TS ang tatapos dyan. Kakatakot naman kami yung totoo. Di naman kami naglalaro eh. Pero yun nga, si Envy at si Jeremy, galit na galit na si Silvan at TS na naman ang natitira. Ay, Silvan! Ay, nako! Wala na siya. Ginawa siyang puno ni Envy, mga kaibigan. 2-11! Meteor, iisa lang ang trabaho. Pumasok, mamatay. Yun Oh, lang. man! Wala eh. Yun yung cycle niya. Pumasok, mamatay! Pumasok, mamatay. Ay! O, diba? Kahit i-replay pa natin ito. Oh, di ba? Pinaisa lang sa Haven, gusto pang manalo. At dito natin makikita kung sino ba talaga ang mga haters natin. Oh. Natalo lang sa Haven? Umiiyak na kayo? Umiiyak na kayo? Pinagsasabi nyo! Yan! Mahal na mahal kita, sabi ni Envy, mga kaibigan. Sabi naman ni Jeremy, I love you to men. Buti na lang talaga nagsasalita ako para hindi nila marindig yung pagmamahal nila sa isa't isa. Siyempre, mahirap na. Baka ma-expose tayo Yan. sa kanila. Pero, oh Hoy! my God! Partida na yan. Kunyari, hindi namin nakita. Yung mga haters! Baka naman, magsalita kayo kahit isa lang. Hindi na namin kayo nakikita. Oo. Kala ko ba inaaway nyo kami dito? Oh, di ba? Ay, nako. Dubstep kanina. May nag-isa yung Harold daw. Tayo daw may kasalanan? Ay, ang galing mo naman! Oh, Diyos ko. 2023 pa, pero yung utak mo na iwan sa 2005. 2001. 2001, sige. Pero puso lang kaya pa. Shoutouts nga pala sa mga tropa natin sa Riot. Hello nga po pala sa inyo. Tropa natin yung mga yan, men. Tama. Right here. 2-11 na yung scoreline natin at mukhang a lot of pressure is given to the shoulders ng ng Gen.G dahil tingnan mo naman ang pinupwestuhan nila, diba? Kanina napakabilis ng mga rounds. Pagpasok natin in the second half, nagdadalawang isip na pumasok ang Gen.G dahil nga nakaabang na sila. Jeremy, nakadali ng isa, 3 na lang kaagad ang natitira at napago pa dito sa garahe dahil bakit? May smoke eh. Bessie, alam mo ganito lang yan. Hindi naman karpentero ang TS, pero pinako nila ang Gen.G sa 2. Bars. Hindi naman sila karpentero, di ba? Pero wala eh. Dinutdut, pinako sila sa 2. Pinako. Wala na silang nagawa dito. Imagine, they just needed a pistol round para makabawi, para makakomeback. Pero ano ang nangyari? Wala. Wala, paulit-ulit namamatay si Meteor eh. Wala, men. Ay, nako. Ult na lang oh, ako na. Oh, ikaw na. Okay, ikaw na. Nice one. nag-whip 145. Oh, 145, di ba? Si David Pati sila, nag-whip pa. pati sila nararamdaman din nila yung mga 145 na yon.
Aminado. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi naka-phantom siya. Tama. Pero eto na, si Dubstep dire-diretso na, tamang dash lang talaga, pero may nakitang isa, kahit may smoke, kitang-kita kita. Ito ang kapal na mukha mo, Major, umiisa ka pa. Pero 4v4 on this game right now, si God Dead talagang patay talaga. Kasi Dead ang pangalan niya. Dead na naman on arrival dahil nga nakita na naman siya sa hantungan na mabibigay natin ngayon sa Team Secret. Pero Jesse Bash, wala ka-idea na nasa likod. Nandiyan na pala sina Sylvan Borcom. Makadali rin naman ng isa. Kanina pa itong mga Spectre sila, pero ngayon hawak-hawak pa rin nila. Bakit? Si Talo Okay. Gen.G. TS, kahit dalawa na lang sila, bulldoggy ang gamit nila. Ano pinaka-favorite mong Korean food? Korean food? Ano? Fish cake? Oh. Oh, Gen.G. Sheesh! Okay lang yan. Sheesh! Kala ko seryoso. Ito na. Okay. Anong oras na? Laban na. Baka naman, oy! Papasok na lang Oy, kayo. Ang tagal nyo pa. Lamang na nga kayo ng ulo. Tagal-tagal nyo pa. 30 seconds left. Yeah, paranoia. Wala namang matatamaan dyan, pre. Na, papasok na. Wala pa rin nagpa-plant dahil nga kinakabahan sila. Kinakabahan sila. Oh! Kitang-kita binuldogi sa mukha! Sus! Pero Silvan, nasan ka? 1v1 with a great one! Point Borkum! Tinapos ang game! 2-1 already! Ladies and gentlemen, ang mga Pinoy, match point na! Match point na sa series na sa series na ito kung saan nga napangunahan nga ng todo Gen.G pero ano ang nangyari na pa ako sa dalawa Partida nga lamang na sila! 3v2, natalo pa! natalo pa kinakabahan pa sila nung una dahil nga hindi sila pumapasok ora-orada dahil namamatay-matay sila Kasi alam mo kung bakit? Kasi kinakabahan sila! Wait lang guys ha, mamaya mo na i-direct ha, pupunasan ko na yung mga luha ng mga haters. madami yan Ayan. men 27 na luha yan Diyos ko, ito yung mga luha ng mga haters, wala na! Facebook pala nang yan partida Oh, oh tapos na yung laban guys, kita-kits na lang bukas! oh Lotus! Nakakabahan ako dito. ako rin Sa ito lang guys, I mean, walang steer to. Yeah. Real talk to. Kinakabahan ako sa Lotus. yesterday pa naman diba Oo, kasi nung last time na nagdaro sila ng Lotus, durog sila. Sheesh. totoo naman talaga Oh, totoo yan, men. Totoo yan. Ganda kasi talaga ng ginawa ng Team Secret here in Ascend. Let's break it down dahil nga nakita natin yung mga time and time again na mga naging strategy nila to get inside. We had Envy na nakakapag-deny nga ng utility and every time na magpupush din si na Meteor, lagi siyang napepeluhan. Kaya naman yun, shoutout sa yun! yung ni Jesse Bash. Yung si Jesus, oh. Yan, Si si Jesus! Jesus! Hello nga pala kay Jesus, mga kaibigan. Ito na, Baliktad. baliktad. Babaliktarin Tay. namin para sa'yo. Oo nga, Tay, naging secret team kasi medyo baliktad data yun. Imbis na team secret team yung nangyari. Pero nga, big shoutouts nga pala sa mga sa sumusuporta live in Korea. Si Jesus, hindi ko alam baka pamilya yun ni Jessie Vash nga. Oh. Pero hello po nga po pala sa inyo, mga tito and tita. Isa na lang panalo ng Pilipinas. Baliktad. Isa na lang. Ayan, di ba? Kung magkasabi nila Ningning, congratulations sa imong tanan. Pero yun nga, we're just gonna head on to a very, very short break. Wala, solid na. Pupunta tayo sa Lotus. Nakakakaba. Pero sana makaisa. Pero yun nga, kami nga pala yung mga cast. Nga pala si Phil. Kasama ko si Honey Grace with a double E. See ya later. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. 2, 3, yeah.
Red Bull gives you wings.
the game ends, it's really break our heart. Zeta Division will not be playing in Tokyo. We won't give up. We will emerge. Team Secret. Global esports. Taiwan Esports. BFM가 저희 젠지는 for the power of friendship 諦めないで勝ち上がります。もう一度チャンスがある大会なのかなと思います。Welcome back, ladies and gentlemen, sa Filipino broadcast ng Valorant Last Chance Qualifiers Pacific. And with a 2-1 score dito sa lower finals natin, things are looking very good para sa Team Secret. Imagine ending 13-2 on Ascent and 2v4 pa yung ending. I Whoa. have very That ACS. heavy words of affirmation para kay Envy. Dahil sa 395 ACS niya, he was standing on top of the kill leaderboard this entire game. Sinabi ko kanina while we were on the break, 23 kills kay Envy dito, Dubstep and Jesse Vash were coming in second, 14 and 11. At the highest skill in Gen.G, you're looking at him right now. Sylvan with 10 only lang. 10, 13 na 200 ACS. I mean, feeling ko, ito yung mga stats na di mo na kailangang i-explain. Wala na, it is what it is. 10 out of 10 of the post plants. Team Secret, sobrang perfect itong laban. I think kahit yung bonus The last round ay bonus ng Team Secret na 2v4 nila yun. With Envy on the Bulldog. Exactly. Kasi I looked away for like a second kasi may pinag-usapan tayong ibang mga bagay, just for us preparing for the panel because that's what we do as the panel. Pero napagkatingin ko balik, teka, akala ko dapat, nakapag 3 rounds pa dito ang Gen.G pa rin na maglaro ang Team Secret sa gun round nila. But no, it was the bonus and Envy once again. Kung naghahanap kayo ng star player, it's like a scene sa isang anime where you're looking for all is lost. Sino ba mag-rally the troops? It's Envy right now para sa Team Secret. Yep. Talagang nakikita natin ngayon na nagsashine. Dito sa particular sa series na to, imagine sobrang impressed tayo dun sa game number 2 na performance ni Envy. And then come game number 3, yung 300 or almost 300 ACS niya last map, ginawa niya, tinalo pa niya ng 395 and then yung 14% na headshot percentage, naging 43. Like, how does that happen? Like, sobrang taas ng performance mo, tapos biglang mas maganda pa yung susunod. How does that happen? Is this the highest ACS we've ever had from a map? Yes, that's actually what I wanted to insert kasi I think our yung highest ACS natin that we've seen so far was I think around 378 or 380. So Envy takes the leaderboards for highest ACS dito sa LCQ. And again, we still have one more day, possibly 1 or 2 more maps here today. And again, it's very, very nice to see these kinds of results from Team Secret. And I think na aside from the ACS of Envy, I'm pretty sure the rest of Team Secret are setting off a lot of other records then as well. Yeah, I just wanted to add din pala kasi it really did look like Team Secret had like their second win na talaga, definitely. Whether the question is, kaya ba din itong iabot sa Lotus, which looks like a possibility. We'll just talk about that later na pag naubas na yung next map. But the thing is, nakita na rin yung follow-up ng mga teammate, ng mga players nila dito. You saw Jesse Vash with how he was able to, again, create those, yung mga recons niya, his ability usage, and Dubstep being able to follow through that, yung mga set plays, really giving, again, yung core structure ng Team Secret dito back on track. Envy was yung X-Factor, pero his impacts created, again, a way dito for Team Secret to get themselves back into that structure na hinahanap natin sa kanila all throughout this entire series. Actually, nakita natin dun sa isang post ng Team Secret. Shoutout sa Team Secret Twitter ngayon na nag-blow up. True. Sabi nila, raringgan nyo na lang, gusto na tapusin to. Which is, parang, meron pa isang clip doon na tuwan-tuwa naman ako. Hindi pinakita mismo si Jesse Vash, pero distinct kasi yung voice ni Jesse Vash. So, nakilala ko din. And sabi niya, wag na nating pahingayin to. Which is, napakaganda na from your leader. Imagine mo dun sa leader na, okay, puruan natin ito kalaban, iranin ka na lang natin, wag na nating pahingayin. Let's not let Gen.G wake up. At yun yung talagang nagawa nila nung game na yun. Exactly, and I think that's what I really like about Jesse Vash as their IGL and also team captain. Kasi I think all the way from lock-in until now, we've interviewed him quite a few times, and siya lagi, he's always so positive with what he has to say to the boys. And I think that's a very, he serves as the best role model, I think. And speaking of, we have 2 very, very young
young talents dito sa Team Secret. We have Envy and Jeremy as well as Lenny. And I think na the fact that Jesse along with Borkumam Dubstep are able to set that example for them and also kind of, alam mo yun, the older players are a bit more calm, yung younger players tend to be a bit more fidgety. I think yung mental still needs a bit work. Exactly. So the fact, yung dynamic ng Team Secret, it just works so well. Yeah, very, very true. And again, goes to show nga, I feel like everybody else na nanonood na dito sa ating Tagalog broadcast also knows na, Jesse Bash has gotten like 5 different game titles under his belt na, and has been very successful in all of those games. So don't forget about how much experience this man has. Now, na nakita natin yung map na yun, sorry, just wanted to talk about this one. It's going to be very interesting lang din dito. I know I've been saying that for the most part dito sa ating panel, pero it's going to be very interesting specifically para sa fourth map natin because it's going to be Lotus. And both of these teams actually don't have the best outcomes, when we saw with Zeta tapos with Gen.G naman with RRQ. Yep. Nakita natin sa Gen.G na natalo sila 13-2 ng RRQ na yung 13 rounds na ikinatalo nila, sobrang questionable talaga. It kind of looks like hindi yun yung parang top team na in-expect na maglalaro doon. So, I also don't expect them na laruin ulit yung Gecko because it really didn't help their case. Tingin ko, pwede pa rin tayo bumalik dun sa mga standard na Omen, Raze on this particular map. Yeah, but I think, speaking of that Gecko pick, I think na they're definitely going to be bringing it out because we did see na they were able to convert some value on it, I think, during that Pearl map because, having that extra player for that diffuse is very, very useful. And I think on a map like Lotus, there's so many things you have to worry about. Ang daming entryways and things like that. And having that extra man is definitely going to make a difference. But I think historically for these two teams, we haven't seen the most solid performance for them on Lotus. So I think na yung result ng match ng game na to is gonna be a little bit up in the air. Yeah, the big question kasi dito is, yes, there it is. The first time na kinalaban dito ng Gen.G RRQ was first half attacking side, and that's where we saw the 13-2 na game na yun. And Team Secret is going to be replicating that as they choose to go attacking side din dito on the first half. So there might be something that they can bring out up until this point, hopefully para sa kanila. But the composition ng Team Secret, pretty generic to say at the least compared sa mga teams na nag-Gecko dito. So how are they gonna be utilizing Envy now na naka-breach siya? He has to play a little bit farther back compared sa KO, compared sa Sky. Mas nandun sa action, mas close combat, I would say. So almost, Gecko pa rin makita natin. Isang play na lagi ko tinitake note dito is yung paano ka ba lalaro ng extremities on Lotus like A and C. Utilizing paranoia pati yung fault line para siyang in a way combo na naka-layer. Like your layer like a cake so that you can control. But typically may nade to follow up dun. So this time it's gonna be just the Jet which will not see any nades coming out from the race. Pero mukhang nag-init naman na si Dubstep. Not sure kung siya pa naglalaro ng Jet when they play Lotus. Yeah, okay, so there it is. So far, game number 1, absent si Dubstep. Game number 2, bumalik siya. But game number 3 was definitely online. So let's see what happens here. Exactly. I think I do like this composition that Team Secret is going into. I'd say na the cake has a very good foundation. Sa side namang ng Gen.G, we have seen these picks from them before. I think yung Cypher pick was what they played in the last time we saw them versus RRQ, and we didn't see him usually. I think hindi na bring out yung value ng Cypher there, but I do see yung intentions behind the Gecko pick. Yeah, for sure. I wonder kung ano ang pwede natin i-expect dito sa... Well, it's the Sova. Natingin ko naman mas madaming value. Kung naalala mo na naglaro tayo ng Guess the Lineup. Oh, yes! You really have a lot of impact as a Sova on this map. Yep, that's right. Well, we're moving on to game number 4. Lotus is the map. Tatapusin na kaya ang Team Secret ang game or makakaisa pa ang Gen.G? Alamin natin yan kasama si Vil and Honeyglaze. Magkakaalaman na nga tayo dahil ito na ang huling mapa na natitira. Kaya naman punasan ang mga luha ng mga haters na nakikita natin sa loob ng mga screens nila. Ito para sa Gen.G. Finger heart para sa inyo. Kinabahan kayo, no? Ako rin. Ilang beses niya yung prinaxis, ha? Huwag niya kong... Love namin kayo kahit anong mangyayari, guys. Pinaka dito. Ayun na nga! Dapat na talaga silang kabahan na yun. Dahil nga, this is the last map na pwede nga mapunta na
sa Team Secret. Pero, pati tayo kinakabahan dahil kahapon, medyo alanganin yan. Nakakabahan ako dun sa ginawa ko, men! Sobra yung intrusive thoughts ko eh. Mamaya, iba pa lumabas dyan dahil nga lalabas na rin naman na ang Gen.G dito para... Natawa naman yung chat. Masaya naman sila, guys. Shoutout nga pala sa inyo. Ma'am, masaya rin tayo mamaya. Huli mo na. Yun nga. Talaga. Alam mo yung nasa atin yung camera. Alam mo yung nasa atin yung camera. Tapos yung talagang walang walang takas yun, men. Walang takas. Ay! Hindi pa papasok yun sa transition. Ay, nako. Wolf! Ano ang tunay na bang-bang? Sagot! Takot! Wolf, ano ang tunay na bang-bang? Sagutin mo! Pero si Michor, ang bulalakaw, mawawala na naman! Ay, nako. Pero ito na nga. Ang TS na talo kahapon kasi Zeta yun. Pero Gen.G naman yung kalaban nila ngayon. Tignan natin kung makakaisa pa ba sila. Yun nga ang magiging malaking katanungan ngayon dahil nga, syempre, 4 na naman. Ang nawawala dito, patay na naman si Meteor. This time, we have Team Secret na papasok na nga. Magde-decide na kumuha dito ng site dahil nga meron ng kukas na kasama. TS, numedalahan siya pa. Nagsistay siya dito sa kaliwang side na mapa or kanan na pwede niyang pagtaguan. Pero tama nga bang yun ang gagawin niya? Tignan natin kung tama ba talaga kasi kung hindi, tatamaan sa akin tong mga to. Ay, sorry. Sige, uminom ka lang kasi okay kasi nasa mid naman sila. Pero Jessica dire-diretso na Hadouken! Hinaduken sa mukha pero panalo pa rin sila. Right here. Nag-blind ka? Tapos namatay ka? Oh, wala rin, di ba? King! Ay, naku po! Mamamatay na to! Ay, naku! Buto na nagabuhay siya! Kinakabahan siya, pero yun na nga! Men, promise! Si King! Nagpanik siya doon! Saktong-sakto! Pagka-slide niya! Sige! Sige! Saksakin niyo! Jessie, pass naman! Sige, sayang. Hindi sinaksak, men. Partida pa yan. Malapit na yun. May matataga na naman sa ulo. Diyos ko, kitang-kita mo, si Jessie mas handang-handa na ikast yung krono niya. Ang laki ng hawak niya, tumatalo ng ulundag. Natumba na naman si Kuya Mong Meteor. Ay, naku naman talaga. Ayan, Tapos may swarm grenade pa siyang kalaban. Si King sobrang busy. Pinapatay na lang yung Stanoform kasi yun lang naman yung kaya niya. Per. Yeah! Per. Grabe yung mga tropa natin sa TS. Hindi natin maintindihan yung mga sinasabi nila. Hop! Grabe naman si Jessie Bass nanonood. Nanood kahapon? Nanood kahapon. Kung anong ginawa sa kanila kahapon, yun din yun. Right here. Jessie, ha? Jessie, sige. Sige. Ito ang literal na nag-VOD review. Oo nga naman, men. Ay, nako, wala pa naman pera dito ang Gen.G. Pero ngayon, nagdadahan-dahan pa rin naman ang Team Secret dito. Sa dami pa naman ng site, diba? Pwede mong ikot-ikutin yan. Pakiramdaman mo kung sino yung nasa loob ng C. Anong utility nakabantay sa A or kaya sino yung sumusilip. Pero nagkasilipan na nga sila at alam nila na nasa C sila. Silong. Wolf, silong daw. Nasa silong sila eh. Pero ito na nga, na-flash na nga yung Aldo. Wala siyang makita pero alam niya na mayroong tao dun nga sa may bed. Jump check, dumiretso! Pero right click ang ginawa ni Kay pero mamamatay naman siya. Literal na natunaw siya at wala siyang nagawa. 4v2, 3. Hindi, 4v2, 3. 2. Dalawa lang sila. Sorry. 1, 2, 3. Silvan mag-isa, mamamatay siya. Sorry. Ay, nako, Silvan. Pahirapan na naman. Kahit may mga traps na naman si King na nasa loob ng C. Hindi pa rin talaga nakaligtas sa mga lumuulahan na mga swarm grenade. Nagtanong si Jasper, ano ba talaga? 3 plus 2, pinaghalo ko. True. True, kasi true to. Totoo. Nanalo na nga ang TS dito. 2 ba naman ang score nila ngayon? Kumbaga, mga tatawag doon mga konyo, di ba? Oh, True to. Sweryoso. Mga ganon. Pero ito na, dire-diretso sa may recon pa, pero di sila nagkakitalo. Ay, naku po! Si Dabsep binatukan, mga kaibigan. Ito wala siya nagawa. Silvan, sumilip, next spray, patay yung dalawa. Ay, naku. Ito na nga. Hindi. Ay, bonus round. Bonus Bonus round. Safe lang kay na NV ngayon. And
ang tanging pwedeng maging objective dito, di ba? Bukod sa mga isolate nga yung mga fights sa laban na nga sa Gen.G, pwede naman siyang makapag-plant din ng spike or kaya mabawasan din ang Gen.G. But ang problema, nakaabang na rin si King sa kanya. Now, it was a flawless round, pero kasi kailangan nila yan, men. Kanina, pahirapan pa makaisa ang Gen.G. Yan nila yan, guys. Hanggang dyan na lang sila. Wait lang, guys, ha? Pahinga lang. Naramdaman ko yung pagod nung day 1 na nagkasaya ng TS. Marunong naman kayo mag-Valorant, di ba? Panoorin nyo na ito replay. Okay. Ha? Kwento niyo yan eh. Kayo talaga bida dyan. Oo, tama. Hindi Kayo lang yung naririnig eh. Hindi naman namin kinaintindihan eh. Kaya kayo na lang yan. Pero yung mga players nga, sige, sabi ng TS, sige pare, mag-A ulit tayo. Oy, may mosh pit sa baba. Buti na lang talaga nakaalis siya. Pero yung Rico walang nakita kahit isa. Pero hindi pa naman sila tapos kasi nga yung TS galit na. Papasok nga sa A. Pero, nasan ba yung iba? Si King, nasa harapan ata nila pero mukhang wala ata. May tao sa 3, may tao sa A. Si Dubs ay pinubo sa lahat na nakita niya. Upper, tignan natin! Si Cadet ka hindi nakita pero napatay siya! Ay, nako naman talaga. Tatayo ka na lang. Natamaan ka pa ng bala. TS na lang ang natitira sa loob ng end. Mahuhuli. Para naman siya. Meteor. Ano naman ang magagawa niya? Dahil ang bagal ng galawan niya. Wala, save na, di ba? Oo nga, eto na naman eh. Kung ano yung ginawa nila dati, gagawin ulit nila. Save. Save. Evas para evas. Tagal ko hindi narinig yun ah. Sorry. Pero kanina kasi, dami din nag-save ng Gen.G. Ay, bawas naman kahit armor lang. Sus! Ang dami-dami yung binili. 3-9 kung ano-ano pero hindi naman nabawasan yung kalaban. Ang dami yung binato. Nanalo na nga kayo kanina eh. Hindi nyo pa tinodo. Team Secret na naman ang paldong-paldo. Now, they're just going on in a really smooth roll. Dahil again, we have still the tawag dito, ng Blade Storm nga, na meron na tayo dito kay Dubstep. So, kung sakali man na kailangan nila ito mamaya pa, ay mamaya niya pa to magagamit. Mamaya pa yan, men. May bundle pa sila eh. Dami nilang pera eh. Nol. Tapos Rolling Thunder pa. Lapit na lahat. kay Envy. Oh, Rolling Thunder. Shoutout nga pala kay ano ba yan? Yung Lolo Gaming. anime. May anime na may Rolling Thunder eh. Oo. Yung sinisipa. Football, soccer ba? Hindi ko alam, men. Ang alam ko lang na anime, ano eh. Uy. Super Ringo. Oo. Doon tayo sa likaing atin. Anime yun eh. Anime yun. Techpos. Ayan. Haters labas, Techpos naman. Tapos manahimik na lang kayo pag nananalo yung TS. Oo. Okay lang yan, men. Para naman kami may kakaabalahan. Sabi nga ni Miraclo, ano eh, Valorant Champions talpakan to. Ayan. Flex mo na si Envy. Yan. Ayan. Uy. Grabe naman ang titig, men. Ay. Pati ako nanlamig. Ito naman lang ang problema si Gadid eh, no? Oo. Ano kaya Patay yung ka naman ako, gagawin ko? men. Wala na. Ito rin, nung kinakabahan. Si Idol, Pahawak-hawak na lang. papainit na lang ng kamay, oh. Nilalamig. Oo. Kung ako nandyan, titingin ako sa camera. Tititikan ko Hanggang sa kabahan sila. hanggang sa kabahan sila. Pero wala. Sila ang kinakabahan na mismo. Ay, ang ganda pa naman ang ginagawa nila Envy kanina. Pero sayang lang, nagkaroon nga tayo ng tech pause. Saglit lang naman ito dahil nga mache-check natin. Gumugusto. Ay, hayaan natin sila trito-trito. Ano pinagsasabi nyo? Meteor nga, lagi patay kanina. Oh, Mitchor. Sus! Wala yan, men. Pero diba, GG. GG talaga. GG sila. Good game. Good game. Ano, GG? GG? Men, sa Pilipinas, kalungkong lang yan eh. Tama. Sa inyo, team nasa Pilipinas, kalungkong lang yan. Galunggong, piniprito, niluluto, natutusta mismo. Yun. Time. Ay. If found, please return to Samnang Coliseum. Ito, di ba? Missing talaga kasi mamimiss nyo sila. Ayan, di ba? Missing GG. Nice. Pinoy ba to? Mukha siyang Pinoy. Okay, kunyari na lang Pinoy. Papuntahin daw nila sa finals kasi nga maglalaro daw sila sa Sangnam. Ito naman, di ba? Ito naman. Ayaw ipakita yung mukha. Kasi nahihiya na sila. Ito pala si si Gaded. Ano yan? Pinagsasabihan. LA? LA? Lower Antipolo. Lo, binabar, kala mo naman talaga.
LA. Tinatanong nga pala ni ni Derek kung ano daw yung pangalan mo. Ni Curty. Curty. Yeah. Ni Miraculous Practice. Ayan, di ba? Pag ako magto-drawing dyan, ay, alam nyo na yung alam nyo na yung drawing ko. Oh, steady. Squidward. Squidward. Squidward lang ang drawing ko. Alam mo naman, yung mga yung mga Pinoy, mahilig mag-drawing yan. Mahilig. Oo. Kahit likod Diba? lang ng notebook eh. Kompleto yan. Mahilig mag-drawing ang mga Pinoy ng Squidward. Alam nyo yan. Oo. Oh! Saan yung Diba? amin? Kami naman. Di naman yung Gen.G nilagay sa papel. Ika-crumple nila yan, tapos itatapon mamaya. Ngayon nga, naka-crumple na, naka-fold na. Meteor, Heart Meteor garden. Samnida. Yan ang sabi niya. Ano ba naman yung direct natin? Ayan o. Wala bang Pinoy? Grabe naman. Ito. Puro naman Gen.G yung drawing kami Ito naman. mga kaibigan, ganito ako pag naging pusa. May nunal pa. Diba? Ganyan tayo ka-idol ng mga Korean. Yung caster ng Pinas ginawa. Knowing na nila. Ginawa din ng pusa. Ito na. Meow samnida. Yan. Meow samnida. Oh. Katagal. Ganyan tayo kamahal ng Korea. Oo, kasi alam nilang bibigyan ka na nila ng jersey dahil kayo ang panalo na dito. Ayan. Yun. Oo nga, no? Ay, Meron pa nako. pala silang eco nun. Sino ba yung mga nila? Blackpink? Sus. In your area. Blackpink. O, diba? Wawawin girls pa Tinutulugan na rin. nga lang kayo nun, no? Shoutout sa buong Pilipinas! Ayan na! Ayan na! Dubstep is so cool! Dubstep! Siri Jesse Bass, chrono mo ko! It's Burkum time! Yan yung mga tunay na Pinoy! Exactly! Yan! Tama yan! Si Rico nandyan! Rico, putulan mo na ng internet yung mga yan! Jesse Bass! Chronomy! Chronomy! Yan. Mamaya iko-chrono na lang isa-isa! Isa-isa. Iko-chrono na nila! Nagpaparamdam na sila kanina. Naglabas na. Ito. Ng chrono yon, boy. Yun, shoutout nga pala kila ate at kuya! Oh! O, Gen.G na naman. Diba? Tignan mo yung napapansin mo! Yung mga Nagtatapos. Pinoy! Pinapakita nila mo yung mukha nila! Proud sila. Pero yung Korea! Hindi! Nagtatago. Diba? Bakit? Kasi talo na sila. Wala! Takot sila! Tiger Nation? Rar. Nagsasabi nyo? Rar. Tiger? Ayun! Si Tiger, man! Pinalabas! Tiger! Kasi kausap niya si Mitcher. Oh, wala eh! Si Tiger, kausap yung teacher! Pinalabas! O, diba? Tiger Nation! Eh, may Tiger din ang Pinas! Kay Tiger din ang Pilas. Mas malupit pa at maangas. We can see DS Tears. Kanina pa namin yan. Ano, we can see Pinupunasan. TS Tears? Oo, yung mga hater umiiyak. Ano ba yan? Tiger! Nasa Ortigas. Hindi ko pwede sabihin yung ano, guys. Hindi ko pwede sabihin yung school. Wag na. Yes. Pero yun nga. Tiger! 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 Nakainom daw ako, Tiger! Nang luha ng kalaban. Luha ng kalaban. Guys, kung napapansin nyo, pag pumunta kayo sa labas, umuulan. Umuulan! Alam mo kung ano yun? Ano? Luha ng kalaban. Luha! Wala eh, mangingiyak na lang din sila. Tingnan mo nga, pati yung Oo. mga fans sila nagtatago sa mga litrato eh. Anong basa dyan? Gang. Gang. Yung Pinas meron ding gang. Gang, gang. Sheesh. Sinigang, gang, gang. Wala. Tagal-tekos. Tagal, men. Daliaw niya na. Eh, okay lang yan. Kailangan ng Gen.G yan. Oo nga. Okay. Sige, tuloy nyo. Oh, hashtag gang mga kaibigan. Oh, huwag niyo type yan. Joke lang, kalaban Joke yan. lang, kalaban niya. Oo. Gang Lahat na sila naman. nagtatago, mga kaibigan. Ayaw na lang ipakita ang mga mukha nila. Dahil 3-1 na ang score nila. Oh, Gang, gang. sana maintindihan natin, pero hindi natin naiintindihan. Pasensya. Sayang. Okay lang yan. Okay lang din na hindi natin naiintindihan. Tagal ng take pause, di ba? Caster, start the game! Casters, start the game. Maglaro na kayo, Casters. Yan na. Ito muna, attendance check sa mga tropa. Attendance check, tagasan kayo. Anong damot chapter kayo? I-type nyo lang sa comment section. The Mods Cavite Chapter. Ayan. Yun. Ayan.
Shoutout sa inyo. Uy, shoutout nga pala kay Oleg Gaming. Oleg. Yun, Oleg, si Kuya mo, Jello. Ayan, shoutout nga pala si Oleg. Sino ka man. Okay, ito. Ayan. Damots Pidea Chapter. Shoutouts nga pala si Tiba. Hello nga pala. Hello sa Kabuyaw Laguna Chapter. Uy, Kabuyaw! Kasi yung mga tropa natin, si Taylor kasi, di ba nasa Italy siya ngayon eh? Oo. Kausap niyo yung head ng Damots European Council. Ayun pala, nagkaroon ng Oo. meeting. Para ipalaganap ang magandang balita na mananalo na ang TS mamaya. Kasi nga, 3-1 na ang scoreline nila. Hindi. Meron akong gusto sabihin, yung tampal, hindi pwede yan. Hindi pwede. Ayusin nyo guys para mabati namin kayo. Ito naman eh. Ito. Actually, meron tayong sign. Direk, pwede mo papakita sa atin? Mabilis lang. Pakita mo sa amin, mabilis lang ba? Kasi ganito, di ba? Oh, guys. Ayan, D tsaka M. Wait lang, ililipat sa atin. Papakita natin sa inyo. Hello nga pala ate. O, ayan. Yan, buksan natin yung mga ilaw natin. Ayan. Papakita namin sa inyo Papakita kung natin yung paano. mga sign natin. Ito yung D. Ito Yan, yung... yung M. Yan o. Yan, DM. Yan yun. Kasi pag balik kasi mods na yun eh. Pero ito yung... Sinigang gang sign natin yan, Ayan, guys. DM. Tama ba? Uy, sa mga pages Oh, tama namin, guys, to. namimigay kami ng battle Ayan, pass kapag DM. nanonood kayo at kapag nanalo yung Team Secret. Pag nakita Comment kayo. gumanito kayo. Ayan, yun lang. Direct, okay na. Maraming Okay na. salamat. Okay na. Letter B ba yun? Letter B ba yun? Eh di ba mods? Problema ba yun? Mirror nyo lang naman. Sorry. Di yun. Sorry. Hi, salamat. Game na! Akala ko! Podcast na to eh! Watch party. B ba yun? Sorry. Shoutout nga pala si Kay Sam Ibes F. Nupueto watching from B-Main. Shoutout sa'yo. B ba yun? Sorry. Hi. Mamaya abakada. G! Pasok tayo guys. Mga oras na eh. May recon na. Okay. Wala naman tripper. Sige. Dire-diretsuin nyo na. Dito si King, kinakabahan na dahil nga napakalayo at nagtatago pa siya. Ay, bukas na. Planted the spike na, or players dito na ngayon ng Team Secret ay already planting in the spike. Nandito na rin naman na all the way from flank pa. Players from Gen.G. Trash, napakalayo pa. Imagine, napakalayo at napakatagal nilang umeksena. Buksan mo, papasukin ako. Hop! Miso tsaka Jeremy nagkita. Grabe naman to si tropang Jesse Bash. Wala sang ginawa kundi isarado at bukas ang pinto. Sarado mo, baka lumabas yung aircon. Hop! Dapsip na kapitas na isa si King in A. Patay na! Hop! Nice one! Oh, tapos! Ang tagal na ng tech post kanina. Di ba? Wala eh. Ang tagal nung ginawa nila, nagbukas sarado na sila. Wala eh. Gusto lang naman niyang bumili yung Vandal, yung pula. Yung pula. Ano nga saan? Bukas. Bili nga siya yung Vandal, yung pula. Sarado. Bili nga siya yung Vandal, yung pula. Yun! I love you! Mahal na mahal kita, Inbi! Inbi! Yun ang lutong nun! Ang lutong, crispy at malutong! Ang lutong nun, men! I felt that! Dinay pang crispy pa, kaboy! Men, para akong kumagat ng bagong lutong chicharon! Chicharon! Ay, nako! Ay, diba? Yung tangke, nilagay mo na naman sa mall! Biniba mo na naman ang flavor ng tang! Ay, nako, papasok na naman sila sa loob ng site. Na naman ang kanilang napunterya nga. Nandito, patay na naman si TS. Nilabas naman si Wingman pero hindi niya na naman napagana. Dubstep mag-isa pero hahanapin na nga sila. Infi, may kasama ng Rolling Thunder. Kinalampat ang papag niya. Nice one! Ito na si King in A mag-isa! King, galit na nag-cyber cage pa! Wala siyang nagawa! 5 sa 1! 5 sa 1. Ay, naku naman talaga, mapapatighay ka na lang din talaga. Lalo na't busog na sila sa panalong kinakain nila. Diyos ko, Envy! Gusto sana kitang gayahin pero hindi pwede. Okay na yan. Ay, nako, mga tropa.
Galit na. Shoutout nga pala sa mga nasa watch party ng TS! Yes! Hello nga pala sa inyo. What's up? Sure win play, boys. Sure win. Sure win. Pakinggan natin sila. Yun. Wala natin. To. Takot! Wala, takot. Tahimik siya eh. Kala ko sasabihin pa eh. Takot. Invi, takot ka pala eh. Wala ka pala eh. O, diba? O, diba? Takot si Invi, diba? Lagi nakiklip eh. Payat-paya Wala eh. eh. Sikat na si Invi. Wala siyang ginawa kundi maglagay ng tangke sa mall. Takot. Takot. Ay, nako. Takot na rin naman na ang Gen.G dito. Especially na ngayon. Napako na sila sa uno. Dami naman nilang kakayahan para i-hold ng ayos site. Bakit? Dalawa naman yung initiator nila eh. They have enough blinds. Call for contact na lang ang kaya nilang i-execute dito. Pero ano ang nangyayari? Nababalagbag sila. Mayat-maya ang ginagawa nga nila Jesse Bash to hold out the flanks. Tapos, kapag nakita nila si King, lagi siyang nawawala. Bill, isa lang. Hindi pwede. Wala. Ano? Wag na akong Bilis na lang. Wag na. Hayaan na natin sila. Shoutout nga pala kay ex Prima. Shoutout sa'yo. Nagmamahal sa'yo. Sheesh. Yun na nga. Dire-diretso sila. Eh di wala nang tao dyan, di ba? Walang natalsikan sa muka. Walang na-flash. Walang na-flash. Tapos ngayon, aalis na sila. E-exit na. Huwag kang matakot, Vil. Oo, men, scared talaga ako. At least ako inaamin ko, di ba? Scared ako, men. Wag! Takot ako eh. Takot. Takot, okay lang. Takot. Ayan, ginamit na nga yung mga shock dart. Concuss, King! Patay na naman. Ay, nako, King! Kahit nasa CBNA, typhots ka na naman. Ay, nako, nagulat siya, men. 5v3. Okay, Silvan. Silver ang galawan. Tama. Silver ang galawan. Nice one. Guys, follow nyo Miss Honey Glaze sa Twitter. Ayan! Saksakin mo! Ay, nako, Gaten! Wala ka na nagawa! Saksak ka pa! Saksak! Ayan na! Diyos ko! Sa kabila! Men! Wala it! Alam mo yung narinig ni Gaten? Wala! Kinaripuan siya eh, di ba? Wala, naano sa tagiliran eh. Wala siya nagawa. Alam mo, pare, tondol siya. Wala, Diyos ko. Suscope ka pa. Ay, nako. Ito na. Imbi. Si Jerboy. Yan. That's my baby right there. Yan ang sabi na baka anak ko yan. Yan. Nawarturan lang ka daw. Sinapas kalibat kanan. Ay, naku po. Si Miguel patay na naman. Jesse Bash nakadali na naman ng isa. King! Ano ba? King! Ay, naku. Ang dali-dali mag-Valorant pero hirap na hirap ka. King! Ay, naka. Nanggigigil ako sa'yo, King. Sige. Jesse Bash, puntahan mo. Ito na. King dumediretso. 3v1. Wala silang problema. Basta si King ang mag-isa, panalo sila. Alam nila yan. King, sige, mag-tripwire ka dyan. Lahat na gamitin mo, baka matalo ka. Ayun nga, nagpakita na. Camera, grabe naman si Direk. Ito na, gumagawa pa ng montage. Kala mo naman talaga. Bumibirol-birol pa, di ba? Ano yan, SDE? Gumagawa ka? Ayan na. Sige, yan papupuntahan mo, ha? Sige. Okay lang yan. Okay lang. Okay lang. Ito. Kikita mo ginagawa. Sige. Ay, sayang. 1v1 na kinikita. Inbi. Let's go! Fourth line pala yan. Diyos ko. Partida si Inbi tinamaan. Pero, yun nga, alam niya kung nasaan. Blasting! Hearing out. Nice one. Hindi siya makagalaw, di ba? King, takbo! Lumaban ka! Laban! Takot! Ay, nako. Yan, patay. Patay ka pa. Ay, na lumaban, men. Takot! Scared. Dami niyang ginamit ng mga utility dito pero wala. Ang tagal niyang pumasok. Meteor! Ano ba? Ito na naman tayo. Distractions given to us by Jesse Bash all the way from the back. Tapos tututukan lang naman ni Dubstep at yun na ang kahahantungan nila. Dagdagan mo pa ng mga pickups nga na binigay nga ni Jeremy para makasunod na nga sila sa loob ng... Wala siya sinabi. Tahimik lang siya. Every time guys na si Inbi ang nasa camera, tahimik lang tayo kasi may sinasabi siya. Grabe man, ilang tangke na ang nilagay mo sa mall. Last year pa. Ay,
Paranoia. Okay lang yan. Si Vash pa rin ang nakakuha. TS pa ang nawala sa mapa. Oh my God, Ay, not nako. dead. Exit na lang muna kasi huli na ang lahat para sa kanya. Ay, naku, nawala sila parang bula. Pero Mitchor, mukhang mako-corner na naman ata siya. Pero buti na rin talaga nakalipad siya. Pero alam mo naman talaga, pag lumilipad, sobrang goods na goods talaga yan. King! Ikaw na naman! King! King? Sisilip? Okay lang yan, pero patay naman siya. Ubos, pati pantubos. 8 laban sa isa. Uno lang ang nakuha nila. Pakung-paku na. Hay, Ay. nako, pahirapan ba naman ang ginagawa nila? Ulitin natin! Hindi naman karpintero ang TS, pero ang Gen.G pinako sila sa isa. Isa lang ang nakuha nila. Simula pa kanina. Men, pinanalo lang sa even? Gusto pang manalo sa buong series? Pinasarap lang, men. What's up, haters? Ngayon kayo bumoses. Oh, labas! Labas! Mitchor, 1-7 yung score niya. Kanina, 24 yan. Nasaan yun ngayon? 24? 24? Sabi mo. Ay, ito na. Aldron coming in from Jessivash. Creating an opening. Pero yung question ng opening na ito, madedenay na nga ba King. dito? Dahil si King na naman, kinakabahan na naman. Ay. Ay, naku po, pinalaro sa kuya. Ay, naku, mga kaibigan, ito na, pinalaro na sa kuya. Inbi! Op! Kalimat kanan. Ay, naku po. Nice one! Okay lang. Okay lang. Pinalaro sa kuya, hayaan natin yan. Kanina pa naman ang ping-api si King. Aping-api siya, pinalaro sa kuya, okay sila na. Tignan mo naman, kompleto silikado sila. Parang yung pakbet ng mama mo. Meron kompleto yung utility nila, yung ultimation nila, mga kaibigan. Sarap nun. Oh. 한번 퍼줄 거 그랬나? 시간만 더 할게. Oh, shaman daw, bes. Shaman daw. Shaman? Oh, konting Shaman? usog lang, boss. Shaman Sige, daw. sige, sige. Oh, di ba? Oh, Pinoy pala to eh. Pinoy pala eh. Pwede pa pala eh. Shaman daw, di ba? O, kasya pa. Konting usog lang. Oo nga. Upong shaman lang naman kasi ang kailangan. Team Secret, sabi nga natin, kompleto na nga yung kanilang ultimates and utilities. A-site na naman ang nakikita nilang punteriyahin dahil punong-puno na naman sila kay King. Now, we have that recon detecting in the players here from Team Secret. Pero ngayon, with the dash, hindi na nahabol ni King. Hinabol naman si King. Pero si King, napasok pa din. Oh my God, Jeremy, nandito na rin. Nice. Pero Gents, oh my God, TS, nandito na rin. 3v3, ladies and gents. Ano ba ang gagawin ng mga tropa ng TS ngayon? Tahimik lang muna. Tignan lang natin sa alam naman natin kung sino ang mananalo. Si Meteor, takot na takot. Ang layo. Oo nga, di ba? Pero maganda naman ang kanilang mga posisyon. Naririnig nung isa kung nasan pa sila, pero ito nakakalampag ng papag, mga kaibigan, yung ulo nila kumakalabog. Pero meron pang isa, may flash pa, tatamaan ba? Alam ni Jesse, mas meron taas sa taas. 1! Pero meron pang isa. 2! And Diyos ko! Sylvan, ikaw na lang ang mag-isa. 1v1 with a great one. Inbi, alam ko kung nasan ka! At akin ka! Sinigang na Sylvan, mga kaibigan, mainit-init pa! Oh my God, ano pa bang nagagawa? Mapapala pa nila. Rolling Thunder lang ginamit nila, and Team Secret, they are winning this half dahil hindi na naman napapanindigan nila King yung holds nila. Ay, naku, sarap ng feeling na pagpanalo. Ano naman? Sawa na akong manalo, guys. Wala eh. You know, kain muna. Kitang-kita kung sino yung pumufood trip. Oh, kain lang kayo dyan, Huli. guys. Huli sa akto. Dubstep. Double up draft. Gagawin ba niya? Pero naghahanap siya na pwede mo patayin ngayon. Pero let's see if ever matututin na naman sila. Alam naman natin, pagtutin. Gustong-gusto ng Pinoyan. Oo, may hilig tayo dyan. Sa akin ba galing yun, ha? Mali. Sinetap ko yun para sa'yo eh. Buti naman talaga. Guys. Si Honey Glaze nagsabi ng guys. Natututo na. Ay, naku naman talaga. Magiging delikado na naman ang buhay nila. TS, Meteor. Sus, Meteor. Ay, nako. Oh. Aldron, pinapasok. Yun lang naman ang kaya nilang papatayin. Ito na kailangan ng tumakbo. Kasi yung TS andito na para sa kupain kayo. Dubstep, oy, Diyos ko po. Natalsikan sa mukha. Pero TS, dire-diretso. Wala ka na magagawa. Diyos ko po. Podcast na yun, men. Hilong-hilo na this dubstep. Pero kitang-kita pa rin naman ang iyong ulo. Lockdown nila pag nga dito. Na-force back agad ang Gen.G. We have Burcom checking in every corner. Pero wala na naman siya mache-check dahil ang layo-layo ng mga kalaban niya dito, te. Medyo malayo na rin naman na ang idea nilang kabila. Pero ngayon, Envy. Together with Meteor, nakasama. Ay,
Buhay pa naman 3v3. Kaya pa to yung mga players nga ng Gen.G. Kinakabahan sila. 9-3 o 2-10 ba to? Jeremy, nilabas yung shorty niya. Pero eto na boy! Anong ginagawa mo dyan? Shorty sa mukha. Jesse Bash and Borkum. Jesse Bash, nilabas yung Hunter's Fury niya. Yung longgatong galing Pilipinas. Mga kaibigan, kasampal sa mga mukha nila. At yung wala na ka nagawa. Mga kaibigan, sige King, habulin mo. Pero si Borkum nandiyan na. Saan ka pupunta? Tapon basura! Wala na talaga sila nagawa. Nakakapagigil na. Lotus! Kinabahan pa tayo lahat dahil nga kahapon nakakatakot pa. But then again, TS, binigyan tayo ng seguridad na sila ay mananalo pa. Dubstep, with this entry, nabigyan nga ng alalay nila. Envy, dagdagan mo pa ng lockdown, pero no post-plant na. Imagine yung Hunter's Fury. Wala eh. Nilabas ni Jesse pa yung longgatog niya eh. Mainit-init pa. Yun ang tahimik lang sila. Tahimik lang. Wala silang sasabihin na kung ano-ano. Pero yun nga, para pag-usapan ng solid na nangyari na to. Rebby! Asuray! Wolf! Ano ang tunay na bang-bang? Valorant yan, syempre. And guys, 10-2 ang ating scoreline here on Lotus. And it's a very, very good day to be a Team Secret fan. And I want to talk about Envy kasi he is absolutely dominating this entire series. Yeah, again, parang sinamplakan na ako dito na paulit-ulit na lang praising the name of Envy. Pero, I mean, aside from that lang din he has set up and how awoken another beast sleeping in the sidelines. Si Dubstep dito. Dubstep, he's been put in so many positions na nahihirapan siya dapat in that Lotus Endeavors. Palaging nasa last spot siya pero he keeps getting the kills, he keeps getting the information, the map control, and this is what is giving so much more para dito sa Team Secret. Whatever happened nung game number 1, kaya mo nang kalimutan dahil sa lahat ng performances ngayon ng Team Secret, particularly kay Dubstep. Game number 1, sabi natin, parang absent siya. Tapos no, second half lang nung game 2. Pero ngayon, wala na, talagang attentive na. Kumbaga, alive, alert, awake, enthusiastic na ngayon si Mr. Dubstep. Additionally, tingin ko yung kay Envy, hindi siya masolve nung Gen.G. Lahat ng klase ng peak na tinatry nila makipag 1v1, wide, narrow, kahit yung sobrang close, Envy still wins it. Perfect yung sinabi ni Mr. Asuray. Awoke. Ay, di pala. Awake. Awake. Oh, woke. Yeah, awake. Basta, yun na yun. Gising na ngayon si Envy. Yeah, true enough. And I just wanted to add lang din, I was kind of surprised that was the case kasi nga I felt like baka hindi niya ma-reach ito with the breach. Pero they play so compact ngayon, Team Secret, that Envy's presence is definitely felt and then sumusunod na lang very fluidly yung other players ng Team Secret. Exactly. We're seeing knife kills here. It's back again. We haven't seen any for the whole LCQ, so it's nice to see they're very, very comfortable. But anyway, it's time for the second half. So, Villain Hunting Glaze, let's go for the grand finals. What's up? Si Wolf hindi na naman sinagot kung ano ang tunay na bang-bang. Ay, nako. Uy, sabi nga pala ni John Paul Maranon, baduy mag-shot kasi wala po bang iba? Kao nga, pangit, hindi ako nagre-reklamo eh. Wala silang bawi. Wala silang bawi dyan eh. Ay, tama naman ang Gen.G. Wala nang nagagawa kundi mag-intay na lang din. Sheesh. It's already 2-10. Alam naman natin pagdating nga sa itong klaseng situation, you need to win out the pistol round before you fully make a comeback happen. Pero kasi ngayon sa sitwasyon na ito, maingat na rin naman na yung Team Secret. Nag-aabang sila sa bawat sulok. They're just really confident enough to stay put sa loob ng site. Sorry, may nakita ako tamad sa Heaven Chapter. Amen. sorry, Heaven Chapter. Hello nga po pala sa inyo. Pa-shoutout nga po pala kay PJ. Ito na. Sa loob na sila. 50 seconds mga kaibigan at yun, si TS pinaplant na yung spike. Sino kaya mananalo dito? Hindi ko alam eh. Ang tagal ng game nila eh. Team Secret dito, nagkukumpulan na. Aftershock. Inaantay nila yung mga utilities na ilalabas nga ng Gen.G para nga ma-deny sila pagdating sa kanilang magiging restback. Pero ngayon, sa pagpasok nila, isa-isa din naman sila tumutupa. Buti na lang may na-detect ng Rico na nga. Kaso ngayon, isa na lang kaagad ang natitira. Kundi si Envy, okay lang naman dahil siyang pa ang natitira. Guys, sabay-sabay sa chat. NT! Carry lang.
May rounds to lose din naman kasi ang Team Secret. It's 3-10. Kaya para naman. Pero ngayon, this is the buy round na. Sabi nga natin, kapag naipanalo yung pistol round, pwede itong magtuloy-tuloy sa kanilang in favor. Pero kasi ang magiging question dito is paano nila madadana yung coordination ng players na nga ng Team Secret. This time, they just went in. Sa loob sila ng site nakipaglaban para sa postman. Meron ako nabasa. Oo. Buy is better than Chingu. Ay, nako. Oh, diba? Eto na. Na kay Jeremy ang awa. Ow. Hanggang dun lang yun. Wala na akong dadagdag na letra dun. Ay, nako. Nauubos na yung oras dito ng Gen.G. Pero ngayon, nagbabakasakali pa rin naman sila na may mag-pick mula sa TS. Pero hindi na sila pagbibigyan pa. 3 ang namumuong tensyon here in A para sa side na nga ng TS. Tapos kita mo naman, nadahan-dahan pa rin naman chinecheck ng Gen.G ang bawat sulok. Shoutout daw po sa si Satanas, The Mods Impierno Chapter. Shoutout nga pala sa'yo, man. Kay Resident, shoutout. May, pati si Rizal sumagot sa mga basher nabuhay daw. Sino yung mga geng-geng? Pasok na! Nung oras na. Kanina pa. Shorty, oh. Jeremy, nilabas yung shorty niya. At may matitiklop pa. Naghahanap lang siya ng tamang biktima. Oh, yun ang ginagawa mo sa TS! Uy, gusto ko ba nauubos sila? Nature na lang ang mag-isa! Nature Garden, mga kaibigan. Daumingsa! Wala ka na, Daumingsa! Hindi ka na niya kailangan i-shwashlay! Ay, nako, Daumingsa! Patay ka na! Sheriff lang hawak ni NB doon, men. Ito na nga yung pagkakataon yung makakambak, mapasarapin ang Lotus map. Pero hindi nyo pa rin nakuha. Bakit? Dahil nakatatlong ulo lang naman si NB. Nakatali pa with the shorty, Jeremy. At ang ganda na naitulong din kasi ni NB. Dahil with those distractions, Huwag niyo ako pikan! Sorry na. Oh, di ba? Huwag niyo akong pikan! Tama yun! Kasi pag pumik, patay! Tignan mo yung score niya! 24! Parang together forever! Yun guys. ang linis ni NB doon! Hala. Hindi, asan si Omen? Hindi na makita. Okay, Overthink na, overthink. bumalik na pala sa pero yun nga! Si Port Borkum, si God Dead, wala na! Ay, si King, half na naman ang HP niya. Ano pa ba ang magagawa niya? Lalo na't ngayon si Dubtip, nakapwesto na. Silvan, Wala, men. Wala, silver nga kasi siya. Silvan ang kalawan. Si Silvan, kulo na ng letter O eh. Silvan, joke lang. Ay. Ay, hindi, kalma lang. Exit lang. Oo. Takot na sila, men. O, naman, nakikipagpatintero. Alarm bot na lang ang kaya niya kasi yun lang naman ang mapapatay niya. Pero yung camera, Diyos ko naman direct. Grabe ka naman direct. Grabe. 5. Ano, ikaw ba yung bagong director ng Viva? Pero yun na nga, Envy, patay na. Si Direk, patay na. Okay na. Wala na si Direk eh. Diba? Mamaya na. Walang kabawas-bawas, men. Kompleto pa rin ang Team Secret. Borcom, nakadali na naman ang isa. Jeremy, there's there. Oh my God, si TS na kanina pa natin pinoproblema. Jeremy, ginamit ang Mora de la Torre niya. Ang sarap ng feeling ng manalo, pinaisa lang! Gusto pang mag-grand finals! Ay, nako. Kakapal ng mukha! Pinatikim lang. Sus naman talaga. Oh. Borcom, he gate kept players from the side of Gen.G from trying to get inside of B. Tapos tingnan naman ang binigay niyang reposition dito. O, diba? Sabi ko nga sa'yo, Basic. You see. yung si daw, si sila pupunta! Sa C. Sa C daw. Ito na Sa mo. C. Oh, Kaya C daw. natin nasa C ngayon. 23 mga kaibigan. Ano ba naman yan? Ay, nako, inahabol na nga sila isa-isa. Paranoia, kasama na nila Dubstep. Pero ngayon si Jeremy, tinusta. Guys, ipopost ko na ba yung panalo yung TS dito na 3-1? Ipopost ko na ba sa page? Wala eh, sure win na eh! Patay tuloy si Dubstep. Oh, si Borcom, mukha yun, Borcom, 1v3. 1v3. Ayan o. Line lang yan. Aftershock ka pa. Oh, sige. Diba? Wala Dahil naman sa smoke talaga. niya, nakadalan pa siya. Pag nayugyug ka, may aftershock talaga. Yun yung nararamdaman nila.
Pero si Burkum, oh no, pag napatay na yung kalaban na wala siyang pera. Magpapakita pa sila. Si Silva! No! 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 Oh, yuko ka, Silva, yuko ka, no! yuko ka. Oh, Ay! Diyos ko, gusto mo bang tumiri 60? Kala mo naman talaga. Pang-highlight, pwede yan. 12-4. TS, isa na lang ang kailangan nila. Isa na lang ang mga opay, maoopakan na talaga. Ay, napasok ko. Ay, ito na nga. Yung replay na ito ay naibigay na nga sa atin. Lalo na't ngayon, sina Sylvan, kinakailangan na makapasok. Kinakailangan talagang maging desperado na makapasok na nga sa loob ng A at may plant yung spot. Nice na lang nasabi nila eh. Okay. Kaya nyo bang maglagay ng tangke sa loob ng mall? Hindi! Si Invi lang may kaya doon. Si Invi lang, Ben! Grabe naman talaga si Invi, pasmado ang bibig. Mayat-maya ba naman eh. Oh, wala. Oye! Nandito na si Oye! Oh, yeah! May makikita ba? Wala! Wala, man! Wala nakita yung Pokemon! Dire-diretso lang siya. Lalangoy pa yan sa swarm grenade nila. Dito na nga yung aftershock. We have the concuss. Pero ngayon, magsismoke na lang naman na sila. Walang ka-idea-idea. Sina Mitchell. Pero ngayon, Mitchell mananalo pa. Kina Jesse Bash nga. Pero at least, 4 pa rin naman ang natitira. Sina Gunnet, nakadilihensya. We still have the plan. Sa kaso, tinamaan na naman ang talamsikan. Sina Burkum at si Dabi na lang ang natitira. Wala, mahirap talaga. Pag natalsikan ka, kailangan mo munang punasan talaga. Pero yung mga players nga ng TS dito, okay, men. Okay na. Okay lang. Tapos sa mid, chill ka lang. And pwede ka ba mag-Facebook eh? Like mo muna yung post ko. Alt-tab. Post ko na? Post Post ko na 3-1? Ganon din naman talaga, di ba? Okay. Wala eh, ganon na eh. Napatagal lang ng Team Secret dahil naman siyempre, huling laban na nila ito eh. Hmm. Oh, di ba? Si King. Oh, Ano naman siya? Okay, tumalikod ka. Uy. Oh, tigan. Yan. Si Dabi kasi kinakabahan eh. Tigil-tigil mo yung pagkakaima mo. Dubstep ha. Kinukulit nyo kasi. Dalawa tuloy ang nawala sa kanila. Imbes na magsasave na, patay pa rin pala. Taipats. Ay, nako. Bukas! Tandaan nyo, bukas. Pag nanalo ang Team Secret bukas, mamimigay ako ng isang Team Secret jersey. Uy! Huwag kayong magkadara, brand nyo yun. Brand nyo yun, courtesy of Team Secret. Maraming salamat nga pala. Di ba nakapag-plug pa? Yun, mamimigay ako bukas ng Team Secret jersey pa nag-champion sila. Yun. Diretso LA na yan. Legit yan. Bigay ng Team Secret talaga yun para sa mga ganito. Salamat nga pala sa Team Secret. Kung wala kayo, wala kami. Yun na nga! Jeremy. Mitchor! Hop! Kalampag ng papag mga kaibigan. Lahat talaga gigil na. Diyos ko, tinamaan ba mo kang hindi ata? Pero si Mitchor galit na. Alam mo naman talaga pagkipit sa patalim kumakabit kaya mag-blade muna siya. Jeremy patay na. Pero yun nga lang, eto na. To the rescue yung tropa! Hop! Kimia corpse! Ayun, 3 ang naging corpse. Dubstep na lang na naman ang natitira dito. He has the updraft at hand. Pero kasi ang nagiging problema na dito pa rin naman sila. Gen ang nakaisa. Nanonood nga pala si Taylor. Shoutout nga pala sa Bes. Retot. Kung nasan ka man, ipalaganap mo lang sa Italia, sa Europa ang magandang balita. Attendance check, nasan kayo? Hello nga po pala sa inyo. Sa mga chapter. Ang sarap Okay lang. manalo. Hi, buhay! Equal round lang naman yun ng Team Secret. Pero okay lang. Go signal tayo dito for a good timeout para sa side na nga ng TS. Makahinga man lang saglit. This is the viral already for them. We have the lockdown na pwede nilang magamit on their retake. Pagbigyan na nilang pumasok na nga dito si Meteor at pwede pa rin naman sila makakasa on those following rather parts of the game, of the round. Ano? Isaac. Shoutouts nga pala kay Isaac, the Mods Las Piñas chapter. Yun. Ano nga po ba sa inyo? Yung mga nasa European Council, guys. Ayan. Palaganap nila ang magandang balita dyan ng Biblia na mananalo ang TS hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo ng... Sana sinabihan mo kami para handa kami pareho. Oh, yan. Shoutout nga pala kay Blaze. Ayan. Sumali sa giveaway. Grabe naman si camera. Ang bilis na ng drone natin, ayan. Ito yung magandang pwesto. Ayan. Tapos mag-slow.
Ganyan magpwesto ang aerial pag BCT, mga kaibigan. Kala ko tinuturuan si Silvan maglagay ng cam. Oo. Oo nga, yun na. Si Meteor, kinakabahan. Papasok na naman siya sa loob ng C. Nabangan niya yung mga tropa niya gamitin ang kanilang mga utility. Pero ngayon, ay, ang bilis na umexit. Exit na siya. Si Meteor Garden nasa loob na. Hinahanap niya kung nasa may Sanchay, mga kaibigan. Hindi ko alam kung nasan siya. Sino yan? Si... Sanchay yan. Nasisip ko si Shinchan, di ko alam. Pero yun na, gusto mo, Meteor, wala siyang makita kahit isa. Pero yung mga players ka ng TS dito, nasa harapan na nila. Ayan na. Jeremy, nakapitas na. Mga kaibigan, mananalo na ata tayo kasi si Dubstep nasa loob na. Tignan mo naman! Diyos ko, planado para kay Dubstep. Nasa likod siya, nakakapatay ng isa, dalawa! At yun na nga, dalawa na lang ang natitira sa kanila. Si TS mag-isa, pero kaya ba natin ito kung kaya pa ba? 3v2, mga kaibigan, nagpapakita pa sila. God damn! Wala ka na kasi patay ka na! Panalo na! Ladies and gentlemen! Pupunta tayo sa Grand Finals! Makakatapat na natin ang Zeta Division and finally, eto na naman, kumambak at rumesback na nga ang Team Secret. Sure win akin. Iwas-iwas ang matawat. Iwas-iwas ang matawat ng Team Secret, ladies and gentlemen. Ang daming ikot, di ba? Ayun na nga. Iwas-iwas. We are the champions, my friend. At yun na nga. Congratulations, what's up mga haters? Nanalo lang sa Haven, kala mo naman talaga nag-champion na? Ay, nako. Pero yun na nga, ibang klase na rin naman ang kanilang natamo dahil Gen.G, pinilit pa kasi talaga makipaglaban na nga sa TS dahil hindi pa sila natuto dun sa isa eh. Wala eh. Haven talaga? Haven pa. Wala, yun talaga. Hayaan. Hayaan na natin sila. Sino ang panalo? Pinoy! Pinoy! Congratulations nga pala sa lahat ng Pinoy sa buong mundo. Panalo tayo! Panalo tayo kung saan. Oh! Sa dulo na tayo. Uy, ayun, mahal din kita. Ang sarap ng entry nila dito. Lalo na't sinamahan ng mga longgadog kinaliwat kanan na inariba ang mga Gen.G, ang mga opa. Sup, haters? What's up? Yun lang yun. Pero yun nga, congratulations, Team Secret. Magtatapat ulit ang mga tropa. Zeta, you are next. You are next. Yung mga nasa Japan. Shoutouts nga pala sa inyo. Pero yun, God, pero wala na. Envy, kalma. Yan, Masira. Yung tropa, ayan. Yan guys, ito lang. Yumuko kayo sa mga tunay na opa. Oo. Si Goddead. Tropa yan, men. Tropa yan sina Goddead. I just wanna say, tropa natin yan, Gen.G. Siyempre, kalaban lang natin sila. Yes. But at the end of the day, sa lahat na nakikita natin, tropa natin ang Gen.G. Mga geng-geng. Pero pag magkalaban sila, malamang Pinoy talaga. Pero, tropa natin, palakpakan naman natin yung palakpakan natin ang Gen.G, guys. Maraming salamat sa pag-ubaya ng stat patungo ng Grand Finals. GG sa Gen.G, guys. Palakpakan natin sila. Ito na si Envy. Napasmado ang bunganga. Shoutout pala sa inyo. Ay, ganda pa rin naman ang nangyari kanina dahil nga hindi lang basta-basta ang nilaro nila. Bakit? Dahil it was really such a good time para kina Envy na manalo sa mga paggamit na ng mga utility. Dagdagan mo pa ng mga pag-entry nila, Dabi. Matindi ang entry nga na pinapakita nila, lalong-lalo na they have the momentum already at wala silang ginawa, literal na parang sinagasaan sila ng rumaragasang jeepney. Longgadog. Oo. Kanina ginamit yun ni Dabi. Oo, di ba? Pinaghampas yung mga mukha nila. Pero GG well played. Akala natin magti 3-0 pero 3-1 pala. Typo ang Vilblia. Pero yun nga, at least at the end of the day, panalo pa rin tayo. Pero yun nga, tapos na ang ating araw. Bukas, same time, same place. Meron ka bang last words, Honey Glaze? Wala na rin. Okay na tayo doon. Napagod tayo sa 4 na games. Pero yun nga, maraming salamat nga pala. Kita-kita ulit tayo bukas. Once again, congratulations, TS! So, sa panel, Reby, Asuray, at Wolf. Ano ang tunay na bangbang? You guys answer. Ang tunay na bangbang ay nasa puso natin. Wow! Napakamakatang sagot. Pero, yan na nga.
Ganda Yes, ng ano sir. natin. Dapat may chat na yung Team Secret ngayon eh, no? Hindi ba Ano yung, ba, meron ba silang song or something? hindi ba yung spam this Pepino to help the Filipinos? Akala ko, ano yun? Pwede. Secret these hormones for Team Secret. Well, anyway, until we figure out our team chat, yung official team chat ng Team Secret, let's get into this last game. It was Lotus and Team Secret conquered their demons on this map, finishing with a 13-6. And I just want to say now, we're going to the grand finals, guys. Exactly. Oh my gosh, one more step na lang tayo. Zeta Division is going to be a formidable opponent, pero this series in and of itself is also a testament that Team Secret can definitely beat formidable opponents. Gen.G, na sinabi natin, looked incredibly powerful nung last series nila. Looked like to be a true challenge sa Team Secret and they did not disappoint. And lo and behold, sino ba ang tumulong dito para sa kanila? It is Envy. Mm-hmm. Envy na naman na nag-top frag. This time, closely followed by Dubstep. Tapos yung pinakauli was Jesse Bash, which is interesting to me kasi feeling ko ang ganda ng game ni Jesse Bash sa game number 4 natin. Especially being on point on the recon at nakita natin yung start difference ng two initiators where walang confirmation na nakuha from the Gecko. Pero pag kinumpara siya sa Sova performance, ang dami, nakatulog talaga siya malapit. But of course, Envy with a 295 ACS performance ulit with this breach. Exactly, and if you take a look at that headshot ratio, I think Aseray, you were pointing at that 56.1%, which means more than half of Envy's shots are a headshot, and that just shows na, I think across this entire series, I think always above 250 yung ACS niya. So I'd say yung problema ng Team Secret dati is yung consistency nila. I think that they definitely don't have that problem anymore. Absolutely. The potent mix nito para kay Envy has created him into such a big superstar nga. So Team Secret definitely made the correct decision when they got him very early on a couple of months ago then, and he's truly integrated with this particular player. Again, can't take it away from the other members ng Team Secret. They definitely stepped up to the plate. Kaya nga sabi ni Wolf kanina, you did see so much, not only from game number 4, pero yung entirety of that entire series, ramdam mo yung impact na meron dito si Jesse Bash. And then Dubstep, somewhere along the way, also woke up and chose violence and just added to the injury na ini-inflict nila sa Gen.G. Yeah, lalo nga dito sa Lotus, like when it comes to like yung aim lang mismo, yung mismo sa tutok lang, natatalo talaga nila ng malaki start difference. Talagang siguro nakakasabay lang was King na naging issue in some of the rounds. Pero kung usapang duelo lang, talo sila. Then when it comes to actual positioning and tempo, parang mas na-fielding natin na gamay din siya na Team Secret over ito sa Gen.G. Very unfortunate para sa Gen.G na kanilang mapa na huling nilaro was Lotus and back to back, parang third straight na struggles na nakikita natin tungkol na sa Gen.G on Lotus itself. Exactly, and not just 3 back-to-back struggles, 3 maps back-to-back. I think they started out with a very, very strong start in our series, and I think na things were looking very grim para sa Team Secret, but again, they were able to reset and come back stronger each and every single time. And I think na based on their performance from what we saw yesterday, we're definitely seeing a much more different Team Secret today. And I'm very, very excited for their performance tomorrow because I think that they've found this new confidence that they can step into against Zeta Division, which will definitely not be an easy opponent. Okay, agree ako dyan. Parang newfound, for lack of a better term awakened. Yan. Iba kasi woke but awakened yung Team Secret dito. Agreed. Siguro at most, ang mangyayari kung saan bukas sa Grand Final since it's a best of 5 ay baka meron ulit konting jitters, siguro slow start ulit. Pero once talaga mahanap ng Team Secret na yung kanilang momentum, it's perfect. Kasi nung last time na na-meet nila yung Zeta, it was just a best of 3. So siguro harder to wake up harder to activate ng time na yun. Absolutely. And here's another, I think like 2 things we can take away from this then. One thing is, at least alam natin na Team Secret actually has a really good Lotus map then. And another one is, at least alam na rin nila na Laz is a very monstrous chamber. True. So kahit man napanood dito ng Zeta Division as they're waiting into the Grand Finals, aware ang Team Secret of the strengths ngayon ng Zeta Division. So it's going to be a big factor then going into tomorrow's match that again is probably going to be one of the more crucial things na kailangan i-address ng Team Secret. I agree. Exactly. This best of 5 series is very nerve-wracking, but I'd like to invite our viewers to stay a little bit longer because we have an interview with one of our members from Team Secret. It's gonna be Dubstep. Hi, Dubstep! Hello. Hi, can you hear us? Inig mo ba kami? Okay. Hi, congratulations. Okay. So, hi, Dubstep. Congratulations. Salamat.
to you and the rest of Team Secret, again, making it to the grand finals. I'd like to start sa ating HP Omen question. So, ano ang biggest factor for your success sa best of 5 series na to? I guess yung biggest factor today is yung performance ni NV. Like, grabe yung buhat sa amin kanina. And also, props sa lahat ng team kasi everyone was keeping their mental in place. Parang, yun lang kasi talaga yung kalaban namin sarili lang namin. So, mas nag-focus kami sa sarili namin kaysa sa kalaban namin this time and it paid off. And I hope, hopefully, ganun din mangyari bukas. Definitely paid off. So, Azra, your question? Ako na ba sunod? Anyways, first of all, congratulations man and good luck bukas. Gusto ko lang... Thank you. Gusto ko lang tanungin, since you were, Team Secret's basically the only team na nag-compete last year sa APAC LCQ 2022, coming into 2023, how does it feel right now na nagko-compete kayo dito? And what was different from back then to ngayon? I think yung difference ngayon is LAN yung setup, tapos you can see everyone every franchise team na nandito, and yung pinaka-different is grabe yung pressure kasi all of the Pacific regions are here, Japan, Korea, all of those regions. Kumbaga nagsama-sama sa isang tournament yung buong region kaya iba din yung feeling kasi parang mas nag-expand yung gameplay, mas nag-expand yung performances, yung expectations, parang ganun. So nakakabigla siya pero at the same time, ito yung dinalook forward ko pa noon pa and I'm so happy to be part of it. Awesome. Okay, Bossing Dubstep, meron akong question about dun sa communications niya. Kasi may nakita ko sa Twitter na kay Envy, sabi niya, uy, run-in ka na lang natin to, wala na akong pakialam, gusto ko na lang tapusin. And there was also like si Jessie Words of affirmation. Words of affirmation, nakarinig din kami dyan. Gano'n ka-importante na yung isang player like Envy na parang technically bago rin siya dito sa eksena natin. Gano'n ka-importante yung parang gano'ng klaseng confidence mula sa kanya tapos nakahawa yun sa inyo? I think first of all yung performance niya kasi it's grabe. Parang kumbaga makikita mo sa confidence niya kung paano siya nagpa-perform Parang off the roof talaga yung confidence niya kanina. Obviously, wala tumatalo sa kanya. Sumisigaw nga siya kanina, don't pick me. Iba na lang pickin niya. So parang nakakatuwa kasi alam mo yun, kitang-kita mo yung teammate mo, kinakaya niya lahat. So at the same time, na-i-inspire lahat kaming apat na kaya din namin ito lahat. Kumbaga, hawa-hawa lang, di ba? That's perfect. Thank you. Well, Dubstep, bago kang umalis, may gusto ka bang i-shout out or may message ka ba para sa Filipino Valorant fans? Thank you sa fans na nagsusuporta sa amin. Nakita ko yung nanonood, ang daming grabe. And walang sawang suporta. Ang tagal niyo na ako nakikita and nandito pa rin. And thank you so much lalo na sa org namin sa Team Secret, everyone in Riot, tas lahat ng mga nanonood dyan sa VCTPH din kasi alam ko naman na grabe kayo sumuporta pag Team Secret. And thank you din dun sa special person na punta dito sa Korea just to support me and na-appreciate ko lahat ng ginagawa niya para sa akin. Well, there you have it, guys. Maraming salamat, Dubstep. Again, congratulations to you and the rest of Team Secret for making it to the grand finals. We're very excited to see you guys tomorrow. And there you have it, guys. I think na the boys are definitely looking very, very confident for their match tomorrow. I think I really like yung question mo, Wolf. About, yeah. Don't pick me, sabi ni Envy. Which is, siguro ka, ganun na yung class. But parang, I want to be a fly in the wall. May gano'ng expression na gusto ko lang makinig dun sa comms nila para I can spend the day like listening kung paano nila binring yung sarili nila pabalik dun sa momentum. Like, anong klaseng usap-usapan yung ginagawa nila, right? Yeah, so, very true. But at the same time, gusto ko lang itagdag na these are pro players talaga. So there has to be a level of being an egoist at this point. Agree ako dyan. Okay, fist bump. Thank you. Pero totoo naman, diba? They have to have a form that peak level of confidence din kasi they're at the highest level of competition So seeing that from Envy, kagaya sabi ni Dubstep na they're kind of feeding off of that energy then is a very good thing dito para sa Team Secret. Exactly. I totally agree with yung egoist na comparison yun kasi at this level of play, you definitely have to have that confidence kasi at the end of the day, you know that these players are very, very good and you have to believe that you are just as good, if not even better. Pero guys, we are going to be moving into the grand finals. Any final thoughts before we go into this?
Tingin ko 3-1 Team Secret. Wag. Oh. Yung ba, hindi ko alam kung yun yung dalawa, pero dinaretso ko na. 3-1. Let's look at the history on the brackets to see what we might be expecting tomorrow. So, if we take a look at our brackets real quick, grabe talaga yung journey ng Gen.G. They've been from the top to the bottom, and then also the same story can go for Team Secret, and now they're going to be going against Zeta Division once again. Iba na yung at least iba na yung playing field dito. They're a lot more aware, and it's a best of 5 na. So, again, one of my biggest questions kanina was, can Team Secret actually go for a prolonged series? They have proven it here and now against Gen.G. So, moving forward sa Zeta Division, it's looking a lot more brighter para sa Team Secret. Yung nakita nyo yung TS versus Zeta na yun, nasa match number 5 or 6? Yung match number 6 na yun, kalimutan nyo na yan. I think malayong performance na pinakita ng Team Secret today as they did nung kanilaban na yung Zeta. And I'm sure na magkaroon na nga ng pagkakaiba. I'm excited to see kung ano yung mangyayari dun sa last V in V na matchup. That will be such a treat, and I invite everyone ngayon, pati na rin yung mga tropa nyo, basta hatakin nyo na sila lahat. Tomorrow is a very important day para sa Valorant fans sa Pinas. Exactly. Let's all watch it. Exactly, guys. Again, ito yung finally a chance for them to be back in Champions in Los Angeles, California. Grabe, I can just imagine seeing them back up on that stage. It really miss seeing them there. But I think na yung point mo, Asaray, this awareness now that they have against Zeta Division, yung explosiveness ni Laz, ni Ten, and ni Dep. And I think that also it was a good idea that they went on this Lotus map today, kasi I think na they figured out those kinks that they've been having a problem with, I think, ever since Pacific League. Yeah, definitely. So, with that, plus yung ano nga dito, yung, I'd say like emotional leadership na binibigay ngayon ni Envy, or emotional boost na binibigay ito ni Envy, it really is looking like a solid case na baka nga makahanap tayo ng one more chance to showcase what we have in Champions. That's right. Well, guys, before we end the show, you have any final thoughts? Because again, tomorrow is going to be a banger. And again, Wolf, maybe any goodbye? Well, ito lang. Ang masasabi ko lang dito, feeling ko mamaya sa ating competitive matches later, baka may magchata ng don't pick me for sure. Dahil inspired sila. In mode Envy na. Mamaya ang mga maglalaro mamaya. Yes. But yeah, thank you so much for this opportunity as always. Kita kayo sa susunod na tournament, because that's it for me for this broadcast. I really enjoyed this, and sana kayo din. All right, Asaray, any final thoughts before we go? Ooh! Team Secret! Team Secret! Yun lang. I'm good. Yeah, I think I'm good too. So again, thank you to all of our audience out there sa mga watch party. Shout out sa mga nasa Team Secret watch party, yung mga watch party online, or those of you who are just watching over Discord or even alone. Thank you again for supporting the broadcast and syempre Team Secret, and very, very excited to see them tomorrow. Once again, this has been Rabisco, Asaray, and Wolf dito sa panel, and see you all in the grand finals.